Hello to my 1 million viewers. Pasok lang tayo, guys. Usap tayo. Hello to my 1 million viewers. Ayan, 2 million viewers. Hello, guys. Nandito naman tayo. Magkwentuhan. Let's go. Ay, nag-live streaming siya? Kaya nga eh. Hello, hello, hello. Magandang gabi sa inyong lahat. Magtamsak ka na para may tamsak na ako. Ano ko muna, i-message ko sila. Okay. Nasa 1 million. Pag nakaganito pala ako, malinaw yung camera.
Pasok, isa pa lang si Boogie Boy. Ay, dalawa pa lang kami. Dalawa pa lang. Mag-live ka doon sa ibalik mo dun sa pinaka ano. Ay, di ka nagpapasok sa akin. Balik ka doon na sa wall. Hindi ka sa live. Alisin mo sa live. Balik ka doon sa wall. Sa pinaka main channel ko. Tapos hanapin mo yung nagla-live ako lang. Mag ano ka muna. Ayan, 3 million viewers. 4 million viewers. Thank you so much. Oh no, oh no, bakit nagkaganito yun? Nagbiblink. Huwag naman. Natatakot ako pag nagaganito na to eh. Nagbiblink, blink, blink. Ayan. I have 3 million viewers, guys. Pakita kayo. Kayo ba mga kapatid ko? Pakita kayo. Thank you so much. Maraming salamat. Ay, ito. Ano niya. Kaya siya nagbiblink. Ganyanin ko siya. Hello, Sisi Garadishes with love. Tamsak na ako. Thank you so much. Thank you so much, Sisi. Maraming salamat sa iyong tamsak. Yan. Early bird palagi si Sisi Garadishes with love. Thank you so much, Sisi. Maraming salamat. Kumusta na ang bahay mo, Sisi? Naanuhan ka ba? Nadagdagan ka ba ng banana? Yung banana, ako yung banana ko. Ano na? Nahulugan ako ng 5 yata. Grade ano ka na? Oh, malapit ka na, Sisi, sa grade 3. Kunting kimbot na lang yan. Kunting kimbot na lang ang banana mo, Sisi. Makakaan ka na rin. Makaka grade 3. Ayan. I have 6 million viewers. 2 thumbs up of love. Thank you so much, guys. Imuni-munihin natin yung ano natin. Yung ating title ngayon sa LS, di ba? Nabasa nyo? Ayan. Hello to you. Big shout out, Mr. Han, pakisara nga lang door. Ang ingay. Hello, Mr. Arnold Sotelo. Tamsak po. Hi, shout out sa lahat. Shout out to you, Mr. Arnold Sotelo. Naandyan po si Garadishes with love. Gandang Honey. Darna Alex OFW UEA. Ayan. Kung hindi nyo pa po kapamilya, pwede nyo na pong isali sila sa inyong listahan para maging kapamilya. Thank you so much for coming to my LS today, Mr. Arnel Sutelo. A big shout out to you. Ayan. Sisi Garadishes with love. Sabi ni Mr. Arnel Sutelo, Garadishes with love. Hello. Pag ano sir, kung nasa trabaho pa siguro si Sisi Gara, nakabidi lang. So if pwede mo po siyang unahan. Ano din po yan, legit din po yan. Oh my God, malaki na ang bahay ni Mr. Arnel Sutelo. Siya yung mga magandang kumanta. Ayan. Ang ganda niya, ang ganda ng boses ni Sir Arnel. Thank you so much, Sir Arnel, for coming to my LS. Shout out to the BFFM, Garadishes with love, Darna Alec OFW, Gandang Honey. Ayan po, maraming salamat sa inyo to my 3 million viewers, to thumbs up of love. Ayan. Here it is, Sisi Garadishes with love at Mr. Arnold Sotelo. Hi sa'yo, insan. Mahalin mo ako at sure yan, mamahalin kita. Ayan. Hello, Nelson.
Guys, si Nelson Valdez channel. Hello, friend. Hello to you, my friend. Arnel Valdez channel. Kamit ko kagabi si Mr. Arnel Valdez. So, let's welcome, guys. Arnel Valdez channel. He is in grade 4. So, 478, then maybe he can be on grade 5 today. So, let us support Mr. Nelson Valdez. Ayan. Sisi Garad, this is with love. Gandang Honey, Darna Alec, OFW, my, Cecilia Mimaitan, is from the BFF team. Thank you so much. Galing kay friend Nelson Valdez channel. Hello po sa lahat. Shout out po sa lahat ng nandito. Yes. Big shout out din to you and a very very welcome shout out sa you Mr. Nelson Valdez channel. Thank you so much. Ayan. So, bakit kaya sa nagbibli? Ah, ayan. Ganyan ko siya. Ayan. Sigara din si Sweet Love. Mga naka-on duty pa sila, pero isulat ko. Ayan, yung pink ng nandito sila. Gandang honey. Puro sila Mr. Nelson Valdez. Nag-LS po sila. Lahat. Ayan, gandang honey. Ayan. Tapos si Darna, Alex, OFW, UAE. Then, Sigara Dishes with Love, nandyan na. Guys, nasa ko yan, mga tropa ko yan na talaga namang legit. Lalo na si Darna Alec OFW, pag inakap niyo siya, yakapin mo sila, Nelson Valdez, si Darna Alec OFW, hindi lang isa, hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, kundi 5 ang niya sa'yo, ang isusukli niya sa'yo. Ayan. Hello, shout out to you, Miss Lens Mastura. Hello po, host pa, shout out. Yes. Big shout out and very warm welcome to Lens Mastura. Hello to you, Sisi. Ayan. Lens Mastura at Nelson Valdez channel, hello po. Pahag at mag-iwan ng bakas at balikan ko kayo. Yes. Yes, Mr. Nelson Valdez channel is a very supportive friend. So, let us count Mr. Nelson to our family, guys. So, let's support Mr. Nelson Valdez channel. So, thank you so much for the 5 million viewers. 3 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much, guys. Magmahalan. Let's spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang tayo, guys, para hindi ibabasura sa payatas ni Lolo Whitey. So, go, go, go. Let's grow and be positive. Okay, guys. Ayan. Lens Mastura is siya yung niece ni siya, pamangkin siya ni Gandang Honey. So, guys, yakapin mo ng unahan mo na sila, yung mga binaba kong pangalan na naandito yan. Si Garadeshes with Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. And Lance Mastura. Nandyan din po si Mr. Arnold Sotelo. Mr. Arnold Sotelo is very supportive friend din siya. So, pag nag-LS kayo, dinadalaw niya talaga kayo. Kaya, let's bolt into every channel of each and every one of us, guys. Let's spread the love, the true love. So, hug them, and they will hug you back in return.
So, thank you para sa pagsuporta nyo sa akin. So, ayan, nagpapasukan na, 6 na, then 4 na tamsa kay Ate Bicolana. My pleasure na nandito kayo sa akin ngayong gabi. Maraming salamat. So, we are expecting more to come. Ayan. From Mr. Nelson Valdez channel. Hello, Lance. Masturada na ako sa bahay mo, friend. Thanks. Yes. So, guys, Lance Mastura is also a legit friend. She is she's including to our BFF team. So, Lance Mastura, Gandang Hani, Darna Alec OFW, and Gara, this is with love. And Manay Cecilia Mimaitan, they are not yet here. But sure na pupunta sila later, guys. So, may mga trabaho kasi. So, let us understand. Those who are working abroad na mga nasa friends list na natin, intindihin natin yung mga oras nila. So, konti pa lang, mahaba pa ang oras ng lalakbayin natin, guys. So, stay tuned lang kayo. Let's welcome, guys, Miss Nets Vendejo. Vendecho. Vendecho. Have a good day, Cici. Yes. Have a good day to you, Cici. Welcome back. Ayan, how's your mansion? Ayan, pa-shoutout po sa lahat. Yes, a big shout out to Miss Nets. Miss Nets is in the house, guys. So let's welcome Miss Nets is in the house. Let's help and support, guys, Koy Miss Nets. And Miss Nets, we have a new friend, Mr. Nelson Valdez channel. He is a very supportive friend. So guys, don't forget to hug and turn your back to Mr. Nelson Valdez. So, si Miss Net, grade 3 na si Miss Net Vendecho. Ayan. So, grade 3 na si Miss Net. So, hopefully, it would be something 320, 3, pag marami na tayo dito. So, wait nyo lang, guys. Ayan. Lance Mastura, hello Nurse Mendecho, pahag, iwan po ng bakas at balikan ko kayo. Ayan guys, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang tayo guys, no? But then, I always reminding you guys, wag na natin pong gamitin yung yung balikan, dan na ako, mag ano na lang tayo ng ibang word para hindi tayo mapalo ni Lolo, para hindi naman bawas sa sa nagho-host ng live streaming, hindi naman malaki ang bawas sa time. Kasi every time nache-check din ni Lolo yung mga ganong bagay, kaya maging aware tayo kasi time will come na isa din kayo sa magla-live streaming. So guys, stay be aware tayo dun sa mga ayaw ni Lolo, guys. Ayan. Ano yan, 'pag wag nang i-ano yung word, okay yung sabihin, "Pahag na lang ako." Yan, gano'n na lang. Okay, 'di ba? So, hope na naintindihan niyo ako kasi kailangan natin mag-ingat ngayon, 'di ba? No caps locks, no emojis, and no numbers. If you are going to comment diyan the numbers, please write in full words, not in a numerical comments of numbers. So thank you guys. Still we have the 6 million viewers. 4 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much guys. So yan, magmahalan kayo. Shout out ko ulit lahat namang nandito. I'm start with Miss Lance Mastura, Nets Bendecho, Mr. Nelson Valdez channel. Ayan, Garadi sa Sweet Love, Darna Alec OFW Gandang Honey. Ayan. Then Mr. Arnold Sotelo, hello to you. Are you still in or out? So guys, comment lang kayo. Then, isa shout out po kayo ng bonggang-bongga dito.
Hello, Netso. Pahag, anyone bakas balikan ko kayo. So, mamaya edit ko na lang yung mga comment nyo guys para hindi naman ano natin yung mababiolate yung mga rules and regulation ni Lolo. So, let's go, let's go, let's go, let's go, and be positive. Mhm. We have 4 minutes. Marami pang pumunta. Mahaba pa naman ang oras natin, guys. So, kung mangingisda kayo sa iba, it's okay for me, but you have to stay 15 minutes before going out. And that's the policy para pasok naman po sa amin yung WH. Hello. Hello to everyone. Hello to the BFF team. Garad Dishes with Love, Gandang Hani, Darna OFWUEA, Lance Mastura, Cecilia Mimaytan, and Bicolana Ako Vlog. Hello also, big shout out to Miss Nance Buendi Dichu. Big shout out to Mr. Nelson Valdez channel. And also Mr. Arnel Sotelo. Ayan, ang ganda niyang kumanta ni Mr. Arnel Sotelo. Yung mga niya, magaganda yung mga songs niya doon sa kanyang channel. So guys, just keep moving. At kung gustong mangisda, stay ng 15 minutes bago lumabas. Then, pag natapos kayo doon, pwede na naman kayo bumalik. Again, 15 minutes. Then, labas ulit, mangisda sa iba, 15 minutes. Balik na naman kayo. Stay ng 15 minutes. So, same process. Shout out sa lahat. Sa inyong lahat, sabi ni Mr. Baguio Boy. 5 million thumbs up, 4 million viewers. Thank you so much for staying on my LS, guys. Ayan. So love, just spread the love that lasts, don't spread the love that lasts in a day. So tamang nood, tamang tapik, tamang bakas lang tayo. Ayan. Hello guys, loading ba ako dyan sa inyo? Uh-huh. Random TV News Island Cold Tour. Ayan guys. So have a good day. Have a good day everyone. Good evening to all of you. Ayan. Maraming salamat sa pagpunta sa bahay ko. Ayan, and still I have the 5 million viewers. Thank you so much. 5 thumbs up of love to Ate Bicolana Ako Vlog. Ayan. From me, Sisi Gara Dishes with Love, Arnold Sotelo, taga saan ka? Kasi Sotelo ay kamag-anak namin. Ayan. Shout out to you, Mr. Arnold Sotelo. Tinatanong po ni Sisi Gara Dishes with Love kung taga saan ka daw po dahil ang Sotelo ay kanyang mga kamag-anakan. So baka kayo ay magkamag-anak. Ayan, magpakilala kayo sa isa't isa. Magpakilala sa isa't isa. Ayan. Ano yung camera? Ayan. Siguro si Mr. Sotelo nangisda muna or ano. Kaya sige guys, anuhan nyo na lang. Ayusin ko lang yung camera ko. Ayan.
Ayan. Baka nagagalaw siya kaya medyo nag-ano siya. Mhm. Hello, shout out to everyone for my 5 million viewers. Again and again, isa-shout out po kayo ng bonggang-bongga. Shout out to you, Sisi Garadishes with love. Shout out to you, Miss Lance Mastura. Shout out to you, Miss Nets Bendecho. And shout out to you, my friend, Nelson Valdez channel. And hello to also Mr. Alan Arnold Sotelo. Shout out to my friend, nakabidyo lang sila. Darna Alec OFW. Gandang Honey, yun po, from BFF team. Na andyan din si Sisi Garadishes with love. So big shout out to you all guys. Kung gusto ng isda, dahil wala pang isda na dumarating na madami-dami, you can go on fishing to other channels, but still, you have to stay 15 minutes, then out, then after, balik ulit kayo, pwede pa rin kayo, baka may mga dumating na bago. So 15 minutes lang. 15 minutos lang po. Stay. We have all in. Magpardami tayo. Ayan. You can't have a $1 million dream with a minimum wage work of ethics. Kaya pa ganyan, dapat talaga attitude. So guys, stay tuned lang kayo. Then maybe mamaya marami na namang papasok. So we can talk and we can answer your question kung may mga questions kayo. So feel free to ask at sasagutin ko kayo kung kaya kong sagutin sa makakaya, abot ng aking makakaya. Hello to you, Miss Nets Vendecho. Pinuntahan ko ng bahay mo, Sisi Lens Mastura, okay? Shout out to you, Miss Lens Mastura. Next Vendecho is cookies na sa bahay mo. Nagluto na siya ng cookies sa bahay mo. So, ayan. Sige po, Nets. Siwang ka po ng bakas po. Ayan. So guys, still we have the policy. You have to full watch. Yung mga shorter video lang hanapin nyo para madali kayong madali nyo silang mayakap. I-full watch nyo lang yung mga pinaka-short videos nila sa channel nila. Then, saka nyo mag-iwan ng bakas at tapikin nyo ng tama. So, ayan. Let's go, let's grow and be positive. Let's grow and be positive. Si Miss Nets. Nag-ano talaga ako guys. Nagbi-blink-blink. Anong nangyari? Ayan. Kita. Ayan, nakikita na kita at Nelson Valdez. Sige, i-edit ko na lang yung mga comment nyo mamaya bago ako kasi medyo censored sa kay Lolo. So, okay lang. Sige, go. So, guys, magmahalan tayo ng totoo. Yung panghabang buhay kasi banana ngayon kinailangan natin ang bawat isa. Pero hindi pa tayo nagtatapos diyan sa pangangailangan sa bawat isa. Hanggat may whitey world, kailangan natin bawat isa kasi doon tayo
doon tayo makakakuha ng ating muni-muni. Kaya go lang tayo, positive lang. Maging positibo at para pagdating ng oras ay makamit natin yung mga minimiti natin. Ayan. Next, Bendecho, nadikitan na kita at Nelson Valdez. Ayan. Ayan, hanggat maaari, iwasan natin yung word na nadikitan, nadikitan mo ako, at saka yung dan. Kasi, sore eyes na yan kay Lolo. Nasusore eyes siya, kaya minsan na tayo, nawawalan tayo ng WH and nahuhulog yung mga banana. Okay? So guys, keep moving guys. Let's go, let's grow and be positive. Just spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So, yan guys, magmahalan lang kayo dyan. Kung gusto nyo mangisda, lalo dun sa maliliit pa ang bahay guys, you can go out on my live streaming for, you have to stay 15 minutes. Then, labas kayo. Pag tapos naman kayo doon, balik kayo sa akin para pag may mga bagong isda na pumunta, maaanuhan nyo, mayayakap nyo sila. Okay? So, yan. Sige lang, dyan lang, dito lang tayo. Mahaba pa ang oras ko. Pag kaya natin ng ilang oras, kakayanin ni Hos, ni Ate Bicolana, kakayanin niya. Para sa inyo, di ba? Marami ding marami din tayong ganin. Then hopefully yan si Mr. Arnel Valdez, sana makapag-LS na din ito si Arnel para makapag-support din tayo sa kanya. May mga kasabay lang tayo mag-LS ngayon, so kaya medyo konti pa tayo, so mamaya dadami naman, 'di ba? Nung nakaraan nakailan tayo, no? Ang dami natin. It's more than 50, 60 ganun. Then pabalik-balik lang ang tao. Hanggang sa umabot ako ng 235. Pero 6 hours ko binuno yung oras na to nung last nag-LS ako. So 6 hours, nag 4 hours, 5, 3. Tapos kahapon nag 3 hours lang ako. Kasi di ko na kinaya yung puyat, inantok ako, puyat at pagod, na tulog ako ng maaga. So dapat mag-LS ako kagabi ng mag-LS pa sana ako kagabi ng 7, pero hindi ko na talaga kaya, antok na antok ako. Kasi mas maganda na tuloy-tuloy ang LS download ng videos. Pag may ida-download na ida-download ko, kasi pag nahinto yung LS, parang nawala din yung mga na parang nawawala din sila. Kasi alam nila na ay parang hindi nag-LS si ate, kaya nawawala din. Kaya dapat pag nag-LS pala, tuloy-tuloy yung matutuloy mo siya. Halimbawa, ngayon nag-LS ka, kung napagod ka every other day, okay lang, pero sayang kasi yung mga viewers na nawawala. So, guys, maging positive lang tayo. Enjoy the YT world. Huwag natin i-stress ang sarili natin, tawanan na lang natin, 'di ba? Pag napuyat ka, matulog o sumakit ang ulo mo, ipahinga. 'Yun lang ang gamot. So, guys, thank you so much for coming to my LS. Nakapag 30 minutes pa lang tayo, guys, and hopefully it mag-move yung numbers natin by time goes hanggang na matapos ako. Ayan, shout out to my 4 million viewers. 5 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. Shout out to all na nandito sa LS ko. Ayan. Shout out to you, Miss Nets Bendecho. Shout out to you, Miss Lens Mastura. Hello also to the BFF team, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, Gandang Honey, and Gara Dishes with Love. Big shout out to you, Mr. Nelson Valdez channel.
And also, shout out to you if you are still here in the house, Mr. Arnel Sotelo. Thank you so much and God bless you all. So, magtulungan lang tayo, maging aware lang tayo sa mga ayaw ni Lulu Whitey and sabay-sabay tayong mag-grow sa Whitey World. Hello. So, guys, hello, shout out to you everybody. Ang lakas ng phone yan. Ayan, 4 million viewers, 5 thumbs up. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Guys, kung may tanong kayo, pwede kayo magtanong at sasagutin ko naman sa abot ng makakaya ni Ate Bicolana. Lalo dun sa mga beginners kasi galing din kami pag naging beginners kami. Let's talk about our experiences in YT and YouTube. Mag-share tayo ng ideas. Kung ano yung mga naaano ninyo dyan, mga nalalaman, lalo yung may nag-attend kayo sa ibang, lalo yung mga big YouTubers na sinasabi. Ayan, mga na mag-tutorial dyan, kung ano yung nalalaman nyo, you have to share it here. Okay lang sa akin para at least mapag-usapan natin, mai-discuss din natin ng sa abot din ng makakaya natin i-explain, i-discuss, o ipaliwanag sa lahat. Okay lang kay Ate Bicolana. So guys, thank you talaga sa pag-stay. Yan, lalo na yung mga sisterets ko dyan. Gara, this is with love, Gandang Honey, and Darna Alec OFW. Thank you also Miss Lens Mastura, Nets Vendecho, and thank you also Mr. Nelson Valdez channel. Yan. Kagabi si Mr. Nelson Valdez channel, kagabi ko siya na naging kapamilya. Dalawa kami. So, siguro yung ko sa kanya ay medyo late lang. But then I did the right way. Kasi isa na din ako sa live streaming. So, kailangan ko din gawin kung ano yung sinasabi ko dito. Gawin ko din kung paano ako magmahal, paano ko kayo itrato bilang pamilya ko sa Whitey World. So, yun lang ang masasabi ko. Diba, nakakaano din yung isa-shoutout ka kasi sasabihin na spam yung ano mo, pero which is not, na medyo na-delayed lang. Kasi sa dami natin, 'di ba? Sa gabi-gabi may nag-i-LS sa dami natin. Siguro maano din naman yung ano ng YouTube, kahit marami siyang staff. So, medyo delayed lang. So, matuto tayong maghintay, matuto tayong mag-unawa. Yun. Thank you. Ayan. Mangisda kayo. Pag naka 15 minutos na kayo, okay lang sa akin kasi wala pa naman yung iba. Mamaya pupunta sila. Yes, when that's mabilis ang oras. 'Di ba? Ganun lang. Si Lens Mastura, malapit na to. Pag nag-grade 2 to, ipupursige na to ni tita niya na mag-LS to. StreamYard or ano. Ayan, grade 2 agad. O, diba, Miss Lens? Grade 2 agad si Miss Lens. Congrats to you, Miss Lens. Lens Mastura.
Grade 2 na siya kaya thank you masipag si ano naman is si Mr. Nelson Valdez is 478 so maybe she gonna be on her grade 5 by next week siguro. Depende kasi sa pag may ano na din. Ayan. So, yun lang guys. Maging ano tayo. Maging aware sa lahat ng mga nangyayari. Magmahalan tayo. Ayan. Lens Mastura, salamat host. Yan. You are very much welcome, Miss Lens. And go lang, keep on moving. Then be positive lang, maaabot mo din yung mga naabot namin, ma-experience mo din yung mga na-experience namin sa YouTube. Diba? Mahirap sa umpisa. Akala mo, ang hirap kumuha ng banana, which is not true. You can get your bananas even in a week, and 2 weeks, kaya man siya. Pero, the worst is yung WH, not power. Ang hirap kunin yan. Ang banana, tetik lang yan eh. Habang nag-LS ka, may banana sa'yo. Tingnan mo ako, pag nag-LS ako, either 5, big ano na yan, maraming pa sa big kaya thankful na ako dun sa sa limang pumunta, which is hindi ko sila naging ano pa. Hindi ko sila nahagba. Although, pumunta sila sa akin, tapos sabay yakap nila sa akin. After my LS, ano ko sila balikan. So, ganun lang. Take it easy. Just enjoy the what you will. Don't take it seriously. Kasi na-stress ka talaga. Pag pinuha mo ng seriously. Yung paano kumita agad. Hindi ganun kadali kumita, di ba? Kahit sa anong bagay ay hindi madali kumita ng pera. Kaya kailangan mo din paghirapan muna talaga bago mo makakuha ng prutas sa iyong mga pinaghirapan. Kaya tanim ng tanim. Then later on, we are going to harvest all those we are sacrificing for. So guys, ganun lang ang buhay. 'Di ba? Life must go on. Kung ano man yung napulot na aral nyo sa akin, ibinibase ko lang naman yan sa mga experiences ko kasi dito mo ma-encounter yung may mga umiiyak nga during the live streaming. Alam nyo kasi, 'di ba, yung mga tao na meet mo unexpectedly in a blink of an eye na ano mo siya, na meet mo siya sa YT world. Dalawa lang yan eh. Either he or she will be the lesson in your life or it will stay in your life through thick and thin. Ganun lang ang buhay. Kaya wag kayong magseryoso. Pag sinaktan kayo, okay lang, life must go on. Ipag-pray mo na lang na sana mag-grow siya, mag-succeed siya sa ginagawa niya. Kasi, pag-pray na lang natin kaysa ma-stress tayo, di ba? Hayaan mo sila. Ako noon na-experience ko din yun. Bagong-bago ako sa YT. Noon, hindi ko alam paano. Paano? Kasi siyempre baguhan ka. Sila na nagla-live streaming. Ang tagal-tagal na nila. Malalaki na sila. May marami nang lumuluhod. Marami nang sumasaludo sa kanila. Tayo kasi simula lang. Siyempre, kailangan mong sabihin in a proper way na hindi ganyan. Ganito yung gagawin nyo para at least pasok sa banga yung mga binabanana nyo. Diba? Ayan, hello to you, Mr. Robert of Ren Motivation. Yes.
Hello! Big shout out to you, Mr. Robert Operan Motivation. Thank you for coming to my live streaming today. Welcome, welcome ng bonggang-bongga sa'yo. Ayan, sabi niya, tama po, pa-shoutout po ate. Ayan, shoutout kita ng bongga na andyan yung ating mga kapamilya, sina Lance Mastura, Nets Bendecho, Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW, Gandang Honey, Baggy Boy. Nandyan din po si Mr. Nelson Valdez Channel. Ayan. Then, I don't know if Mr. Arnold Sotelo is still in the house, but he is a big supportive of friend, si Mr. Arnold Sotelo. So, very busy pa kasi sila. So, we need to understand those who are working abroad na mapupunta sa LS niyo magsasabi. Kasi syempre, tayo nga na nasa Pilipinas, nabibisi sila pa. 'Di ba? Na may mga boss sila, may mga amo din sila na mas worse pa kasi sobrang stricto nila na hindi mo malaman. Kaya intindihin natin yung mga OFWs na YouTubers. Kasi pag tayo naman ang napunta sa lugar nila, maintindihan din natin sila, di ba? Oh. Yeah. Let's welcome Mr. Raiden. Raiden TV. Hello, madam. Galing ako sa kanya kagabi. At doon ko na-meet si Mr. Arnold, si Mr. Nelson Valdez. Ayan. Hello, ma'am. Thank you so much for coming to my live stream today. My pleasure. Thank you so much. Ayan. Robert of Rain, Motivation, Ate Lens. Nadikit na po kita. Ayan. Miss Lens is still in the office. Mr. Robert of Rain, Motivation. Nasa office pa siya. But later on, she can have you back. So just understand and try to wait. So there's no harm in waiting, right? But indeed, it's very hurtful kasi when it comes to love. Naghintay sa wala. Ay, di ba? Mas masakit. But still, habaan ang pasensya. Mas maganda yung mahaba ang pasensya natin. Mamaya, hindi natin na-control yung sarili natin nakapagsalita tayo ng hindi maganda. Ayan, di ba? Hello, Mr. Raiden TV. BG ako, my loves. Kausap ko pa habi ko sa phone. It's okay, ma'am. Thank you so much. It's okay, ma'am. I understand and happy po ako. Dinalaw niyo po ako sa LS ko. Then hopefully, mag-LS ka po mamaya. Ma'am Raiden TV, mag-LS ka po mamaya. Ayan, she's back. Lance Mastura, ayan. Ano lang kasi siya, na-busy siya. Ayan. Lance Mastura at Traden TV, hello. Pahag naman dyan, yes. Yes, Miss Lance. Ano kanya ni Madam. Super bongga din siya mag-ano. Yes po, 7 p.m. Qatar time. Okay. Sige, ma'am. Hopefully, mamaya makadalaw po ako ulit para mangisda naman si Bicula na ako vlog sa bahay mo. Ayan. May laptop na ako, ma'am. May laptop ako, ma'am. May desktop ako, ma'am. Pwede ako doon. Ayan. So, Mr. Robert of Motivation, Raiden Samsak na din po. Ayan. Very good word. So, guys, we have to avoid those words na ayaw ni Lulu White. Ano? Don't comment any emojis, caps locks, and numbers. If you are going to comment numbers, please write in full words. So, yan. Lance Mastura. Yes, ma'am. Pasilip-silip lang pero nakakatambay po. Yes, I know you. A very supportive CC Lance Mastura. Ayan, guys. Shout out to everybody. Lance Mastura, Mr. Robert Oprain Motivation. Ayan, si Madam Raiden TV. Nandiyan din po. Then, shout out to Darna Alex OFWEA, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, and Nets Bendecho. Andyan din po siya. Baguio Boy,
and Nelson Valdez channel. Yan, nandyan po sila. Then, Mr. Arnold Sotelo is naka-busy lang po siya because he is busy right now. But still, he is in the house, guys. So, let's keep moving, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Yan. Shout out. Hello, Miss Lens. You can have back Mr. Robert O'Brien motivation. I think she's done with you. May I mag-read back ako. Ay, ayan, okay na sa'yo. Pa-shoutout po mga kapwa ko vloggers dito sa Taiwan. Hello, hello, hello. A big shout out YouTubers and vloggers in Taiwan. Hello to everyone. Guys, maraming salamat. Ayan, shout out ko kayo. Hope to see you then. Kung magkikita-kita tayo. Maraming salamat. Nasa Taiwan pala si. Nasa Taiwan ka, Mr. Robert O'Brien Motivation. Ayan. Motivation. So, mamomotivate ka talaga siguro pag siya ang kasama mo, si Mr. Robert O'Brien Motivation. Ayan. Thank you. All the way from Taiwan. Ni hao. Mga Biko and Achi. Thank you sa inyong lahat, Dan. Kaway-kaway. Ayan. Sige. Thank you. Let's go. Mahaba pang oras natin. So, hopefully, mamaya lalabas na yung mga shoutout ko kasi mga busy sila. Ang iba nagpapakain ng makamilyo. O, di ba? Ang iba nagluluto. O, kaya, intindihan tayo ng time. Lalo na yung mga OFW natin na YouTubers na they are doing their best para lang makapasok sila dito sa YT world. Even though na busy din sila doon at napakahirap ng buhay ng OFW. Ano? Yung mag-ano ka? Yung sinasabay mo sa trabaho mo yung pag-YouTube. Yeah. So, motivation. Yung mga title ng ano ko, ng LS ko. Yeah, that's a motivation. Motivational quotes of the day. So, shout out again to all here at the house. Mr. Robert O'Brien Motivation, Miss Lance Mastura, Madam Raydan TV. Guys, Miss Madam Raydan TV is also doing her live streaming 7 p.m. at 7 p.m. Am I right? 7 p.m. Qatar time. So, guys, ano nyo, i-hug nyo si Madam Raydan TV para at least kung ano marami siyang ano din, marami ding pumupunta sa LS niya. Kaya, so hopefully most of them are not yet our friends. So let's go to her LS later. Magmahalan kayo. Just spread the love. Spread the love that lasts, don't spread the love that lasts and a day, di ba? Kasi kung mag-spread ka lang ng love mo, nag-last lang ng isang araw, wala na, nalaglag na. Yan, shout out YouTubers and vloggers all the way from Taiwan. Thank you so much. Thank you so much for staying tuning in to my live streaming, guys. Maraming salamat. Still, I have the 5 million viewers, 6 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Big thanks po sa lahat. Thank you so much again. Ayan, shout out to you, Mr. Robert Motivation, all the way from Taiwan. And shout out also to all the vloggers all the way from Taiwan. Nakasamahan siguro ni Mr. Robert O'Brien Motivation. So, shout out to you all, guys. Thank you para sa pagsubaybay nyo sa aking live streaming. Maraming salamat.
Miss Lens Mastura, I think Miss Lens Mastura is from UAA. Hello, Miss Lens, are tagay, oh yeah, UAA. And Madam Radiant TV, hello to you, Madam. Thank you so much for visiting me on my live streaming. And Mr. Nelson Valdez channel, hello to you. Hello to you, Miss Nance Vendecho. And a big shout out to my BFF team. Gandang Hani, Darna Alik OFWUEA, and Garad Dishes with Love. Ayan, thank you so much. Still, more to go at 7 million viewers. Thank you so much. Welcome to everyone. Ayan. Maraming salamat sa inyo at maraming salamat din sa mga nandito. Ayan, magmahalang kayo guys. And, ayan. Hello to you, Mr. Hashirama Raid. Hashirama Raid. Tamsak, lipat ako dito para makakulay ako lalabs. Yes po, ayan. Shout out to my friend Hashirama Raid. Thank you so much for coming to my live streaming today, Mr. Hashirama Raid. Okay. Hashirama Raid is no other than Madam Raidan TV. Thank you so much, ma'am. Iniwanan mo talaga ako ng galamay mo para sa live streaming ko. Thank you so much, madam. Ayan. Very supportive si ma'am. Kaya, guys, mamaya support natin siya. Hopefully, mapuntahan natin yung ano niya. Kung hindi pa kaya tulog ang iba, hindi busy ang iba, let's support Ma'am Radiant TV sa kanyang live streaming, guys. We've been through so many trials, so many struggles and starting in YouTube. But still, we're standing and smiling at you right now. So guys, think positive. Let's go, let's grow, and be positive. Yan lang tayo. Yan ang buhay, di ba? Life must go on. If somebody hurt you, go on. Okay, si Ma'am Raydan TV. Thank you so much, Ma'am. Ayan, shout out, 7 million viewers still in the house. Thank you so much. Thank you also for my thumbs up of love. Thank you, thank you, thank you. Hello, Mr. Waka Gabay. Maayong gabi. Ayan, Wakay Gabay dan tamsak. Maayong gabi sa inyong tanan. Wakay gabi. Malsa, how do you pronounce your surname? Wakagabay. Is that Gabay? Yan guys. Wakay Gabay is in the house. If you are not still connected to Mr. Waka, please support also his channel. Okay, Messi? Hindi ko makita kasi naka-hide yung ano niya. Naka-hide yung tawag dito. Naka-hide yung ano mo, yung banana, kaya hindi ko makita kung ilan. Anong grade ka na? Mr. Waka? Anong grade ka na po? Sa YT World? Ano yung grade mo? Grade 8 ka na siguro or ano? Ayan, Waka Gabay at Lens Mastura, play kita now na. Waka Gabay, grade 1 po. Okay, sige. So, let's go and let's grow and be positive. Ayan, nandyan. Si ano guys, i-notify ko lang si ino-note ko lang si Ma'am Raydan TV. Wag niyong yayakapin si Hashirama Raid kasi siya si Madam Raydan TV. Yan po yung ano mo ha. Yan po yung aanuhin niyo, yung yayakapin niyo, hindi po yan si Hashiram Raid. Aray. Ayan.
From CC Lens Mastura, salamat at wakig gabay, mag-iwang kang bakas para mabalikan kita. Ayan. Hashira Maray, Robert, okay na ako sa'yo. Robert, okay na ako sa'yo. Robert, we have Robert here? Wait, whose Robert is this? Okay. Okay. Robert Motivation. Hello. Yes, Robert Motivation is in the house. Ayan. Ashiram Raid. Robert, okay na ako sa'yo. Ayan. Cookies na, Robert. Where are you, Mr. Robert of Praying Motivation? Shout out to you all the way from Taiwan. Waki gabay at Robert of Praying Motivation. Play din kita now po. Okay, sige guys. Tamang bakas lang para anuhan agad kayo, di ba? As always say na hanapin nyo yung pinaka-shortest video nila. Doon nyo sila panoorin ng full watch. Then after the video na matapos nyo yun, tamang bakas sa tamang tapik din. Ayan. Hashira Maraid, Robert O'Prain, si Raiden TV, balikan mo. Yes. Ino-note ko lang guys ha, still. Hashira Maraid is no other than Ma'am Raiden TV. Siya yung babalikan nyo guys. Ayan. Siya yung babalikan nyo ha. Kasi, ano lang niya yan. Lolo niya yan. Ayan siya. Raiden TV. May H pala to. Raiden. Aburrida TV. Ayan. Ayan. Yan yung balikan nyo ha. Wag nyong yayakapin, wag nyong i-hug back or wag nyong yakapin ng una si si Hashira Maraid. Kasi ang puntahan nyo si Ma'am Raiden TV. Ayan, binaba ko yung name ng pupuntahan nyo, baka magkamali kayo, sayang. Sayang, di ba? Ayan. So guys, let's shout out ulit. Shout out for my 7 million viewers. Nandyan si Ma'am Raiden TV. Andyan din po si Waki Gabae. Hello to you, Noy. Maraming salamat sa pagdalaw. Still in the house, Lance Mastura. And Mr. Nelson Valdez channel, Robert O'Prain Motivation, Baguio Boy Nets Vendecho, and nandyan din si Baguio Boy and Arnel Sotelo is still in the house. To my BFF team, nandyan din po, Gara Disa Shwed Love, Darna Alec OFW, and Gandang Honey. So guys, kindly hug those names that I mentioned para at least maiano nyo na. Ayan na, nailapag ko din yung mga names nila nandito. But still, si Sigaradicious with Love is still in the house. Nandiyan sila. Nakabidyo lang po kasi yung iba, kaya medyo ano sila. Ayan, Hashira Maray, Lens, Mastura, play ka na, 4 vlog mo, balik Raiden TV. Ayan. Kana 4 vlog mo, balik Raiden TV. Ayan guys, so guys, diba, I still reminding you all guys, be aware, those words na sore eyes kay Lolo. May dictionary na si Lolo, bumili na ng dictionary si Lolo, kaya lahat ng sinasabi natin, masakit sa ulo, wag isip, ano bang words ang ilalagay ko? Ano ba yung tamang words para hindi ako masita ni Lolo, di ba? Hashira Moraid, iwan ko to sa'yo, sipi ko, support pa ako sa iba. Yes, ma'am, thank you. Thank you so much for the support, ma'am. Thank you so much, and hopefully I can visit you again later sa ano nyo po, sa live streaming.
So guys, ayan, don't forget to hug Ma'am Raiden TV. Ayan, guys. Can you do me a favor? I-hug nyo si Ma'am Raiden. Doon tayo mag-usap-usap at tumawa. Mag-share ng mga experience natin sa Whitey World. Yan. Kaya iyakap natin siya. So, Hashira Raid, welcome La Loves Ganda. Thank you so much, ma'am. Thank you so much, ma'am. Ingat palagi, ma'am. Ayan, salamat sa suporta talaga, ma'am. Abangan ulit kita mamaya pag hindi ako kagabi, ma'am. Natulog ako ng maaga instead na mag live streaming ako ng 7 p.m. Kasi nag-live streaming ako ng earlier yesterday, natulog ako ng maaga kasi hindi kinaya ng antok ko, natulog ako. Pagising ko yun, nakita ko si Ma'am Raiden na online siya. Ayan. Still, hello, welcome ng big shout out kay Ma'am, makes me happy. Hello, host, kauwi lang galing work. It's okay, Ma'am, makes me happy. Thank you so much for coming to my live stream again. Ayan guys, Mom Makes Me Happy is a very supportive friend. Kaya guys, pag kayo'y magyayakap kay Mom Makes Me Happy, be sure na pasok sa banga. Kaya tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas. Ayan. So guys, thank you so much, Mom Makes Me Happy. Thank you to you. Ayan, may mga bago po kita. I-notify ko lang po si Harisha Marid. Ang aanuhin nyo po, ang ihahag po ninyo ay si Ma'am Raiden TV. Kasi iniwan lang niya yan dyan sa akin. Kaya ipaano mo na lang po. I-notify ko. Shout out for my 10 million viewers. Thank you so much. Kain tayo ho, sabi ni Ma'am Makes Me Happy. Thank you po. Katatapos ko lang kumain, Ma'am Makes Me Happy. Enjoy your food. Thank you so much. Kain ka po muna habang naka-BG-BG, okay lang. So, it's 7 million, 8 million. Thumbs up of love to Ate Bucolana. Thank you so much, guys. So, shout out natin kayong lahat na nandito. Shout out to you, Sisi. Mom makes me happy. Thank you for coming to my LS again. Thank you so much. Mom Raiden TV, hello to you. Big shout out to Mom Raiden TV. Shout out also to Waka Gabae. Hello to you. Hello to my Sisi Ranch Mastura. Gandang Honey, Sisi Gara Dishes with Love, and Darna Alec OFW. Big shout out to Robert O'Prain Motivation, all the way from Taiwan, and a big shout out to all the vloggers in Taiwan. Thank you so much. And shout out also to Noel Valdez channel. Big shout out to you, Sisi Nech Bendecho. Big shout out also to Nelson Valdez channel and Mr. Arnold Sotelo. Shout out to everyone. Let's go, let's grow, and be positive. So, let's spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. Thank you so much. Dan na po ako kay Raiden TV. Yes po, ma'am. Okay lang, noted na po sa kanya yan. So, mamaya kasi may iniwan siyang tao dyan. Si Harisha Maraid. Ayan. So, kagabi lang ako naka-attend ng live streaming ni ma'am. Kaya andito din si Mr. Nelson Valdez. Siya yung pumunta sa akin ngayon. Maraming salamat. Thank you. Ayan. So, thank you guys. Those who, nandito guys, if you are not yet done with your thumbs up to Ate Bicolana, please give your thumbs up to me. Thank you. Ayan. So guys, reminder ulitin natin para at least maging aware tayo, no?
Don't comment in the comment box. Those are sore eyes sa mata ni Lolo Whitey. Ayan. Huwag kayong mag-comment ng caps locks, emojis, and numbers. Pag numbers naman po ang i-comment nyo, isulat nyo po sila in full words, not in a numerical way. Host, nag-facial po pala kayo. Yes po. Yes po, ma, makes me happy. Nagti-treatment din po ako. That's why, yan yung una kong branch sa Cavite na facial spa. Yung nakapost ko doon. Yung Rainbow Touch Salon and Spa. Ayan guys. So, nagfe-facial din po ako, ma, makes me happy. If you are, Manila or nag-ano ako ng home service, pero sa inyo po yung ko, pamasahe, shoulder ng client. So, from Sisi Gara, Dishes with Love, saan sa Cavite, Sisi? Sa Cavite City, Sangli Point po yan dati, Sisi. Kaya lang nung nagkasakit si mother, benta ko yan sa sa isa kong business partner. Kaya kinailangan financially kay liver cancer si mama, kaya ayun, 'di ba? Di bali nang mawala lahat bagay financially, basta sana mabuhay ang magulang, pero sad to say na hindi na niya kinaya, kaya nasa heaven na siya. Ayan, 'di ba? Ayoko umiyak. Hello, Sisi. Ayoko umiyak. Ayan, si makes me happy. Sayang, malayo kayo. Gusto ko sana pa-facial sa'yo. Bakit? Saan po ang location mo, Ma'am Makes Me Happy? Ayan, taga saan si Ma'am Makes Me Happy? Ayan, from Hashari Mahrade, Lalabs, di naman bawal sipi sa LS mo o no. Haha, sipi lang. Ma'am Raiden, okay lang sa akin kasi mahal ko kayo. Mahirap lang tayo, ma'am. Mahirap lang tayo, ma'am, 'di ba? Just grabe ang experience namin ni Ma'am Raiden TV noon. Yan. Gara, this is with love. I love you, Sisi. I love you more, Sisi. Mahal na mahal ko kayo. Maraming salamat. na, hindi, siyempre, 'di ba, pag magulang ang pinag-uusapan, iba pa rin kasi yung iba yung basta. Ha. Erase yan. Ayan, kahit CP, laptop, anong meron kayong gadget, basta nakikita nyo at naririnig si Ate Bukolana, go lang tayo ng go para sa ekonomiya. Ayan, mahal ko kayo. Lahat tayo nanggaling sa hirap, kaya hindi natin kailangan ng maliit ng tao, gaya sa naranasan namin ni Ma'am Raiden. O, di ba, who knows, na kami pala ay kaya din bumili ng lapi at iba pang gadgets. Ma'am Raiden? But it's okay, life must go on. Ma'am makes me happy, Batangas ako host. Wow, ang layo, Sisi. Sayang sayang. Pero kung 10 kayo na magpapa-facial, gora ako dyan. Oh, di ba? Kasi medyo expensive din kasi yung fare from Baguio to Manila, then Manila to Batangas. So, medyo mahaba-habang biyahe yung Pero kung mga nagkasampu at okay nila magbayad sa ganung halaga, okay lang yun. So, guys, shout out to everyone. Big shout out to Ma'am Raiden TV. Welcome to my live streaming, ma'am. Thank you so much for the support. Mom makes me happy. Big shout out to you, Sisi. Thank you so much. All the way from Batangas City. Thank you so much. Gara, this is with love. I love you, Sisi. I love you. I love you. To the moon and back. She is all the way from Dubai. Hello, Tol. Thumbs up dan, Tol.
Kagising lang panggabi ako eh. Okay lang tol, thank you so much. Kanina pa kita sina-shoutout, hindi mo ba narinig ang boses ko? Joke, it's okay tol. Naintindihan namin yung mga OFW, mas mahirap ang buhay nyo. Kasi 'di ba, pag oras ng trabaho, trabaho. Sa Pilipinas naman, pwede kang mag-stop. Pwede mong sabihin kay Kibulay na stop, pagod ako. Pero sa ibang bansa hindi pwedeng mag-stop. Yan. So, big shout out to my one and only brother and waiting and for life. Brother Darna Alec OFW all the way from UAE. Thank you so much for coming over to my LS stall. Thank you so much. Ayan. Shout out also to Lens Mastura. Thank you so much, Miss Len. Always, every day, every time, every hour, every minute, nasa amin siya. Thank you so much to you. Ayan, Mr. Waki Gabai, hello to you. Big shout out. And Mr. Robert Ukraine Motivation all the way from Taiwan. Ayan, may nire-request yung isa-shout out ko mga vloggers all the way from Taiwan. So, big shout out and a big love and hug and kisses all the way from Taiwan. Shout out to you everyone there. Ayan, Mr. Arnel Sotelo is still in the house. Naka-BG lang po siya, guys. Then, hello to you, Mr. Ah, sino yung Nelson Valdez Channel. Welcome to you, my friend. Thank you so much. And Miss Nets Bendecho is in the house. Thank you so much for 9 million thumbs up of love and the 8 million viewers. Thank you so much. So guys, ayan, Darna Alec OFW sa mga newcomers, tapos new YouTubers, ayan, Mr. Gaka Gabai, ihag mo na si Tol Darna Alec OFW. And she's not only give you a hug back once, not twice, not thrice, but not 4, but 5. So, i-support nyo si Tol, Darna Alec OFW. So, welcome. Diba? Let's grow and always be positive in life. Lahat naman tayo ay naghirap, maghihirap pa tayo, magsasakripisyo pa tayo, di ba? Para lang makamit natin yung mga pangarap natin para sa pamilya. Hindi naman natin ginagawa to para lang sa sarili natin. Lahat tayo may pamilya. So, siguro pag namuni-muni na tayo, kasi ngayon, muni-muni pa talaga tayo eh. Pero pag namuni na, ayan. So, hindi lang naman tayo ang makakatikim ng ano natin eh, but priority ang family, yung needs natin. Siyempre may mga pamilya na din. So, yun ang ipa-prioritize natin before anything else, 'di ba? Bonus na lang yung makapag-travel ka somewhere. Kahit man lang papunta sa Batangas at madalaw si Ma'am makes me happy. Okay na 'yan. Masaya na tayo doon. Nadalaw natin yung mga YouTubers. So, from CC Garadishes with Love. Hello, Tol, at Darna Alec OFW. Ayan si Tol. Hindi na yata baha. Baha pa ba sa UAA? Tol, baha pa ba sa UAA? Binaha sila. Binaha. So, sina Tol, yan, magkukulab kami yan. Pag nagkasabay sila ni Gandang Hani na umuwi sa Pilipinas sa bakasyon nila. Yeah, let's vote in for the collaboration of vloggers all the way from UAE, Qatar, and Baguio. O, diba? So, guys, may bago tayo. Let's welcome Amaya Taos Vlogs. Hello, I'm Amaya Taos, ang ngungo ng bayan. Pinapunta po ako ni Ate Jumil sa inyong LS. Akap dan, tamsak dan. Love you all. Pag grade 1 naman po ako. Okay, sige. Ayan guys. Guys, kindly support
Amaya Taos Vlogs. Hello, Amaya Taos Vlog. Welcome to you to my live streaming today. And hopefully I can see you tomorrow. Every day, every minute, every second of the day. Thank you so much for the support and extend my regards to Jumel. Thank you so much pagpunta. Ayan. Gara Dishes with Love at Amaya Taos Vlogs. Hello sa'yo. Ayan. Yakapin mo ang mga sisteret ni Jumel Ramos Channel. Nandyan ang brother niya, si Darna Alec OFW UAA, Gara Dishes with Love, Gandang Hani, Ate Bicolana Ako Vlog, and Lens Mastura. Ayan, yakapin mo din yung mga bago nating kaibigan. Mom makes me happy. Si Ma'am Raiden TV, Mr. Robert of Brain Motivation. Nandyan siya. Ayan, hanapin natin ang iba. Ayan, nandyan si Waka Gabai. Ayan, Papa Ball, si Mr. Waka Gabai. Hello to you, Mr. Waka Gabai. Robert of Brain Motivation all the way from Taiwan. And Mr. Nelson Valdez channel and Arnold Sotelo. Ayan. Nets Vendetres is still in the house, guys. Ayan. Para maka-grade 1 ka, Miss Amaya Taos Vlogs, Alalab Eldan po. Ayan. Amaya Taos Vlog, unahan mo sila. Mga ano naman siya. Hello to you, Alalab El. Good PM, New Year. Yes po. Welcome to you. Kapapasok ko lang. Yes, thank you so much for coming to my live streaming. Madam Alalab L. Alalab L. From where are you, ma'am? Where are you from? Ma'am Alalab? Oh, tama lang bakas. Yes. Yes, ma'am. Yan. Inaano na yan na na ano na yan, nahasa na yung mga ano dito. So sa mga Sorsogon, I'm also from Sorsogon, Alalav L. I'm from Bulusan, Sorsogon City. Yan, thank you so much kabayan. Maray na banggi sa imo. Salamat tunon sa pag-igdi sa live streaming ko po. Salamat, salamat. Bulan. Yes, kababayan niya si Admin Joyce Pardo all the way from Bulan, Sorsogon. Thank you so much. Amaya Taos Vlog, alalab, alalab, lalalab, el, watching ako now. Yes, thank you so much Amaya Taos Vlog. Yan. So, si Amaya Taos Vlog has, ano pa lang siya guys, kinder 13 ang bananas niya. So, hopefully, madagdagan natin yan. Mahaba-haba pa naman ang oras ni Ate Bicolana. So, diyan ka lang. Magtulungan tayo, no? Oh. Sabi ni Sisi Gara Dishes with Love, Amaya Taos Vlog, kadaan ko lang sa bahay mo sis. Nag-iwan ako ng pagkain sa iyong misa. Ikaw nang bahala magsukli. Yung mangkok ko. O, ayan, di ba? Sabi ni Alala, bawal po ang buntot at iwasan ang mga bawal. Yes, guys, tamang nood, tamang bakas at tamang tapik lang tayo ha. Kasi para naman pasok sa banga. Ayan guys. And no, wag kayong magko-comment talaga yung mga masama sa mata ni Lolo. May dictionary na si Lolo. May Bicol Dictionary, lahat ng lingwahe meron si Lolo, kaya mag-ingat tayo. Ayan. From Tol, Darna Alec OFW, iwan lang baka sa akin, may balik na 3. So guys, no caps no numbers, no emojis, and please, wag yung mga words na talagang ayaw na ayaw ni Lolo. Ayan ha. Pero later on, I'm gonna have to i-edit ko na lang. Alalab kaya nga, yes po. Ayan. We've been there. We've been started na ganun din na experience namin yung ganun. Kaya pag nag-live streaming kayo, be sure na ipapaliwanag nyo din lalo niya pag may mga new na mga baguhan sa sa YT world. Wag tayo manghinayang magsalita. Sabihin natin na ano yung bawal, ano yung mga knowledge nyo, ang kaalaman. Ayan, si Tol Darna Alico OFW. Guys, para malaman nyo, anak yan ni Ernie Baron.
punong-puno ng knowledge. So tol, thank you so much for having with us. Malaking tulong din yung mga binibigay niya sa amin kaya yung mga kaalaman ng mga research, pare-parehas nagre-research. So, malaking tulong yan. Ayun, ang bilis naman. Tol Darna Alec OFW, pa-shoutout sa'yo at Gara Dishes with Love. Ayan. Shout out to my BFF team. Sisi Gara Dishes with Love all the way from Dubai. Tol Darna Alec all the way from UAA. And Gandang Honey all the way from Qatar. Hello to my Sisi Lens Mastura also. Thank you so much to you, Miss Lens Mastura. Amaya Chaos Vlog. Ayan. Sabi ni Tol Darna Alec, Lens Mastura, nabigyan na kita 7. Ayan. Amaya Chaos Vlog, sana pag nag-live po ako, maintindihan nyo ako. Ngungo po ako, sana sumikat ako. Alam mo, hindi hadlang ang kapansanan, Sisi. Hindi hadlang ang kapansanan, Sisi. Maging totoo lang sa sarili, maging positibo, at magdasal palagi. Life must go on. Walang problema yun. Oo naman, sige. Panuorin namin. May video ka, panuorin namin yun. Sige. So, go on lang. Maging positibo ka lang. Kung may nang bubuli sa'yo, hayaan mo siya. And the end, makikita ka na nag-grow ka. 'Di ba? Ganun lang yun. Okay lang yan, Amaya. Thumbs up to you. Ayan. Alalab L, dito ako sa Korea. Yes, may kababayan. Alalab L, ang probinsya niya, Bulan Sorsogon. But she is staying in Korea. Ayan. Anyong sayo. Ayan, guys. Alalab, nasa Korea. O, ihagbak nyo si kabayan. Tamang bakas, tamang nood, at tamang tapik lang tayo, guys, ha. Huwag mag-iiwan ng buntot ng pagay. Pag pinalo kayo, yari kayo. Ayan. From Sisi Gara Dishes with Love at Darna Alec OFW. Hello, Tol. Sarap ng tulog mo, Tol. Yes. Masarap ang tulog niya. Maulan pa yata or binaha or nagyelo na sa UAA. Sisi Gara kina Tol Darna. Ayan. Alalab L, legit ako. Lahat bawat puntahan ko, tama ang gawa ko. Yes naman po. Yes naman po. Once talaga na ano na sa na ano mo na yung mga kaalaman mo sa YT, makukuha mo talaga ang tama. So, Ma'am Alalav L is grade 8. So, she has 847 bananas and sana madagdagan po siya. Tamang nood, tamang bakas, and tamang tapik lang. Hanapin yung pinaka maiksing video, doon tayo manood para at least tama ang gawin nyo. Ayan, sa mga baguhan. Alalab L dito, winter sa Korea. Yes. Ay, oo po ngayon kasi February. Wow. Winter na sa Korea. Ang sarap mag-Korea. Hayaan mo, ma'am. Pag kami blines at hindi na kami muni-muni. Kasi pag namuni na kami, may pera na, may pamasahe, di ba? Pag may mga promo sa airlines, kayang-kaya natin pumunta ng Korea, guys, at makipag-mingle tayo dun sa mga YouTubers gaya ni Ma'am Alalav N. Thank you so much, kabayan, sa pag-support sa LS ko po. Thank you talaga. And, ayan, tulungan tayo, guys. Marami akong maiksi dyan. Yan. O, yan, sinabi na ni Ma'am Alalav L. Marami daw siyang short videos. So, shout out to my 12 million viewers. Thank you so much, guys. 11 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. From Sisi Gara Dishes with Love, Alalab L. Sis, musta dyan sa Korea? Kasi balita ko, warfare po dyan. Ingat kayo dyan, sis. Ayan. Ang sagot naman ni Alalab L, malayo sa amin yung mga sunog dito. Ako sa Seoul. Yes, nandun siya sa Seoul. Ang ganda sa Seoul. Alalabel, sige, tulong ako lagi sa mga LS nyo. Thank you, ma'am. Ay, thank you, kabayan. Sana po pag mag-uli ka sa Sorsogon, yaon man ako duman nakauli sa Sorsogon.
naghilingan kita sa bulan. 'Pag nauwi kasi ako ng Bicol, pumupunta po ako dun sa isa kong client, taga-Bulan po siya. Ayan, taga-Bulan si Ma'am Joyce Pardo. Ang asawa niya is the chief ng Bureau of Fire and Protection ng Bulan, Sorsogon. Ayan. Oo ba ate? Yes. Salamat, maraming salamat diyan. Dami kong kakilala sa Bulan, may mga kaklase ako dun nung college, 'yan. Nandoon sila. From Sisi Gara Dishes with Love, love, buti naman sis at malayo kayo sa bus fire, ayan. Oo nga, kasi nakakatakot 'di ba 'pag yung ano, yung may mga fire na 'yan kasi kung malapit ka, may tendency na marami ang ano, madadamay. Kaya at least malayo si kabayan dun, 'yan. Love nag-uli ako 2 years ago na. Ay wow, talaga. Sayang 'no kung nagkakilala na kita o 'di nagkitaan kita duman ano, kabayan. Love sige sugod ako sa mga bahay niyo now. O ayan, uunahan na kayo ni ma'am. So be sure you can hug back and return kay ma'am Love So guys, ayan. Guys, yung mga hindi nag-thumbs up kay Ate Bicolana, mag-thumbs up kayo bago kayo lumabas. Mahalin niyo ako at minamahal ko kayo palagi. Oo nga ate. Oo, sige. Basta, ma maraming salamat Mamaya mag-play ako ng video mo, ma'am. Kabayan. Hilingan ko naman suharong mo. Mamaya. Hmm? Gam Gamhatang stew, pork backbone stew with vegetable. Wow, it's yummy. Ayan, Gara Dishes with Love, Sisi. Parehas mo siya mahilig din magluto na masasarap. Si Kabayan, alalab, ayan. Si Gara Dishes with Love, kabayan, iyan maano din yung mga niluluto niya mamaya. Kasi ang iba nga minsan inaano ko, i-try ko din. Ayan. Sabi ni Kabayan Alalabel, isahin ko kayo. Yan, inuunahan na kayo. Alalabel, anong oras LS nyo lagi? 7 PM ako, pero pag may time talaga ako ng mga umaga or hapon, nag-LS pa rin ako kahit 2 hours or 3 hours, ganyan. Pero most of the time talaga everyday 7 PM Pinas time. Ayan. Amaya Tos Vlog, alalabdan po, pati bakas, wait po kita. Yes, sige lang Amaya, unahan mo sila, tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Ayan. Go, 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 Amaya, for grade 1. Ayan, kasi 13 siya kanina, so hopefully madagdagan natin. Let's support Amaya House Vlogs. Thank you. And extend our regards to our sisterettes, Jumel Ramos channel. Shout out to you. Alalab sige, abang ako ate. Yes po, thank you. Thank you so much. Magsusupport sa atin. Ayan guys, shout out to everyone here. Start ako mag-shout out to my kabayan, Alalab Thank you so much for supporting me on my live streaming. Shout out to you, Taos Vlog. Shout out also to Jomel Ramos channel. Thank you for sending Amaya Taos Vlogs on my live streaming. We do our best na matulungan po siya for grade 1. Ayan. Shout out to my BFF team, Darna Alec OFW, Gandang Honey, and Gara Dishes with Love. Shout out also to Mom Makes Me Happy all the way from Batangas. Hello, hello to you. Mom Makes Me Happy. Ayan guys. Hello also to Lens Mastura. Hello also to Mom Raydan TV. Yan. Mom Raydan TV will be having her live streaming at 2 p.m. Dubai time, I think 7 p.m. Dubai time. So mamaya pa siya. So hopefully iyakapin niyo si Ma'am Raydan, then suportahan din natin siya sa kanyang live streaming. Ayan.
And shout out also to Robert of Brain Motivation all the way from Taiwan. And a big shout out to all the vloggers all the way from Taiwan. Thank you so much for coming and for supporting my LS every day. Thank you so much. A big shout out also to Nets Vendejo and Nelson Valdez channel. Thank you so much for you. Wakagabae, hello to you. Shout out. And Mr. Rodel Arnel. Arnel ba si Arnel? And also Mr. Arnel Sotelo. Mr. Arnel Sotelo is still in the house. Nakabidi lang siya. Ang mga nakabidi na nandyan, si Mr. Arnel Sotelo, Darna Alec OFW, Gandang Honey. Kasi si Garadishes with Love and nandito na sa bahay. Ayan. Sabi ni Amayatos Vlog, Darna Alec OFW UA, dan po pati bakas. Wait ko po yung tatlo. Hehehe. Yes, Miss Amaya, ay ano, sister. Sister Amaya Taos Vlog. Yes, pag ano na po, mag-ano po yan si Darna Alex. So, wag po tayo mag-comment ng number. Kung magko-comment kayo ng number, isulat na lang natin sa salita, hindi yung numerical na number para hindi tayo maano ni Lolo. Kasi bawal ang emojis, caps locks, and numbers. Saka yung mga alam na ni Lolo yung dan, dikit, yan. Pero pag ano, i-hug back mo ako, yan, ganyan. Meaning, gets na niya yan kasi common sense lang ang ginagamit natin sa YT world. So, sana makatulong yung ano. Pag grade 1 na po ang ngungo ng bayan. Okay lang, sige lang. Go lang tayo, ano, Sistra Amaya Taos Vlog, sige lang. Maaabot mo ang minimiti mo. Kung hindi man ngayon, baka bukas, 'di ba? O may pinagraduate kami ng grade 1 dito, pumunta dito sa amin is nasa ano lang siya, 17. So the following day na grade 1 siya. O, ganun lang 'yon. Sabi nga, one step at a time. You cannot get your hindi mo makukuha yung ano yung pangarap mo sa isang ano lang, isang kisap mata lang. Kaya pag naghihirap muna tayo ngayon, 'di ba? Nagsusunog tayo, ang eyebag nga namin hanggang talampakan. Oh, kinakalyo na din ang mga puwet, saka uupo mag-live streaming. Kaya go lang tayo. Ayan, so alalap at Garadishes with Love, i-play na kita. Yes. Sabi ni Kabayan, ipi-play na kaya si Garadish TV. Ang province po niyan, ano, Kabayan ni Alalab Garadishes with Love, taga Isabela po siya. Ayan, kaya malapit siya sa akin. Malapit sa akin si Sisi Garadishes with Love. Ayan. Amaya Chaos Vlog, ay sorry po. It's okay. It's okay. Ganun lang talaga, 'di ba? So, pag nagsisimula ka, tapos kami kumbaga nakauna na kami sa line, malapit na kami mag-finish line sa Bananas. Kaya isinishare din namin sa inyo yung mga nalalaman namin na mga rules and regulations ni Lolo Whitey. From Kabayan Alalab L, magaling magluto. Yes po, magaling din siya magluto. Magaling siya magluto. Try nyo po minsan yung mga ano niya, yung mga recipe niya sa Ilocano. Ang kumati ang mata ko sa ano, yung babad siya sa ano. Ayan, sabi ni Sisi Gara, Dishes with Love, to Kabayan Alalab L, kadadaan ko lang sa bahay mo, nag-iwan ako ng pagkain sa misa mo, ikaw na bahala, balik ng bowl ko, sis. Yes. What a word. Very, very nice word. Thank you so much, Sisi Gara. This is with love. Still, I have the 13 million viewers. 12 million thumbs up to Ate Bicolana Ako Vlog. Thank you so much. Hello, guys. Let's rock and roll. Let's shout out to Sisi Gandang Honey. Hello to you, Sisi. How are you?
Thank you so much for the thumbs up. Ayan guys, kanina ko sina-shoutout, diba? From BFF team, let's welcome Sisi Gandang Honey, Garada Sush with Love, Tol Darna Alec, and Lance Mastura. Hello everyone! Shout out, shout out. Ayan, busy lang team, may problema lang sa Pinas. Oh, when Sisi, why? Later, usap tayo mamaya sa GC natin para ano naman, be strong. Kung ano man yung problema, maging matapang ka. Maging matapang kasi 'di ba kailangan ng ano ng mga OFW pag may mga ganyang bagay minsan di kinakaya nila kasi mahina sila. Pero pag matapang ka, labanan mo ang problema. Tawanan ang problema, sisi, okay? Be positive and be strong. Nandito lang kami if you need someone to talk to. Sabi niya, ano, hindi ng miles away. It's a one text away. Thank you. I love you, Sisi Ganda. Yan, be strong. Okay lang na busy ka. Thank you sa suporta niyo talaga. Maraming salamat. So still, I have the 13 million viewers. Thank you, thank you. Ayan, magdadalawang oras na tayo. Kaya, o, di ba? Hindi natin napapansin. Marami na tayong naidaldal dito. So, guys, let's go, let's grow, and be positive. Just spread the love that lasts. Please don't spread the love that lasts in a day. Oh. Yes. Thank you, thank you. 'Di ba? Motivation yung ano natin ngayon eh. Yung title ng LS natin, nabasa nyo ba? Bago kayo pumasok ng bahay ko, di ba? Sabi ko, you can't have $1 million dream with a minimum wage of work ethics. So, kailangan natin ang attitude para mag-succeed. So, guys, go, go, go! Let's grow and be positive. Yan. Amaya Charles Vlog, gandang honey, punta na po ako sa iyo. Balikan mo na lang ako ng angungo ng bayan. Ayan. Yes po, mamaya. Kasi, ano, medyo may konting problem lang siya siguro sa family niya dito sa Pinas. So, nakabidyo lang muna si Sisi Gandang Honey. So, dito kasi, kailangan mong umintindi, kailangan mong matutong maghintay, at isa pa, pinaka-importante, kailangan natin laging iisipin paano kung ako ang nasa lugar nila ngayon. 'Di ba? So, yun, yung tatlong yan, importante. Kaya, huwag kayong magsha-shoutout na, hindi ako binalikan, hindi ako dinagdagan, ganun. Hindi, matuto tayong maghintay kasi, hindi naman natin hawak yung kabilisan ng internet at kabilisan ng channel ng YT World, di ba? So, ganun magmahal. Umintindi ka, matuto kang maghintay, at matuto ka ring tingnan ang sarili mo sa sarili nila para wala tayong maging problema. Kasi, diyan nag-start ang true friendship. Ayan, di ba? Minsan kasi, yung nakikita mo or na-meet mong tao ng biglaan, di ba? Unexpected mong mga tao na nakikita. Minsan sila pa yung magiging lesson mo sa buhay mo, sila pa rin yung minsan sila pa yung nagiging way para masaktan ka. But then, may mga taong dumarating sa'yo sa buhay mo na hindi mo kilala at hindi mo alam kung saan mga nanggaling, na sila pa yung nag-i-stay sa'yo in your darkest moments. So guys, love, mas importante yung yung mag-unawaan, matutong maghintay, at magmahalan tayo. Ayan, sabi naman ni Sisi Garadishes with Love, ganda ng caption mo, Sisi. Yes naman, di ba? It's from my motivational quotes for today. You can't have $1 million dream with a minimum wage of work ethics. So guys, this is our
motivational quotes for today. So hopefully may apply din natin sa bawat isa sa sarili natin at maging positibo tayo. Love El Garadises, tapos na. Yes, thank you so much kabayan. Ayan, 'di ba nag-agree kayo sa mga title natin, 'di ba? From the very start. Ayaw ko talaga na mag-ano ako, mag-title ako na, "Tara na magparami tayo, tara na mangisda tayo." Ayaw ko ng gano'n kasi gusto ko napapasok kayo sa bahay ko, ang bubungad sa'yo positibo na. Ayan. From Kabayan Alalabel, ako kanina 900 minuto na bawas, hihi. Okay lang. Kaya nga kabayan, ako nga hindi lang siya minuto ang binawas ni Lolo sa akin. It's 89 watch hour ang binawas sa akin ni Lolo. Kasi siguro na-find out din niya yung mga, sabi ko nga, intindihin niyo yung lahat na nagla-live streaming, 'di ba? Intindihin niyo kami na nagla-live streaming. Lahat ng nagla-live streaming nafi-feel. Siguro 'pag nagsalita ako ma-feel nila kung ano yung nafi-feel nila. You have to stay 15 minutes in the live streaming, then puwede kayong mangisda sa ibang channel for 15 minutes, then puwede kayong bumalik. Pabalik-balik lang basta 15 minutes. You have to stay sa channel ng live streaming ng 15 minutes para kasi yung labas-pasok nyo wala kami nagi-gain. Most of the time, sinasabi ng mga nagla-live streaming, wala silang nakukuhang watch hour kundi minsan 90 minutes lang ang binibigay ni Lolo. 'Di ba? So, ako, yan ang nangyayari. Kaya yun ang nagyayari. So, kami, nagla-live streaming. Then, time will come sa mga new YouTubers, small YouTubers right now, ganun ang mangyayari sa inyo. Kaya, mark my word, ganun din ang maano ninyo, ha? So, ayan. 15 minutes, sabi nga ni Sis Ganda. Oh, yes, 15 minutes. Ayan. Bigams. Hi, Bigams. Hello po. Big shout out to you, Bigams. Hello. Thank you so much for coming. Ayan, guys. Kung hindi nyo pa kakonektado ng puso si Bigams, yakapin nyo na. Yan. Let's welcome our big boss, Boss Paxel Pax. Hello to you, Mr. Paxel Pax is in the house. Hello, gandang honey. Nandyan si Boss Paxel Pax. Nandyan si Boss Paxel Pax. O, diba? Nosebleed ka ba, Boss Paxel Pax, sa ano natin, sa title ngayon? Sabi ni Boss Paxel Pax, gandang honey, ano na, hihihi, ayan. Sabi naman ni Sisi Gandang Honey, hello, ayan. O, di ba masaya pag naano mo na yung isang tao, nakilala mo na siya kahit hindi tayo nag-uusap ng personally, na nag-usap lang tayo through text or ano, nakikilala natin sila lalo na pag nakita mong nagla-live streaming na kung ano talaga siya. Oh, 'di ba? Ako minsan nagagalit, 'di ba? Oh, nagalit ako noon. Nagalit ako. Nasa tama naman ako, nagalit ako kasi takot na takot talaga ako dun sa mga bawal ni Lolo kaya I keep on repeating of those words na ayaw ko. So guys, tandaan lang. Ayan, sabi ni Boss Paxel Pax, dugo-dugo nga ilong ko sis. Dumugo daw ang ilong niya, sabi niya ni Boss Paxel Pax. Ayan. From Kabayan, Alalab L, suklian kita Bigams after minute. May naka-play. Yes. So, yan guys. Love each other. Sabi naman ni Sisi Gandang Honey, baka naman dikitan mo na ako. At Paxel Pax. Eto na naman tong dalawa, mga joker. Ayan. Sabi man ni Boss Paxel Pax, anong gusto mong dikit Gandang Honey? Hihihi. Ay sus, Diyos ko, hanggang sa nasunog yung sinaing niya nung kailan yun. Nag-LS ako tapos ganyan, di ko ramdam. Sabi ni Sisi Gandang Honey, di ko ramdam.
Katatawa 'to. Sabi ni Boss Paxio pa, gusto may tibang ay may tibong or epoxy? From Kabayan, Alalab L, ako kapatid ko na si Gandang Hani. Yes, yes po, ano Kabayan, 'di ba? Matagal mo na yatang kapatid si Gandang Hani, nakita-kita dun, eh. Ayan. Paksiw Box Bang Band, ayan. Alalab L, hihihi. Ayan, nagtatawanan na. Nagtatawanan na. Ayan, shout out to my kabayan Alalabel. Shout out to you, Boss Paksiw Pax. From my BFF team, shout out to you, Sisi Gandang Hani, Garadisers with Love, Darna Alec OFW. Ayan, shout out to ano yung isa bago ngayon, nasaan na? Nawala na ako. Shout out, B-Bomb, shout out, Mom's Love Makes Me Happy. Ayan, thank you so much, Mom Raiden TV. Hello to you, shout out. Amaya Taos Vlog, shout out to you. And Mr. Robert Ortan Motivation. Hello. Ayan, sabi naman ni si Gandang Hani, Alalab L, noted be, don't worry. Yes. From Sisi Gara Dishes with Love at B Gums, hello sa'yo. Ayan. Boss Paxew Pax, tagal na kita dikit Gandang Hani, nakabil ka pa nga sa akin. May doorbell Boss Paxew Pax, kinabitan ka talaga ng doorbell eh. Ayan. Boss Paxew Pax, hi Alala. Ayan. Si Kabayan Alala, Boss Paxew Pax. She is all the way from Korea, Seoul, Korea. So, ang ganda ng Seoul. Hopefully, pag hindi na tayo muni-muni, Boss Pax, mapunta tayo ng Korea, punta natin ng F4. Ayan, si Sisi Gandang Hani, totoong pagmamahal ang hiling ko, Pax. Ayan. Alalabel, nagbayad pa ako. Boss Pax, yun lang eh, walang personalan. Yari ka diyan. Nakakatawa tong dalawang 'to. Alalab, from Kabayan Alalab L, sige punta kayo dito. Yes po, Kabayan. Sige nga Kabayan. Pag hindi na kami muni-muni pa lang kami. Pag namuni, tapag-ipunan namin 'yan. Ayan. At Gandang Hani, sabi ni Sisi Gandang Hani, jokes lang Paksiw Pax. Ayan. Sisi Gandang Hani, BG lang ako host. Yes, Sisi, okay lang. No problem. Thank you so much. Ayan. Sabi naman ni Boss Paxiw Pax, joke lang din. Alam ko naman yan para masaya ang LS. Yes, correct. Kami nga, nung naglaro kami ng Pinoy Henyo doon kay Boss Paxiw Pax, Diyos ko, naibuhos ko na lahat ng gamit ng asawa ko para lang masagot ko yung factor lang palang sagot. Sumakit ang mga ulo ng iba, tapos may isang mayabang na para daw mahasa ang kaalaman niya, ang utak niya, nung ano na yung tanong ni Boss Paxiw Pax, ay nako, sabi niya give up na, sirit na. Sumirit ang utak niya. Boss Pax, sabi niya, Boss Paxiw Pax, just lang din, alam ko naman yan para masayang LS. Yes, yan. Ayan, Alalab L. W to ba? W tayo. Sabi niya, sige, we try on that, Kabayan. Pero may kami, may group din, tsaka may group din si Boss Paxiw Pax. Sige, kita. Boss Paxiw Pax, Alalab, unahan mo na lang ako kasi aalis ako pakusundo sa madam ko. Yes. Yan, si Boss Paxiw Pax, talagang sinulit lang niya na mapasok yung WH niya sa akin kasi may sumusundo pa siya sa kanyang madam, o 'di ba? So, intindihin natin ang buhay ng OFW hindi madali na pinagsasabay nila yung trabaho nila at yung pagba-vlog. So, kaya intindihan na lang. Yan guys, hello to you, Taos Vlogs. Are you still in the house? Shout out ka dyan.
Ayan, mag-shoutout ka dyan kung nandiyan ka pa para madagdagan ang banana mo. Lalabunan mo na lang ako kasi alis pa ako, sundo akong madam. Sige, next you. Ayan, isusunod ka na daw, Boss Pax Pax. Again, maraming salamat sa pag ano mo sa akin, pagpunta. Maraming salamat sa suporta always naman. Very supportive si Boss Pax Pax. Salamat. And hopefully, ano, matapos na rin po yung ano mo na ma-monetize ka na din po ulit. Thank you sa'yo. Maraming salamat. Ayan, may mga trabaho pa sila pero still dahil ano sila, masuporta talaga sila kaya still nandito sila. Sana sis, oo, yes po, positibo lang po tayo. I know naman na ano, mabait ka, masuporta ka sa mga kagaya namin na medyo mababa pa yung mga banana kaya sige lang po. Matatapos din yung ano sa'yo ni Lolo. Mamumoni ka ulit. Ayan guys, nag-LS po si Boss Paxiw Pax. So, yakapin nyo yan at doon masaya tayo magtawanan. May mga Pinoyhin nyo tayo doon para tumawa ang buong team. So, yakapin nyo si Boss Paxiw Pax. Ayan, thank you so much boss. Maraming salamat sa pagpunta. From Sisi Garage sa Love at Bigam, minahal na kita, ikaw na lang bahala kung mamahalin mo rin ako. Yes, tama, 'di ba? It's better to give than to receive. Oh, 'di ba? Sabi nga, if you want to grow, i-grow mo muna ang attitude mo para mag-grow ka talaga. Malay mo, 'di ba? Ang whitey world, yung greener pasture natin, oh, 'di ba? Ganun lang, positibo lang ang mga tao. Ang iba sabi nag-iyak na, umiyak-iyak sila sa LS kasi na ano daw, na-stress sayo ano, enjoy lang natin ang ano para hindi tayo ma-stress, i-enjoy natin ang YTO, 'di ba? Kung bawasan ka man ng ilang oras ni Lolo, ngumiti ka lang, ibabalik din naman niya. Ayan. Alarab, L, Bigams, tapos na. Ayan. Hello, shout out to you, Bigams. Are you in or out? Mag-comment ka kasi ang daming nag-shoutout sa'yo. Ayan. Sabi ni Boss Paxo Pax, low Garadishes. Ayan. Hello to you daw. Sisi Garadishes with love. Sabi ni Boss Paxo Pax. Sabi ni Boss Paxo Pax, kunti lang ang bawas nyo kaysa sa akin. Kaya nga po, di ba? Kung tingnan mo si Boss Paxo Pax, patawa-tawa lang yan. Pero kung iisipin mo, kung talagang iisipin mo yung ginawa sa kanya ni Lolo Whitey, baka hindi nyo nakayanin. Pero still, nakasmile pa rin siya. Ayan. Sabi ni Sisi Garadishes with love at Paxo Pax, minahal mo na ba ako bro? Pamahal naman dyan bro. Ayan. Alalab L, Paxo Pax playing sa'yo. Ayan, playing na daw sa'yo sir. Inom muna ng tubig natuyo na yung lalamunan ko. Hi, Eta. Ayan. Okay. Back again. Ayan, diba? Ayos na yung tubig ng dala. Ayusin natin yung mic. Ayan, sabi niya. Sabi, ayan, may message na si Boss Paxo Pax. Unahan lang ako kasi paalis na ko, balik ko kayo tatlo pero yung tatlo din na mag-comment ha. O yan. Wag na daw kayo mag-comment doon sa hahagbak sa inyo ni Boss Paxo Pax. Ayan, Boss Paxo Pax. Paano naman itong si sino to? Ay, nasaan na sino yung pinadala ni Jumir? Ayan, si Amaya Taos Vlog. Hello, shout out to you, Amaya Taos Vlog. Ayan, yakapin mo si Boss Paxo Pax para yung banana mo, matik agad 3 ang darating sa'yo.
Ayan, para madagdagan yung banana mo. Ayan. Ay, boss, thank you, Thank you po sa pagpunta at sa pagdalaw sa LS ko ngayon. Maraming salamat. Kahit busy, sinilip mo ako. Ayan. Darna Alec OFW, her lang me. Okay, thank you, Tol. Maraming salamat. Ayan, from BFF team. Darna Alec OFW UAA, Garadishes with love, and Gandang Honey. Thank you sa suporta nyo. Jan Magbuo, hello, tamsak Dan. Hair lang, Gandang Honey, hair lang, sabi ni Sisi. Boss Pausik Pak, Silpax, lahat ng papasok sa akin ngayon, 3 balik ko. At main ko, 4 lahat yun, ha? Malaking tulong na yan. Yes po, Boss Pak, Silpax, thank you so much. Ayan. Si Boss Pak, Silpax, ang yakapin nyo, wag yung anino niya. Mamaya, niyakap nyo yung anino niya, minulto pa kayo. Kaya dapat ang yakapin nyo si Boss Paxiw Pax. Ayan. Yan yung main channel niya. Pero mga anino niya, wag nyo yakapin. Multuhin kayo mamayang gabi. Yan. From Sisi Gara Dishes with Love at Boss Paxiw Pax, dito na ako sa bahay mo. Idaan ko yung ulam kaso wala ka kaya iniwan ko na lang sa misa mo, bro. Ikaw na lang bahala magbalik ng bowl. Yan. Ang galing-galing, no? Walang diksyonaryo niyan si Lolo. Ayan, Alalab L. Sabi ni Kabayan, Alalab L. Tapos na sa'yo, Paxiw Pax. Ayan. Okay, sabi naman ni Boss Paxer Pax, basta ako na bahala sa inyo. Ayan. Guys, look who's there. This is Manong Jokli. Welcome. Big shout out to you, Manong Jokli. Hello, salute to you, Manong Jokli. From Boss Paxo Pax, thanks Alalab, kita ko na. Ayan. Ayan, si Manong Jukli. Guys, si Manong Jukli nandito. Ayan. 'Di ba very supportive si Manong Jukli? Si Manong Jukli, isasama ni Gandang Hani ang reklamo niya kay Idol Tulpo. Ayan na si Manong Jukli, si Gandang Hani. Ayan, Paxel Pax, thanks Alalab, kita ko na, ayan, o 'di ba? So mamaya guys, matuto kayo maghintay ha, mamaya may magsigaw-sigaw naman na, ay bakit walang bumalik, maghintay, matutong maghintay. Kung hindi ka marunong maghintay, tumalong ka sa balon. Ayan, sige. Boss, Paxiw Paxis, paano alis na ko ha? Thanks sa lahat. Yes, boss. Okay lang. Thank you so much. Tamsak na din ako sa iyo. Thank you. Thank you. Maraming pasasalamat sa iyo, Boss Paxiw Pax. Salamat talaga po. Ulit magkita-kita po ulit tayo. Kung makapag-live ka at gising pa ako mamayang gabi, pupuntahan kita, dadalawin din kita. Ayan. Shout out sa lahat, sabi ni Manong Jukli. Hello to you, Manong Jukli, guys. Yakapin nyo si Manong Jukli. Hindi din siya nagbabalik ng isa. Hindi din siya nagbabalik ng 2. Kundi 3. Plus yan, di 4. O, di ba? Oo nga, yung iba, 1 buwan na hinintay ko pa rin. Nadikita nila ako. Ayan, tatawa na naman tayo. Nandito na naman si Manong Jukli. Manong Jukli. Baka naman after 2 years, saka ka na anuin. Kaya antayin mo pa rin. Ay, Diyos ko, nabibitawan ko yung ano ko, sa katatawa ko. Ayan, sino ba? Guys, sino si Jan Magbuo? Kindly tell your main channel, Jan Magbuo. Ayan. Alalabel, kaya nga mag-antay paghinog na Arisaba. Ako. Ay, okay. Sige, Sisi. Thank you. Ayan na si Manong Jukli, oh. Isasama mo siya, di ba? Doon sa, isusumbong mo kay Idol Rafi. Ayan. Yung story ni Manong Jukli. Binigyan siya ng cancer ni Lolo, yung una niyang channel. Araw-araw daw tinitingnan niya. Palit yung barada.
Paliit ng paliit yung banana, kaya sabi ko, "Ay may cancer kaya binigay si Lolo." Okey lang Manong Jukli, life must go on, nandito tayo tawanan na lang natin yung mga nangyayari dito sa atin sa YT World. Maging positibo tayo, ayan. Sabi ni Sisi Gandang Honey, sabi ni Sisi Gandang Honey, Love L, tinusok na kita, ayan, tinusok ng karayom. Patawa talaga ang YT 'no, ayan. Sabi nga ni Manong Jukli, oo nga ho, umabot sa 800. Umabot sa 800 na dikitan ko, pero dumagit sa'kin 100 lang mahigit. Binaril siguro ni Lolo, hindi pumunta sa Manong Jukli. Ayan, from Kabayan, Love L, ako rin araw din niluto. Ako rin araw din niluto, siguro nagbanan ako. Ay Diyos ko, ayan tumatawa na sila lahat, eh. Manong Jukli kaya iniintayin ko pa rin sila. Love L, TY thank you honey, ayan. Thank you, ayan, ano Kabayan, ayan si Manong Jukli. Ayan, tawa naman tayo ng tawa nandito si Manong Jukli. Shine niya kung anong ginawa sa kanya ni Lolo Whitey. Kaya sabi naman ni Sising Gandang Honey, gagawa siya ng isang content na sinusumbong niya si Lolo Whitey kay Idol Raffy. Ayan, sabi ni Manong Jukli, shout out Gandang Honey. Ayan, shout out daw, sabi niya. So guys, thank you so much for my 15 million viewers. 15 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat. A big shout out to Mr. Manong Jukli, Love L, from BFF team, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, Gara Dishes with Love. Shout out to you. Shout out also to Boss Paxo Pax. Ayan. Shout out also to Mom Makes Me Happy. Big shout out also to sino pa ito? Saglit. Shout out to Amaya Taos Vlogs. Guys, i-support din natin si Amaya Taos Vlogs, guys, para maka-grade 1 na din po siya. Then shout out also to Mr. Robert Motivation. Big shout out also to Lens Mastura. Thank you for coming. Thank you. Salamat talaga sa inyo. Walang sawang pasasalamat. Ayan, si Mom Makes Me Happy still in the house. Kumain lang yan. And still in the house, Mom Raiden TV. Ayan, from Dubai, UAE. Also to Waka Gabae, hello to you. And Robert Outbrain Motivation all the way from Taiwan. And all the bloggers from Taiwan, shout out. Ayan, laging pinapa-shoutout yan dito sa ano natin, nanonood sila hanggang na matapos. Thank you so much. Neds Bendecho, thank you sa'yo Sisi sa pagpunta. And Mr. Nelson Valdez Channel, thank you so much to you. And Mr. Arnel Sotelo. So that's all guys. Thank you for the 15 million viewers. Salamat. Ayan, mahaba pang oras natin. Ayan, sabi naman ni Sisi Gandang Honey, mamayang gabi maghanap ako ng pwediking. Ayan, sabi niya. Then, mga pwede kong sagutin sa tanong ni Idol Raffy. Sabi ni Kabayan, Love L, kaya nga kahapon din ako, laki ng inanin ni Lolo sa akin.
Ako ngayon, kabayan ako 89 watch hour yung ano, hiningi niya sa akin, hindi lang hiningi, ninakaw. Sabi ni Manong Jukli, "Shout out sa misis ko nandiyan pala." Sino ang misis mo dito? Manong Jukli. Uy, Manong Jukli, sino ang misis mo dito? Hindi sino sabihin mo para ma-shout out? Ikaw talaga. Ay, nanakit ang mata ko. Sino ang misis mo? Ayan. Sabi ni Alalab L, sabi ni Kabayan, Alalab L. Grabe, nagutom siguro eh. Sabi ni Manong Jukli, mabait pa rin si Lolo Whitey kasi sa luma kong bahay may 100 pan iniwan si Lord na magbantay. O di ba, Manong Jukli? O di ba? Hindi ka pa rin iniwan ni Lolo Whitey. So, ano pa rin siya sa'yo? Mahal ka pa rin ni Lolo. Nakakatawa. Aray ko. Sumakit yung ano ko, nakakatawa. Ano ang buhay sa Whitey, hindi mo malaman kung matatawa ka, maiiyak. Oh yes. Guys, we have a newcomer. Let's welcome. Big shout out to you, Mr. Sunday Yazir. Thank you so much for coming to my live streaming today. Ayan guys, if you are not yet connected to Mr. Sunday Yazir is in the house. So let's welcome Mr. Sunday Yazir. Guys, tingnan natin ang bahay ni Mr. Sunday Yazir. Oh, grade 4 siya. And she needs, I think kasi 468, 70. So, 32 guys. Ang kulang niya. So, magiging grade ano na siya? Grade 5. Road to grade 5 na si Mr. Sunday Yazir. So, guys, can you do me a favor to support Mr. Sunday Yazir? Sunday Yazir, shout out to you. Nasaang bansa ka ngayon, Mr. Sunday Yazir? Sunday Yazir, guys, if you are not yet connected to Mr. Sunday Yazir, please support. All the way from Dubai. Hello to you, Mr. Sunday Yazir. Cici Gara Dishes with Love is all the way from Dubai too. So, same kayo ng location, mga OFW, mga bayani ng bayan. Ayan, shout out everyone. Thank you so much for the 14 million viewers. 14 times sa ka-vlog to Ate Bicolana. Maraming salamat. Ayan. Sabi ni Mr. Sunday Yazir, don't worry guys, marunong akong magsukli at nag-stay sa puso nyo ng forever. Truth, 'di ba? Sabi nga, spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, let's bolt into Mr. Sunday Yazir. If you are not connected to Mr. Sunday Yazir, please support and para makagraduate na siya for her road to grade 5. So guys, please. Yan. Tamang tapik, tamang bakas, at tamang nood lang tayo guys. Huwag mag-iiwan ng buntot. Dahil pag iniwan nyo ang buntot ng pagi, kahit gaano kalayo nyo, papaluin kayo. Oh, aabutin niya kayo. Ang sakit nun. O, di ba? Sabi nga, di ba? Ayan, yung title natin ngayon, di ba? Yan, mga motivational quotes ang nilalagay ko lagi para at least pagbukas ng bahay ko, ay, eto yung title ni host, o 'di ba, ni Ate Bicolana.
Ay, 'di ba basahin natin ulit. Ayan, sinusulat ko, nag-iisip ako kung ano ang gagawin ko, ano ang ilalagay kong title. 'Di ba sabi nga, you can't have $1 million dream with a minimum wage work ethic. So, very important talaga ang ethics. Attitude. Bow. Ayan. From Alalabel, tagal ng game mo, Manong. Hello to you. Shout out everyone. Ayan, kabayan. Nandyan si Mr. Sandy Yazir. Mr. Sandy Yazir is all the way from Dubai. So, have to shout out everyone na nandito sa bahay. Shout out to you, Lalab L. Shout out to you, Mr. Sandy Yasier. Shout out Manong Jukli. Shout out to my BFF team, Darna Alec OFW UAA, Gara Dishes with Love all the way from Dubai, and Gandang Hani all the way from Qatar. Also, shout out to you, Miss Lens Mastura. Shout out also to Mom Makes Me Happy. Missy, ay, shout out also to Ma'am Raiden TV. Yeah, nag-LS na din po yan lahat. Big shout out to you, Boss Paxio Pax. Yan, maraming salamat sa pagpunta. Shout out also sa ito, bagong youth vlogger din ito si Amaya Taos Vlogs is Gray Kender. Kender siya sa YT. So, big shout out also to Vigams. Hello to you, Vigams. Are you still in or out? Thank you so much for coming over to my live streaming today, and I hope to see you around tomorrow, every day, every minute, every single of the day. Basta naka-live streaming si Ate Bicol Lana Ako Vlog, sana magkita-kita ulit tayo at magsuportahan tayo. Ayan, thank you so much. Nandan po din sino ito? Si Robert of Brain Motivation all the way from Taiwan. A big shout out also to all the vloggers from Taiwan. They are all watching right now. So thank you so much sa pag-antabay sa mga live streaming ko. Maraming salamat. Also, shout out to Miss Nets Bondecho. Ayan, thank you so much to you, Miss Nets. Nandito lagi. And Mr. Nelson Valdez channel and Arnel Sotelo. So, thank you so much, guys. Ayan, still, mahaba-haba pang oras natin, kaya go lang tayo ng go. Ayan, yung mga hindi nyo pa kayakap, yakapin nyo na. Basta totoong pagmamahal. Ayan. Hello to you, Mr. Renz Manggubat. Hi ho, shout out po. Yes, shout out to you, Mr. Renz Magubat. Guys, well, if you still remember Mr. Renz Magubat, he is here in the house. Thank you so much for coming, Mr. Renz Magubat. Big shout out to you. Ayan. Lalab El Host, pingi FB mo, add kita. Yes po, yes po, kabayan, i-ano ko, ikapihin mo agad Mrs. ko yan, si Nets Bendecho Host. Okay. Oh yes, nauna pa siya sa'yo. Kabayan Alalab, i-drop ko yung name ko, FB name ko, ano mo agad i-restrict ko agad-agad. I-copy mo na lang siya. That's my name. Jeremy Tan Part. Ayan. So, kabayan Alalab L, ayan na, binaba ko yung name ko, mag-message ka lang, naka-private po kasi ang Facebook ko. Pero pag minessage mo ako, hahanapin ko agad siya sa message request or nasa spam siya. So guys, ayan, pakicopy na din, mag ano ka po kung nakopy mo na.
i-delete ko po siya. So guys, big shout out to Miss Renz Manggubat. Thank you so much for coming. Ayan, si kabayan ko yan, si Alalab L, all the way from Korea. Nasa Seoul, Korea po siya. So thank you so much sa kabayan. Stay on my LS talaga. Thank you sa suporta. Ayan. Mga uragon talaga. Ayan, nagsuportahan mga uragon. Ayan. Sabi ni Manong Jokle, mas una ako niyan host. Hahaha, pero ito nagnyo kasi pasaway si Lolo Whitey. Ayan. Sige, host, delete yun, nahanap ko na lang. Okay, thank you so much. Yung profile pics ko, same with the profile pics ko po dito sa Gmail. So, thank you so much, kabayan. Ayan, guys. Remove ko na. Ayan. Okay, thank you so much. Thank you so much, guys. Ayan. Stay connected, guys. Ayan, basta tingnan mo, ang babait talaga ng mga ko, ang babait talaga ng mga padaba ko. Tingnan mo, walang nag-comment sa akin ngayon ng mga emojis. Ang iba kasi pag pinagsabihan, nagagalit na sila. Hindi sila bumabalik kasi sabi nila nagalit ako, which is not. Parang ni-remind ko lang sila na maging aware din sila kung ano ang gusto ni Lolo. Yes, tulungan tayo. Yes naman kabayan, lahat naman tayo mababait na 'di ba? So, doon sa mga nasabihan ko na 'wag mag-comment kasi gusto ko malaman nila na yung bawal 'wag na nilang gawin para pag sila naman ang nag-live streaming sasabihin din nila sa mga viewers nila, yung mga kapamilya nilang nanood sa kanila or sumuporta sa live streaming nila. So guys, let's go, let's grow, and be positive. Ayan, sabi ni Renz Manggubat, Alala, puntahan kita mamaya. Yes, thank you. Oh my God, Glenn Velasquez is in the house. Thank you so much. Shout out ng bongga sa iyo, Mr. Glenn Velasquez, guys. Mr. Velasquez, Glenn Velasquez. If you are not connected to Mr. Glenn Velasquez, guys, let's bolt in para kay Mr. Glenn Velasquez. Ayan, papasok naman guys. Yes, pasok na pasok sa bahay at sa mga puso ng mga nandito. Kaya guys, kindly check if you are not connected to Mr. Glenn Velasquez, isuportahan natin din si Mr. Glenn Velasquez. Reminders! Guys, sa mga hindi pa nakapag-thumbs kay Ate Bicolana, please, thumbs up nyo ako. Thumbs up nyo ako. Ayan. So, shout out ulit. I have 17 million viewers. Thank you so much. 17 million viewers is in the house. Thank you so much for supporting on my live streaming today. Hope to see you around every day, every minute, every single day, and for life to see you in my live stream. Yan. Thank you and I love you all. Yan. Alalab L. From Kabayan Alalab L. Tamsakte. Yes. Thank you. Thank you. Manong Jukle, Alalab, pinanood ko pa video mo. Ano yun? Gyeongbokgung Palace. Yan. Ang ganda dyan. No? Ang ganda dyan eh. Dream ko yan eh. Mapuntahan ko yan eh. Muni-muni pa tayo, Manong Jukli. Manong Jukli, muni-muni muna tayo. Pag namuni tayo, punta natin yun. Oh, Kuya Tuto is here. Guys, andito si Kuya Tuto. Naalala niyo pa si Kuya Tuto. Thank you so much, Kuya Tuto. Big shout out to you. Kumusta ang bahay natin, Kuya Tuto? Lumaki ba? Lumuit? Oh my God, grade 1. Hoy, Kuya Tuto, congrats. Naka-grade 1 ka na, Kuya Tuto. Pasado ba? Ayan, pumasa na sa grade 1 si Kuya Tuto. He has 123 bananas. Kaya dagdagan natin siya ngayon, guys. Mahalin natin si Kuya Tuto ng bongga at si Mr. Glenn Velasquez. Thank you so much sa pagpunta nyo. Sinuportahan nyo
ulit ako kahit mahaba-habang oras. Nagtiyaga kayo sa akin sa mga dinadaldal ko dito. Thank you so much. Kung may tanong sa'yo at kaya kong sagutin, sasagutin ni Ate Bicolana yan. Kaya thank you sa pag-support. Sabi ni Kuya Tuto, salamat sa inyo, mwah. Ay, how sweet naman si Kuya Tuto. Thank you, Kuya Tuto, pumunta ka ulit sa LS ko. Then, hopefully, mamaya madagdagan yung banana mo. Sabi naman ni Mr. Glenn Velasquez, shout out guys. Ayan, nagsa-shout out na siya. Alams na, di ba? Sabi nga ni Ane, common sense. Ayan. Manong Jukli, alalab, nadikitan na kita. Salamat. Okay, thank you so much din, Manong Jukli. Ayan. Manong Jukli, risbakan mo yan si Kuya Tuto ng bongga kasi grade 1 pa din siya. Nakatapos na siya sa kinder, kaya i-congrats natin siya. Si Manong Jukli din, grade 1 din siya. Although, na siya, malapit na siya road to grade 2. So guys, ako din, mahalin nyo. Kailangan ko pa rin ng banana. Hindi ko na alam kung ilan ako ngayon, kung nadagdagan ba ako kanina doon sa mga inisdaan ko. Hindi ko pa alam, hindi ko tiningnan. Oh, hello to you, Pausi family is in the house, guys. Let's welcome Pausi family, di ba? Ayan, sabi niya, hello po host at hello din sa lahat. Shout out to all po. Thank you. Big shout out to Paus family. Hello, if you are not connected to Paus family, kindly connect and let's spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, let's go, let's grow, and be positive. So guys, ayan na. Nagme-mention na siya ng mga names, diba? Common sense na yan. Pag nag-shout out, nag-mention ng names, go! Paus Family is a very supportive brand. So guys, i-support din natin siya para, sabi nga, give and take lang yan. So, guys, do me a favor dun sa mga yan, maliliit pa. Magtulungan tayo ng tama. Ayan. Sabi ni Mr. Glenn Velasquez, now playing Manong Jukle. Ayan. Sabi ni Paus Family, thank you host. Thank you po host. Thank you din po. Maraming salamat. Walang sawang pasasalamat sa inyo sa mga nagsusuporta sa akin sa araw-araw. Maraming salamat po. Still, I have the 22 million viewers, 16 thumbs up guys. Salamat sa mga thumbs up ng pagmamahal nyo kay Ate Bicolana. Ayan, sabi nga, you can't have $1 million dream with a minimum wage work ethic. So kaya guys, ayusin natin ang mga buhay natin para hindi na tayo magmuni-muni, mag-grow tayo, 'di ba? Kasi ang hirap naman yung nandito tayo, 'di ba? Ang eyebag natin naabot na sa talampakan, hindi tayo nag-grow kasi mali ang ginagawa. Follow the rules and regulation ni Lulu Whitey din. Hindi naman para kay Lulu Whitey yun, para sa atin. Si Lulu Whitey bilyonis na. Tayo nandito, barya-barya pa. Guys, ayan. From Kuya Tuto Kuwait, Glenn Velasquez, dinagdagan ko na ang itlog mo. Ayan, di ba? Nang itlog yung chicken niya sa farm. Ngayon, namahagi na si Kuya Tuto. Very good. What a word, Kuya Tuto. I love you. Glenn Velasquez, okay Tuto Kuwait, balikan kita. Ayan. 'Di ba? Basta guys, remember, tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik. Yan. From Alalab L, kaya nga, o 'di ba? Agree na naman sa akin si Kabayan kasi ganun talaga pag ganito na, kasi grade 8 na kami. Galing kami sa kinder, grade 1, grade 2, grade 6, grade 7, and now grade 8 na kami. Ayan. From Mr. Renz Manggubat, alalab, natikman ko na luto mo, sobrang anghang, ang sarap. Yes. Basta Uragon, mahilig sa sili. Ayan, maanghang. It will make you fire.
make you hot. Thank you so much. Sige, magdala ako, sabi ni Kabayan. Alalab. So guys, nandyan si Pausi family. Kindly support Pausi family, Glens Velasquez, and Kuya Tuto Kuwe 8, and Manong Jukle. Yan, sila, ano pa talaga sila. Need pa talaga nilang kumain ng maraming saging. You know what? Bananas are rich in potassium, right? Kaya kailangan natin yun para malakas ang tuhod natin na baka mamaya namuni tayo, mahina ang tuhod natin, paano tayo makagala, 'di ba? Yung mga gusto nating puntahan. Kaya guys, stay healthy, eat more bananas. Share your love that lasts. Don't share your love that lasts in a day. So guys, let's go, let's grow and be positive. Ayan. From Pausi family, Alalabel, shout out po. Ayan. Guys, once that nag-mention ng name, nag-shout out, common sense. Use your common sense, guys, para at least smooth yung running natin. Smooth din na mag-aano sila, magha-hug and return para at least alam na nila yon. So, paganahin natin ngayon yung ano, yung mental telepathy natin, tsaka yung common sense para alams na, 'di ba? Hindi tayo nakakasabi ng anong-anong words na ayaw ni lolo. Gano'n na lang gawin natin, guys. So, I love you all, guys. Mahal na mahal ko kayo. Salamat sa pagpunta. Ayan. From Manong Juklet, "Tuto Kuwait, may iniwan ako sa bahay mo, salamat." Ayan, may package ka galing kay Manong Jukle. Kuya Tuto, Lalab L, tama lang, tiyaga magtanim ng saging, correct. 'Di ba? Paano mamunga yung paano mamumunga ang saging mo kung hindi mo naman pala itinanim? Oh, 'di ba sayang, malaglag lang ang mga dahon, wala ng bunga. Ayan, guys. From Kuya Tuto Kuwait, Manong Jukle, yun tinapon ko na sa'yo ang saging. Naku, durog-durog siguro yung saging tinapon ni Kuya Tuto. Ayan guys, let's shout out sa lahat na nandito. Kuya Tuto Kuwait, shout out to you. Shout out also to my kabayan Al-Lalabel. Shout out to you, Manong Jukle. Shout out, Pausi family. Big shout out to you. Thank you so much for coming to my live streaming. Shout out, Renz Mangubat. Shout out, Mr. Glenn Velasquez. Shout out also, Moms Make Me Happy. Shout out also, Robert O'Prain Motivation, and a big shout out to Ma'am Raiden TV. Naka-BG po siya kanina. Yan, shout out. And speaking of an angel, Ma'am Raiden TV is here. Yan yung main channel niya. Nakikinig lang ako, lalabs. Yes, thank you so much, Ma'am Raiden TV. Ayan, kanina may iniwan siya sa aking anino niya. Pero ngayon nandito na si Ma'am. Kaya guys, if you are not connected to Ma'am Raiden TV, let's bolt in na maging konektado tayo. Doon tayo magtawanan at i-share kung ano man nangyari sa atin sa YT World. Mamaya may LS din po si Ma'am Raiden TV. Ayan. Shout out to my BFF team, Darna Alec OFW, Gandang Honey, and Garad Dishes with Love. Hello, shout out also to Lens Mastura. Ayan, thank you so much. Ayan, magbasa na tayo dahil nandito na sila. Manong Jukle, Glenn Velasquez, pinanood ko pa vid mo, how to make hand bouquet. Yes, maganda. Gumagawa siya ng bouquet. From Tol, Darna Alec OFW from BFF team. Here lang Tol, nakikinig, nag-edit ako eh. Okay lang Tol, thank you so much. Sabi ni Tol, Darna Alec OFW, unahan nyo lang siya, then maghahagbak siya, not only once, but thrice. Oh, yan.
Raiden TV, from Ma'am Raiden TV. Nakikinig lang ako, lalabs. Yes po, ma'am. Thank you so much for staying on my live streaming. Maraming salamat. I love you more, Ma'am Raiden TV. From Kabayan, Alalab L, playing sa'yo, Renz. Ayan, let's get the ball rolling, guys. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Sabi naman ni Renz Manggubat, Glenn Velasquez, tapos na kita. Okay, wait nyo na lang yung ano So guys, wag magmadali. Matutong maghintay. Si Manong Jukli nga daw isang buwan ang naghihintay. And kaya pa niyang maghintay hanggang sa muli. So, ganun lang. Tawanan lang natin yun. Don't take it seriously. Ang banana. You can get your bananas and ano lang. And 1 week, 2 weeks, pag finocus mo siya. But guys, mas maganda na hinay-hinay lang. Isabay natin sa watch hour. Kasi yan yung pinaka-worst scenario natin na WH. Kami nga ang banana namin 800 na. Ilan pa lang ang watch hour namin. Kaya kami, binubuno na lang namin sa live streaming. At yung pag-stay ninyo sa amin ng nasa tamang minuto, kung ilan talaga ang tama na mag-stay ka sa live streaming, that's a big help for us. Those who are doing their live streaming. Kaya guys, pakinggan nyo naman kami. Mahal ko kayo Mahalin din nyo kami. So, that's it. Sabi naman ni Manong Jukli, shout out to Darna Alec. Ayan. Big shout out to you, Tol Darna Alec OFW UAA from Manong Jukli. Ayan. From Kabayan, Alalab L. Tapos na Renz Manggubat. Ayan, Renz. Maya-maya, pwede ka naman balik ng mga mangkok nila, yung mga saging, huwag mong kalimutan itanim sa bakuran nila. Ayan. So guys, ayan na. Maraming salamat sa mga tamsak nyo. Ayan, yung mga hindi nagtamsak, magtamsak kay Ate Bicolana para dumami-dami. Para dumami-dami. Thank you talaga sa inyo. Ayan. Ayan, sabi ni Manong Jukli, host, ayaw ko mag-unsob kasi tulong din yan. 800. Sabi ni Manong Jukli, oh guys, pakinggan nyo ang sinabi ni Manong Jukli. Oo, host, ayaw ko mag-unsub kasi tulong din yan. 800 na dinikitan ko, 100 lang ang nagbalik sa akin. Yes nga, Manong Jukli, diba? Lagi natin sinasabi. Kung hindi ka hinag-back ng hinag mo, it's okay, at least nakatulong ka. Ika nga, sabi nga, 'di ba? It is better to give than to receive. So guys, gayahin nyo na lang si Manong Jukli, ini-enjoy niya ang buhay sa YT. Patawa-tawa na lang kami, muni-muni. O, 'di ba? Malay mo biglang maawa sa atin si Lolo, hindi tayo ng isda, pero binigyan tayo ng isda. Ayan, sabi ni Kuya Toto Kuwait, Assalamualaikum. Ano yun? Assalamualaikum. Pausi family, diniligan ko ng mga saging mo. O, ayan, tutubo na at bubunga ng mga saging ni Pausi family. Thank you so much, Kuya Toto, for supporting Pausi family. Guys, if you are not connected to Pausi family, please kindly connect to Fauci family. It's a big help sa bahay niya. Magtulungan tayo. Kung sino yung maliit at kaya natin magbigay, ibigay na ng todo. O yan. Manong Jukle, ayos na Glenn Velasquez. Ayan. Shout out to you, Mr. Glenn Velasquez. Are you still in the house? Kaway-kaway. Nandito ba kayo? Thank you so much. Ayan. Dumami tayo ngayon, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Ayan guys, Manong Jukli, huwag niyong kalimutan iyakapin si Ma'am Radiant TV.
Nag-e-LS po din yan, marami din kayong makukuha sa kanya ng mga baguhan na nag-iisda doon, marami yan. Si Mr. Nelson Valdez Channel, yan. Kagabi ko lang siya na ano, pero dinalaw niya ako dito. So, thank you, Mr. Nelson. I-support din natin si Mr. Nelson, pero Mr. Nelson is in grade 4. Unlike dito sa iba, kaya nila Kuya Tuto, ni Manong Jukli, yan. Tapos si Amaya Vlogs, Amaya Taos Vlogs, ayan, ano pa siya, parang kinder siya. Siya yung pinaka the lowest. Kasi baguhan pa talaga siya. Ayan. Sabi ni Kabayan Alalabel, ako rin, mas marami pa di ako nag-unsub. Kaya nga ako din. Alam nyo ba, di ba Manong Jukli, nandito ka ba? Yung mayroong nag-attend sa atin ng ano, ng LS ko, tapos nagalit siya dahil mga hindi daw honest. Hindi daw honest yung mga nandito na nag-attend kasi ang dami daw niyang binigyan tapos hindi din daw siya binalikan. 'Di ba ang sabi ko sa kanya, bawiin daw niya, i-unsub niya. 'Di ba ang sabi ko, it's up to you. That's your decision. Oh, 'di ba? Yun ang ano ko sa kanya kasi medyo ano na siya, medyo iba na yung salita. Kaya sabi ko, it's your decision. Kung yan ang gusto mo, basta ako hindi ako nagsabi na ganun ang gawin mo. Kasi kawawa naman yun, di ba? Makati ang mata ko, sorry. Yung ano, kawawa naman yung ano nila, kawawa yung inanuhan niya bago babawian niya. Hindi kasi siya makapaghintay. Ang gabi ng mata ko. Kumati ang mata ko, namumula ako. So, hindi siya nakapaghintay, yun lang yung reason. Hindi niya nahintay, but then, yung pala, pumasok naman sa kanya. Then, I attend one time. Nag-live streaming siya. Nag-attend ako one time. Which is, yun ang sabi niya, na natuto siya. Pero siguro, nahiya na siyang bumalik sa LS ko. Kasi nga, yung sinabi niya na i-unsub niya, diba? Pero, but then, nag-notification talaga sa kanya sa Gmail na nag-subscribe siya, nadikitan siya ng ng mga galing nandito. Kasi sinabi naman niya sa live streaming niya pero hindi ako nag-comment. Nag-stay lang ako ng 15 minutes para at least may natulong ako sa kanyang watch hour. But then, nasaktan na yung tao na pinagsabihan niya dito, 'di ba? Pero sa akin wala 'yun. Ano pa rin ako, kumbaga, nag-stand lang ako in the middle. Kasi kailangan ko rin kayong protektahan sa mga ganong salita na mga nandito sa akin. Ayun. So, balik tayo guys sa mga message. Ayan, sabi ni Manong Jukle, dito na ako sa bahay mo. Raiden TV. Ayan, Manong Jukle. Mahalin nyo si Ma'am Raiden yun. Magtawanan kami. Wala pa kayo sa mga pinagdaanan namin ni Ma'am Raiden TV. Dumating kami na halos nabully na kami doon. Kasi first timer kami sa YouTube eh. Tapos, parang na-feel namin na, ay bakit ganun? Kasi syempre, bago kang YouTuber, bago babanatan ka, bumili kasi kayo ng laptop o kaya ang may laptop lang ang kailangan o kaya 'pag nagjo-joke kami, nagtatanong na, "Uy, okay ba dito yung ano, yung walang laptop, cellphone lang?" Siyempre mahirap lang tayo, 'di ba? We are not going to expense the money na hindi pa naman natin gamay kung ano ba talaga ang meron sa YT World. Ayan, sabi ni Ma'am Alalabel, ako rin ng bago pa lang ginanyan din, o 'di ba? Ganyan talaga kabayan, 'di ba? So, masakit para sa akin na magsalita ng gano'n. Kasi galing ako dun, eh, nasaktan din ako nung galing nun pero wala akong magawa kundi manahimik. Kasi mas maganda na yung magpakumbaba tayo kaysa makapag-away tayo kasi baka mamaya makapagsalita ka pa sa kapwa mo ng mas masakit, eh, bad na yun. Bad na yun sa mata ng Diyos, o 'di ba? Eh, lagi natin iisipin yung Panginoon para at least hindi tayo makakapagsalita ng hindi maganda. Pero kung talagang below the belt na at ano, ay matuto tayong lumaban. Ayan, ganun lang. So guys, yan na i-share kong experience namin nila Ma'am Raiden. Ayan, na-experience namin si Ma'am Raiden nun ganun.
as in worse ang nangyari. So, isa siyang isa siyang big YouTuber na mahirap kasi 'di ba? So, naise-share lang yung experience. Hindi naman na sinasabi ay nanira ng isang YouTuber, hindi. Nai-share lang yung experience. Buti nga kayo nakakapunta kayo sa mga nagla-live streaming na mayroong mayroong pagmamahal at mayroong pag-unawa. Kasi kung ibang YouTubers ang mapuntahan niyo, lalo yung mga parang mayroon na silang mga sari-sariling community na mayroong magtatanggol sa kanya. Whatever na sabihin nila sa kapwa nila, kahit masakit na ipagtatanggol pa, yun ang mas mahirap, 'di ba? Kaya i-shinare lang yung experience, but we are not allowed to mention any names sa mga pinanggalingan namin kasi it's all for keeps para lang sa safety na din at para walang gulo, hindi ka makakaroon ng sama ng loob, hindi ka magkaroon ng kaaway. Kasi nandito tayo para sa ating mga pangarap, hindi para magkaroon ka ng kaaway. O, 'di ba? So, those experience are based on my live streaming title for today. So, kung nabasa niyo yun yun. Tumpak na tumpak yun dun sa sinabi. Ayan. Sabi ni Manong Jukli, takot ako sa takot ako sa sunog, ma'am. Ma'am Raiden TV, may iniwan na akong mga sa bahay mo. Salamat. Thank you, Manong Jukli. Ayan. Manong Jukli, share ko ba experience ko dito sa YT? O, pwede naman, Manong Jukli. Sige, go. Ang haba ng oras natin. Sige, go. I-share mo, Manong Jukli. 'Di ba, yung experience mo minsan, kahit masakit, pero 'pag ikaw parang naka-move on ka na, naka-move ka. Kasi life must go on. Whatever happens, life must go on. Matatawa ka na lang sa mga nangyari sa'yo na, "Oh my God, nandito na ako." O 'di ba? Without the help of others, ginanito ako noon, pero bakit ako nandito ngayon? O 'di ba, nagla-live streaming na din ako. Oh, kung saan siya ngayon, nandito na rin ako. Although muni-muni pa kami, yun lang ang kaibahan. Pero still, we are doing the same task, the same job. Nagla-live streaming na din ako. O 'di ba? Be proud. O, kaya yun ang sabi ko sa inyo. Let's go, let's grow, and be positive. Ayan. Tapos, sabi ni Alana, tumawa si Kabayan ganun yan Kabayan, 'di ba? Kung noon hindi kami nagla-live streaming, pinapagalit-galitan kami, pinapahiya, binubully, pero andito. Who knows na nakabili kami ng laptop. Ayan na, si Ma'am Raiden TV. Dito, pwedeng-pwede ang CP, guys. Yes. Yes, ma'am. Pwedeng-pwede. Basta nakikita tayo, makapag-comment sa atin kahit anong klaseng cellphone. Go. Ayan. Pwedeng-pwede. Ano, Ma'am Raiden? Ay, sus. Grabe. To the max talaga, Ma'am Raiden. Charge to experience. But, we can only share our experience. Yung mga experiences namin. But, we cannot tell you the names. Kasi mahirap na. Yan. Ako dalawa CP. Sabi ni Kabayan. Lalabel. Ako dalawa CP gamit ko. But okay lang pag isa lang after ng LSPD magsukli. Naman. Tumpa ka dyan, Kabayan. I love you. Sabi naman ni Ma'am Raiden TV, yes, lalabs, yes. Di ba, Ma'am Raiden? Go on lang tayo. Life must go on. Ganun lang ang buhay. Sabi nga, lahat naman ay may hangganan eh. Ayan. Pausi family at Manong Jukli, hello po. Ayan. Manong Jukli, can you support Pausi family please? Ayan. Mabait po si Pausi family. Very supportive din po siya. Ayan. Pausi family at Radiant TV, hello po. Hi. Ayan. Sabi ni Ma'am Raiden TV, Pausi Lalabs, welcome. Ayan. So, unahan nyo na po si Ma'am Raiden TV. Mamaya siya
hahag ba kasi alam ko na baka kausapan niya ang hubby niya kaya medyo ano, tsaka mahirap lang. CP lang kaya hindi pa makapagbalik agad-agad. Ayan, ta taong 2013 gang kinastigo. Ayan na naman si Manong Jukli. Taong 2013 talaga, once upon a time. Ayan si Manong Jukli, nag-aano ng kanyang experience kay lolo. Taong 2013 gang kinastigo ako ni Lolo Whitey ho, share ko para gayahin nila, para gawa na lang sila bago din. Ayan, 'di ba sinasabi ko sa inyo si Manong Jukli may dati siyang channel. Pero kinastigo siya ni lolo, binigyan siya ng sakit na cancer sa kanyang channel. Tinitingnan daw niya yung bananas niya araw-araw, ayan, nahulog lahat. Kinain, kinain ng saging. Kinastigo siya. Pero hindi siya nawalan ng pag-asa, ayan, gayahin niyo si Manong Jukli, ah. Ito yung senaryo niya. Dumating sa point ay hindi, ganito yung nangyari sa kanya. Gumawa siya, 'di ba may channel siya. 2013 pa siya sa YT World. Gumawa siya ng kanyang sariling channel. But then, kinastigo siya ni lolo. Ano nangyari sa kanya? Gumawa siya ng panibago, hindi siya nawalan ng pag-asa. Kaya positibo lang siya sa buhay niya na ano, na maging makuha talaga niya yung pangarap niya sa YT World. Sabi nga, wala ngang masamang mag-try. I-enjoy mo lang ang YT World. Malay mo, ito yung greener pasture nga natin. Kaya enjoy na lang natin. Ayan, 'di ba Manong Jukli? Ayan oh, sinishare ni Manong Jukli. Para daw gayahin yun na gumawa na lang ng panibago. Ayan. Sabi ni Ma'am Rayden TV, tama yan lalabs. Yes, tamang-tama talaga ma'am. Maraming salamat sa suporta. O yan guys, sama-sama tayo mamaya kung gising pa kayo yung mga nasa Pinas, sana mapuntahan natin si ma'am. Doon tayo magtawanan na naman. May continuation eh, pakagaling sa akin, punta tayo kay Ma'am Rayden, oh. Tumawa lang tayo ng tumawa. And that's life, di ba? Magandang gamot ang pagtawa, nakakabata, anti-aging. Di ba? Tawa ng tawa si kabayan eh. Ayan. Alalabel, bawal pala yan. Ayan, sabi ni Manong Jukli, Ma'am Pausi family, puntahan na kita. Ayan. Sige, Manong Jukli, anuhan mo na. So, shout out to everyone, to my 12, still in the house, the 12 million viewers. From my BFF team, that's Darna Alec OFW, Gandang Hani, Gara Dishes with Love, Lens Mastura, shout out to you Manong Jukli, shout out also Alalab and my kabayan. Big shout out to Ma'am Radiant TV. Renz Magubat, shout out to you. And hello and a big shout out. Welcome to my house, Ma'am Pausi family. Thank you so much for coming. Sino pa ang hindi ko nabasa? Ayan, may nabasa pa ba? Hindi, may wala. Ayan, two is still in the house, Kuya Tutu Kuwait. Ayan, nandito sila. Yung wifey ni Manong Jukli, si Ma'am Nets Buendecho, nandito pa rin siya. Naka-BG-BG lang sila. Ayan, Boss Paxo Pax, still in the house, naka-BG, nagsundo kay Madam. Ayan, pero nandyan yung galamay niya. Glenn Velasquez, hello to you, Mr. Glenn Velasquez. Are you still in the house? Thank you so much for coming. Bims, saan si Bims? Sa may Bims tayo kanina, di ba? Ayan, so thank you so much for coming. Si Bims. Then, Mr. Nelson Valdez channel. Amaya Taos Vlogs. Thank you so much. Yan si Amaya, sabi niya. May ano siya sa pagsasalita niya, 'di ba? Sabi niya ngungo siya. Pero sabi ko sa kanya, hindi hadlang ang kapansanan sa mga pangarap natin. Sino man ang mangutya sa'yo, sino man ang mangbuli sa'yo, tuloy lang ang buhay basta wala kang nasasaktan. Ibi-bless ka. Ganun lang. Ayan, Mr. Sandy Yazir, thank you so much for coming. Maraming salamat.
all the way from Dubai. Hello also to Robert of Rain Motivation. Thank you so much for coming. And shout out sa mga kasamahan mong vloggers na tuned in every time I'm having my live streaming from Taiwan. Vloggers, hello. Big shout out to you out there, guys. Thank you so much for the support. Ayan, thank you so much Mr. Boss Pax, Manong Jukli. Ayan, thank you so much. Ayan, nabasa ko na lahat. Ang iba, nangisda na sila. Kaya thank you. Salamat, salamat. Ayan, walang sawang pasasalamat. Alalab L from Kabayan, Alalab L. Sabi niya, hello all. Maraming salamat. Ayan, hinihilo na kayo ni Alalab. Kung sino pa po ang hindi nakakonekta kay Kabayan Alalab L, please, let's be connected para at least maano tayo, maging pamilya tayo na hindi kayo lalabas ng bahay ko na wala man lang kayong naging kaibigan, na wala kayong naging saging na pumunta sa bahay no. So, tamang tapik, tamang bakas at tamang nood lang po tayo guys, di ba? Ang lagi kong sinasabi, spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. Diba? Common sense. Alam niyo na, gets nyo? Gets nyo guys? Ayan. Sabi naman ni Kuya ni Manong Jukli, nakalimutan ko na mag-out sa work ko, overtime na. Ayaw mo nun, may watch hour ka din, Manong Jukli. Ayan, from Kuya Tutu Kuwait, Alalab El, galing na ako sa bahay mo. Ayan. Kabayan, ayan si Kuya Tutu, pakisuportahan mo na lang po. Ayan. Hello guys, still let's welcome our newcomer, Kamanok TV. Pa-shoutout po sa mga manok ko. Yes, a big shoutout sa lahat ng pulang manok mo, Kamanok TV. Ayan, kung gusto nyo ng fried chicken, let's stay connected to Kamanok TV. Big shout out to you, bro. Welcome to my mansion. Thank you so much for supporting to my live streaming today. Hope to see you every day, every minute, every hour, every day, every hour, every day, every time I wake up. Hope to see you in my live streaming. Stay connected. Thank you so much. Ayan. Kamanok TV, thumbs up na po. Thank you for the love of thumbs up, Kamanok TV. Yan, guys. Do me a favor. If you want to eat a fried chicken, delicious fried chicken, stay connected to Kamanok TV. Ayan. Ang gaganda ng manok niya, pero ang mamahal nun. Ang mamahal ng manok niya, guys. Ayan. So, ito, mabibig time to sa mga manok niya eh. Puro pang derbe. Ayan. From Manong Jukli, Pausi family, lumangoy na ako dun sa bahay mo. Salamat. Wow. Lumangoy. Nag-swimming ka na pala dun, Manong Jukli. Ayan. Kamanok TV. You're welcome po. Ayan. Thank you. Kamanok TV, yung wala pong ulam dyan, padalaw po. Yes, ayan guys, sa mga nag-overtime na naka-duty pa rin sa mga trabaho nila, kung wala kayong ulam, sabi niya nga, just call my name, Kamanok TV is in the house. Thank you so much for coming, Mr. Kamanok TV. From Ma'am Raiden TV, sa lahat po na bagong pasok, please tamsa kayo mga lalabs. Ayan, thank you so much Ma'am Raiden. Ayan, guys, tingnan nyo, Ma'am Raiden is still in the house. So, let's have a big love, big hug, and a true love that lasts a lifetime to Ma'am Raiden TV. Para at least mamaya, pag na-love mo na siya, mamaya, abangan nyo ang mangyayari. CP lang, okay na sa amin basta nakikita nyo kami, nakakapag-comment kayo. Okay na okay sa amin ni Ma'am Rain TV. Hindi nyo na kailangan. Pag monetize na tayo, saka tayo mag-record ng mga Lapi. Ayan. Sabi ni Alalab TV,
mag-adobo ka na. Ayan, mag-adobong manok ha. Sige idol, sabi ni Kamanok TV ha. Sige idol, ayan. Thank you so much sa Boss Kamanok TV. Thank you so much for coming. Ayan, appreciate ko talaga yung time nyo sa akin, guys. So, ayan, dumagdag. Ang tamsa ko is 17. 17 tamsa, 8 million viewers. Thank you so much, guys. Yan, mahaba-haba pa ang oras natin, guys. Kaya go, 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 go. Let's go, and be positive. Yan, di ba? Si Kamanok TV is in the house for the first time. Thank you so much. So guys, shout out to all of you. Walang sawang pasasalamat talaga sa inyo. Ayan, magmahalan kayo dyan. Huwag lang ibigay yung pagmamahal na naglalas lang ng isang araw. Mamaya pagising nyo, nalaglag na lahat ang pagmamahal na binigay nyo. Kaya guys, gawin lang natin ang tama, tamang nood, tamang bakas, at tamang tapi. Ayan guys, maraming salamat sa inyo. Ayan, ang kati-kati na ng mata ko. Ewan ko kung bakit. Ayan guys, shout out Kamanok TV, shout out Ala Love L, Mom Radiant TV, shout out big shout out Manong Jukli, Renz Manggubat, Kuya Tutu Kuwait. Big welcome to all of you guys. Yan, mga very supportive kong viewers, sina Manong Jukli, sila Kuya Tutu at si Renz Manggubat. Hello also to the BFF team is there, still in the house. Darna Alec OFW UAA, all the way from Alain. Yan, nasa Alain yata si Tol. Gara, this is with love, all the way from Dubai. And Gandang Honey, all the way from Qatar. Lance Mastura is still in the house. Pausi family, ayan, nandito pa rin sila. Moms makes me happy, guys. If hindi pa kayo konektado sa mga binanggit kong pangalan, please check their channel and be connected. Okay? So, shout out also to Robert O'Prain Motivation all the way from Taiwan. Ayan, palagi sila naka-live. Pag naka-live din ako, live din sila. Kaya thank you so much. And your request, Mr. Robert O'Prain, a shout out to all the vloggers all the way from Taiwan. Thank you so much for supporting me. Very appreciate ko talaga yung mga time nyo na ginugugol nyo sa akin. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Ayan, salamat. Yung wifey ni Manong Jukli, nandito pa rin yan. Nakabidyo lang po muna si Ma'am Neds Buendecho. Also, Boss Paxio Pax, ayan. If you are not connected to Boss Paxio Pax, Ma'am Neds Buendecho, kindly check their channel and be connected, guys. Just spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, let's go, and be positive. Ayan na sila, guys. So, magmahalan kayo dyan. Still in the house, the 10 million viewers. Thank you so much. 17 times sacks of love to Ate Bicolana. Thank you. Sabi ni Boss Kamanok TV, pinalo ko na ang kampana para hindi mahuli sa LS sa susunod. Thank you, Mr. Boss Kamanok TV. Thank you so much. Ayan, papaluin nyo ang kampana nga naman para tumunog ang kampana, di ba? Malay mo, kinakasal na pala yung kayakap mo dyan. Hindi tumunog ang kampana, di hindi mo napuntahan sa live streaming niya. Di ba? Thank you, Mr. Boss Kamanok TV, guys. Yung wala pang ulam, tumawa si Boss Kamanok TV. Pero talaga, I tell you guys, ang gaganda ng alaga niyang manok. The best. Ilang beses ba manalo yun, Boss Kamanok TV? At makahingi ng balato sa'yo. Hindi man kami mamuni, may balato na kami sa'yo. Tumawa si Mr. Boss Kamanok TV. Guys, kung sino pa yung hindi nakatamsa kay Ate Bicolana, kindly give your thumbs up of love to me.
Ayan, naka 3 hours na tayo, 'no? Ang galing naman natin, naka 3 hours na tayo. So, guys, let's go, let's grow and be positive. We have 1 hour more to go, guys. So, let's keep the ball rolling, guys. Ayan. Shout out everyone. Shout out everyone. Ayan. Na-motivate ba kayo sa pagpasok nyo sa bahay ko? Tuwawa si kabayan. Ayan, na-motivate ba kayo na? O, bukas iba na naman, mag-iisip na naman ako ng magandang title para sa motivation. Kasi 'di ba, kung sino yung nang ano sa amin ni Ma'am Rain TV no'n, oh, 'di kahit man lang sa title namin, eh, ma-motivate din siya, ayan 'di ba? You can't have $1 million dream with a minimum wage work ethics. Ethics, remember ethics? Lahat yan. If you are a nurse, you have your own code of ethics. O, di ba? Iba-iba eh. Iba-ibang code of ethics eh. Kahit nga si Boss Kamanok TV, may code of ethics yan on how to handle yung mga roasters niya na nagdi-derby. O, may ethics din yan. Di ba, Boss Kamanok TV? Ano bang ginagawa mong ethics dyan sa mga kamanukan mo? Ayan, i-share mo naman. Ayan, sabi ni Alalab L, Tuto Kuwait playing sa'yo. Ayan, Kuya Tuto, shout out. Big shout out to you, Kuya Tuto. Are you still there? Okay, sige. Shout out. Big shout out to my kabayan. She's all the way from Seoul, Korea. She's also from Bulan Sorsogon, Bicol. Ayan, kaya kabayan ko siya. Miss Alalab L. Ayan. Boss Kamanok TV. Dito pa rin siya. Ma'am Raiden TV. Big shout out to you. Ayan. Manong Jukle. Renz Manggubat. Robert of Rain Motivation. And all the vloggers na kasama niya from Taiwan. Maraming salamat. Ayan. Maraming salamat sa inyo. BFF team. Darna Alik OFW, Garadises with Love, Gandang Honey. Thank you so much for the support, guys. Alams na yan, matik na. And Pausi family, hello to you, ma'am. Thank you so much. Ayan, welcome. Uh, Manong Jukle, Neds Bendecho, Lens Mastura, ayan, Kuya Tuto, Renz Manggubat, Noel Valdez channel. Thank you so much for coming for the first time. First time seeing yan kasi kagabi lang kami nagka-pamilya. Ayan. Ma'am, ma'am, make me happy. Thank you so much. Shout out to you, ma'am. Ma'am makes me happy. Then, Glenn Velasquez. Thank you so much, Mr. Glenn Velasquez. Ayan. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo talaga, guys. And shout out also Sandy Yazir. Thank you so much, Mr. Sandy Yazir. Thank you so much. Sino pang hindi ko nabasa, guys? Yan. Shout out, Boss Paxo Pax. Yan, nakabidyo lang sila. Dahil meron pa silang mga ginagawa. Sabi ko nga, itindihin natin yung mga OFWs natin. Di ba? Ang hirap eh. Sabayin mo yung YT mo at isabay mo sa work mo during work hours. Ang hirap, 'di ba? Kasi gusto din nila may pangarap. Lahat naman tayo lahat naman tayo may pangarap sa buhay. Then, Amaya Taos Vlog, hello to you, Sister Red, and extend our regards to Jumel Ramos channel, Amaya Vlogs, Amaya Taos Vlogs. Ayan, thank you so much. Waka Gabai is still in the house. Nakabidyo siya.
So guys, if you are not connected to those names na na-mention ko, please check their channel if you are not yet connected and be connected. Ayan, thank you so much. Also, hello and a big shout out to Mr. Arnel Sotelo. Mr. Arnold Sotelo, thank you so much. Sir, maganda boses mo. Benz Gum, Bin Gum. Hello to you. Ayan, thank you so much. Ayan guys, still I have the 10 million viewers. 17 thumbs up of love to Ate Bicolana. I appreciate that everything. Appreciate ko po ang mga pagsuporta nyo sa akin. Ayan. Hello, let's welcome Jeng Pahara. Shout out to all, yes. Big shout out to you, Miss Jeng Pahara is in the house. Guys, if you are not connected to Miss Jeng Pahara, kindly check her channel and be connected. Thank you, Miss Jeng, for coming over to my LS. Thank you so much. Ayan. From Miss Jeng Pahara, hello, host. Hi. Hello to you, Miss Jeng. Ayan. Miss Jeng, taga saan ka, Miss Jeng? Kabayan ko yata si Miss Jeng. If I'm not mistaken, I think Miss Jeng is from Bicol also. Ayan. Miss Jeng, ayan, taga Mindanao po ako. Okay. Ayan, si Miss Jeng is all the way from Mindanao. Ayan. If you are not connected to Miss Jeng Pahara, kindly check her channel and be connected. Ayan. Bisaya siya. Okay, welcome. You are most welcome, Ma'am Jing Pahara. Thank you so much for supporting me again on my LS. Thank you so much. So guys, andyan pa sila. Shout out ko ulit. Big shout out to Miss Jing Pahara. All the way from Mindanao. Proudly Bisaya si Miss Jing Pahara. Ayan. Sino gusto unahin ko? Ayan. Si Kabayan Alalab L, ayan, yung mga naka-ano dyan, naka-blue, ayan, sinagandang honey, Garadishes with love. If you are not connected, Miss Jing Pahara, check. Then, stay connected, guys. Guys, our policy, di ba? Spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So guys, tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas lang tayo, okay? So let's bolt in for Miss Jing Pahara, guys. If you are not connected, please be connected to Miss Jing Pahara. Ayan, shout out to you. Chukabayan Alalab L, yan, check the channel, guys. Lahat na nandito, pakicheck na channel. If you are not connected, be connected to them and be as one, as family. If you love your family, give also the love that we want para magtulungan tayo dito sa whitey world natin. Ayan. So, shout out to Miss Jing Pahara. Shout out Alalav L. Shout out to you, Boss Kamanok TV. Ayan, si Kamanok TV. Kung wala kayong ulam, punta kayo, kumato kayo sa bahay ni Boss Kamanok TV. Shout out. A big shout out to Ma'am Raiden TV. Shout out to you, Ma'am. Maraming salamat sa pagsuporta. Maraming salamat. Thank you also, Mr. Mr. Renz Bangguba. Thank you also. And big thanks to Manong Jukli. Ayan, maraming salamat. Nandito din yung wife ni Manong Jukli. If you are not connected to the husband and wife, Manong Jukli and Ned's Bendecho, kindly check their channel and be connected, guys. Ayan, thank you so much also to my VFF team. Darna Alec OFW UAA, Gara Dishes with Love, and Gandang Honey. So guys, if you are not connected to all those names I mentioned, please check their channel and be connected. Ang iba naka-BG lang and soon they will hug you back and return after their work hours. Kaya we have to practice on how to wait and how to understand
so that the pure love that you want will be given to you. So guys, let's vote in. Also to Fauci family is in the house, guys. If you are also not connected to Fauci family, please kindly check the channel of Fauci family and be connected, guys. Yan, thank you, thank you. Tutu Kuwait. Kuya Tutu Kuwait, shout out to you. Thank you also for coming to my live streaming today. Guys, if you are not connected to Kuya Tutu Kuwait, kindly check his channel and be connected. Ayan, mga legit silang mga YT. Although they are the new YouTuber sila, pero base dun sa mga ka-attend nila ng mga live streaming, alam nilang tumapik ng tama, guys. So, ang gawin na lang natin, hintayin at wag kayong magpapalag na, ay, wala pa ngang 1 minuto. Nag-ano, si Manong Jukli, sabi nga ni Manong Jukli, ako nga host, 800 ang iniyakap niya, 100 ang bumalik. Hanggang ngayon, hinihintay pa rin niyang bumalik. O kaya, di ba? Manong Jukle is the best kang maghintay. Ayan. So, thank you also to Mr. Glenn Velasquez. Thank you so much, Mr. Glenn Velasquez. So, guys, isa pa. Si Mr. Glenn Velasquez, i-check nyo yung channel. If you are not connected, be connected. Unahan nyo na sila. Fauci family, guys. If you are not connected to Fauci family, kindly check her channel and be connected. Also, Mr. Noel Valdez channel. If you are not connected to Mr. Nelson Valdez channel, kindly check her channel and be connected, guys. Ayan. So, thank you also to Mr. Sandy Yazir. Mr. Sandy Yazir is all the way from Dubai. If you are not connected to Mr. Sandy Yazir, kindly check his channel and be connected. Okay, next. Ayan, next tayo. Next tayo, guys, okay? Boss Paxio Pax. If you are not connected to Boss Paxio Pax, kindly check his channel and be connected. He is also doing his live streaming every day in the afternoon 2 p.m. Philippine time. And anong oras siya sa UAE? So, yun ang oras niya, Pinas time, 2 p.m. So, yun, nag-LS din siya, guys. So, please be connected. Also, to Mr. Robert O'Prain Motivation, all the way from Taiwan. If you are not connected to Mr. Robert O'Prain Motivation, please check his channel and be connected. Marami siyang kaibigan na vlogger na lagi, pag nagla-live streaming ako, pinapa-shoutout niya yon. Then, nag-i-stay sila. Although, naka-busy lang sila kasi syempre nagtatrabaho. So, ayan, i-connect nyo na ang buhay nyo kay Mr. Robert O'Prain Motivation. Also, shout out to sino pa hindi ko nabasa, guys? Also connected to Amaya Taos Vlogs. Si Amaya Taos Vlog is a kindergarten. Talagang bago siya sa YT World. So guys, if you are not connected to Amaya, let us support Amaya Taos Vlogs also. Sabi niya nga may siya, ngungu daw siya, yung parang may siya, may voice deficiency. Ano nga ang tawag doon? Hindi ko pa alam kasi hindi ko pa na-check yung channel niya mamaya kasi bago pa lang siya. Pinadala siya dito ng namin, ng isa naming ka-YouTubers na nagsusupport nagsusuporta din kami nung nag-start kami, isa din sumusuporta si Jomel Ramos channel. So, pinadala siya. Sabi niya, ate, may kasi ako. Sabi ko nga, hindi hadlang ang kapansanan sa mga pangarap natin. Maging positibo ka lang. Magtatagumpay ka rin. Hayaan mong inaapi ka, pinipintasan ka, di ba? Binubuli. Hayaan mo na yan. Basta positibo ka lang. So, guys, kindly support Amaya Taos Vlogs.
Also, sino pang hindi ko nabasa, guys? Ayan. Lens Mastura. If you are not connected to Miss Lens Mastura, kindly check Lens Mastura's channel and be connected, guys. And magbabalik po yan. Also, ma'am makes me happy. Ayan. Stay connected to them and they will hug you back later. So, Waka Gabai also. Nandito din siya. And Mr. Arnel Sotelo is in the house. So guys, lahat nabasa ko na, guys. Mag-ano ulit tayo, ibalik natin ulit at basahin natin ulit. Baka may bago ulit tayo. Oh my God, ito. May ano tayo. So, ayan, sabi ni Alala L, tamang bakas lang ang gawin. Yes, true. Tamang bakas lang, wag mag-iwan ng buntot. Sabi ko nga, pag iniwan nyo yung buntot ng pagi, kahit gaano kayo kalayo, mapapalo at mapapalo kayo. Di ba? Common sense. Ayan. Manong Jukle, yung mga naditikitan ko dyan sa isang buwan na, hinintayin ko pa rin. Di kita ng kubo ko. Ayan, sabi ni Manong Jukle. From Miss Jing Pahara, shout out Manong Jukle. Ayan. From Kabayan, Alalab L, nag-antay lang ako na pumasok bayad ko. Yes, sige. Mag-antay, di ba? Try to wait and understand kasi hindi naman agad-agad, lalo na pag OFW ang niyayakap nyo. Hindi agad-agad yan makakayakap. Malay mo, nagpapakain pa yan ng mga kamilyo. Kaya mag-intindihan tayo. Ayan. Sabi ni Miss Jing Pahara, labas ako, punta ako kay Manong. Okay, sige. Basta 15 minutes. Stay on my live streaming for 15 minutes before you go out and balikan nyo kung sino ang kailangan nyong balikan. Then balik ulit kayo sa akin. Basta 15-15 minutos lang, guys, ha? Hope you understand para at least kayo pag ganun din kayo pag nag-live stream, at least ganun din ang i-explain nyo, lalo na dun sa mga baguhan. So, thank you. Okay lang, Miss Jing Pahara. Thank you so much. Yan, balik ka lang. Bukas ang bahay ko palagi sa inyong mga padaba ko. Sabi ni Manong Jukle, Jing Pahara, dito na ako sa bahay mo. Nood ko lang bid mo. Ayan. Let's welcome Faith K is in the house. Hello, Faith K. Hello, Kauragon. Ayan, Alalab El Kabayan. Faith K is also from Team Oragon. Ayan. Thank you, Kauragon. Maray na banggi sa imo, Miss Faith K. Kumusta imon harong? Sabi ni Mr. Rance Manggubat, go, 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 let's grow. I'm still in the house. Ayan. Ayan, sabi ni Mr. Renz Manggubat. Go, go, go daw, still in the house. Thank you so much, Mr. Renz, for saying, Gara, this is with love. Sisi, dito lang ako, prepare labahin. It's okay lang, Sisi. Take your time. Nandito lang ako. Mahaba-haba pa ang oras ko, Sisi. Kaya, take your time. I'm always be here waiting for you. From Miss Jing Pahara, na po ako, Alalab. Ayan. Shout out to you, kabayan Alalab. Sabi ni Miss Jing Pahara, okay na sa'yo, cookies na. So guys, don't comment all the words na sore eyes kay Lolo. Lalo na ngayon, may dictionary na daw si Lolo, mag-Bicol man, mag-Bisaya, mag-Mindanao, mag-Minuslim. Iba-ibang lingwahe, may dictionary na si Lolo Whitey. Ayan. Sabi ni Manong Jokli, Jing Pahara, dikitan ko na bahay mo ganda ng mga bulaklak. Yes. Promise, Jing Pahara, salamat. Still playing. Okay, guys. Sige, magmahalan kayo, ha, guys. Spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So, let's grow, and be positive. Okay? Sabi ni Miss Faith K, maray na banggiman po. O, ayan, di ba? Mga uragon to eh. Miss Faith K at Garadishes with Love, hello, shout out po. Ayan, hindi mo pa ba kayakap si Garadishes with Love, Miss Faith K? Ayan. Unahan mo muna si Garadishes with Love, then mamayaan mag-hug back. Kauwi lang siguro kasi nag-ano siya ng labahan niya, guys. So,
Ayan, sana maintindihan niyo talaga kapwa OFWs. Ayan. Miss Jing Pahara, yes, sure. Okay, thank you so much, Miss Jing. Manong Jukli, guys, piliin lang ninyo medyo di kahabaan na bid para walang buntot maiwan. Yes, guys. You have to pick the shortest video and the channel. Then, yun ang panoorin. Full watch nyo bago nyo kayo magbakas at mag-topic. Ayan. Ranch Manggubat, puntahan nyo ako, balikan ko kayo, ayan. Sige, papadalaw ko sila sa inyo, Mr. Renz. Ayan. Padalawin sa bahay, Mr. Renz. Si Mr. Renz is very supportive siya. Since na nag-start ako mag-LS na pumunta siya sa akin, palagi siya nandito. Ayan. Sabi ni Ma'am Radiant TV, sa gusto magmahal sa akin, mamahalin ko rin kayo ng sobra hanggang di na kayo makahinga. Wahaha, ayan. Ganyan magmahal si Ma'am Radiant TV. She always supports you guys. Kaya kahit sa live stream pag nandoon kayo at alam niya maliit pa yung maliit pa yung mansion mo. Ay hindi pa mansion, bakuran, bukirin. Ayan, pag wala pa kayong farm, she keep on shouting your name hanggat na makakuha kayo ng maaanin yung mga kasagingan. Ayan, siba, ang hirap. Pero guys, take it easy lang sa pagsasaging kasi yung sabi ko nga, you can get all the bananas in a span of a week or 2 weeks makukuha nyo. Pero the worst scenario is the watch hour. Ang hirap ng watch hour. Ayan, let's welcome Irene Gazita is in the house. Thank you so much for the thumbs up of love. And thank you for spending your time on my live streaming. Sisi Irene Gazita, guys. If you are not connected to Miss Irene Gazita, kindly check her channel and be connected. So let's bolt in for Miss Irene Gazita, guys. Also, welcome to Wine Drill Moon. Hello, new here. Yes. Thank you so much. You're welcome here. Welcome to my LS Wine Drill Moon. Thank you so much. Sabi ni Miss Jing Pahara dan Manong Jukli full watch. Ayan. Wine Drill Moon at Irene Gazita, shout out sa'yo. So guys, i-welcome natin si Wine Real Moon. Shout out to you, Miss. Are you a girl or a boy? I-shout out natin si Wine Real Moon. If you are not connected to Wine Real Moon, kindly check her or her channel and be connected, guys. Ayan. So, thank you so much. Ayan. From Kabayan, Alalab, Eljing Pahara playing sa'yo. Okay, let's go it. The ball rolling, guys. Let's spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts a day. So go, go, go. Let's grow and be positive. Oh, konnichiwa to you, Mr. Nobu-chan is in the house, guys. If you are not connected to Mr. Nobu-chan, please check his channel and be connected to Mr. Nobu-chan. He is very supportive si Mr. Nobu-chan. He is from Japan, a Japanese, yeah. Hello, konnichiwa, my friend. Konnichiwa, Mr. Nobu-chan. Thank you so much. Thank you for coming. Ayan, Miss Jing Pahara, shout out po. Shout out to you, Miss Jing Pahara. Ayan, guys. Si Mr. Nobu-chan is a Japanese. Kaya 'di ba sabi nga nila, kung may manonood sa iyo na taga ibang bansa, US or mas malaki daw yung ibibigay na sintabo. Lalo na pag muni-muni ka na. Ayan, guys. So, a big shout out to you. Konnichiwa to my friend Mr. Nobu-chan all the way from Tokyo, Japan. Thank you so much, Mr. Nobu-chan, for coming over again and again from my live streaming. Manong Jukli, shout out sa lahat na nakararating lang. Open bahay ko para puntahan nyo. Yes, guys. If you are not connected to Mr. Manong Jukli, kindly check his channel and be connected to Manong Jukli.
Ayan. Ma'am Raiden TV Nobuchan, hello, welcome in the house. Yes. Ayan, Mr. Nobuchan, konnichiwa to you, my friend. Sabi ni Ma'am Raiden TV. Ayan. If you are not connected to Ma'am Raiden TV, kindly check her channel and be connected, Mr. Nobuchan. Thank you so much. Also, a big shout out to Mr. Ricky Latuja Vlog. Ricky Latuha Vlog. Hello ho, shout out everyone. Shout out to you, Mr. Ricky Latuha Vlog. If you are not connected to Mr. Ricky Latuha Vlog, kindly check his channel and be connected, guys. Let's spread the love. Thank you too for coming. Mr. Nobu-chan, my friend, I love you. Yes, I love you too, Mr. Nobu-chan. Thank you so much for coming to my live streaming today. Thank you so much. Hello to my brother, Darna Alec OFW UAA. Here lang mi, ligo lang ako, pasok na. Yes, okay. Okay lang, tol. Thank you so much for the support and the love that you gave me. Lahat kami, mahal namin kayo. Ayan, sabi ni Tol Darna Alec OFW, unahan nyo lang ako, mag-uwang kayo ng bakas, balikan kayo ng tatlo. Yes, if you are not connected to Darna Alec OFW UAA, guys, kindly check her channel and he is going to return you back not only once, not only twice, not but thrice. Okay, guys? So, let's bolt into Darna Alec OFW UAA. Ricky Latuha Vlog, Dan Tamsakos. Thank you so much, Mr. Ricky Latuha Vlog. Jing Pahara, Dan po rin. Manggubat, tunay na nagmahal. Galing ng boses. O, diba, Miss Jing Pahara? Maganda ang ano niya. Ayan. Ma'am Radiant TV, sabi ni Mr. Nobu-chan, Radiant, konnichiwa. Konnichiwa gozaimasu. Mr. Nobu-chan, all the way from Tokyo, Japan. Manong Jukli, ganda ng magic ni Darna Alik. Yes naman. O, diba? Anak siya ni Ernie Baron, Manong Jukli. Punong-puno ng knowledge si Darna Alec. Yes, guys, if you are not connected to Darna Alec OFW, ito lang masasabi ko sa channel niya. Marami siyang dina-download na tutorial. So, hopefully, makakuha din kayo ng mga ideas, mga knowledge na hindi nyo pa alam na alam ni Darna Alec OFW. So, guys, if you are not connected to Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love, and Gandang Hani, i-ano nyo na siya, stay connected to them. Very supportive din sila. Ayan. So, sabi ni Miss Jing Pahara, Darna Alec, punta ako sa house mo na. Yes po, yes. Sabi ni Ma'am Raiden TV, Lalabs Nobu-chan, domo arigato gozaimashita. Ayan. O, di ba? Nagharapunan na kita dito. Naghapon-hapon na tayo dito, Ma'am Raiden. O, Ma'am Raiden ang sabi nga bakit CP lang ang gamit natin? O, di ba tinalo naman natin siya sa mga lingwahe natin. Ayan, sabi ni Manong Jukle, pinanood ko rin vid niya, di lang ako nagko-comment eh. Mag-comment ka naman, Manong Jukle. Mag-comment ka, Manong Jukle. I-comment mo. Ayan, sabi ni Ma'am Raiden TV, yan lang baon ko, lalab. Ni men, benga, bongga, pasok sa banga, Ma'am Raiden TV. Ayan. Okay, hello. Ito na, guys. Dinalaw talaga ako niya. Ayan. Young Jaili. Hello, host. Nice to see you here. Kamusta kita ha? Okay lang po ba? Hehe. Dad Edit TV. Shout out din sa lahat. Ayan, guys. Let's welcome Daddy Edit TV is in the house, guys. If you are not connected to Daddy Edit TV, guys, you can gain more knowledge on his live streaming. Not only me, but also Daddy Edie TV. Support Daddy Edie TV, guys. Nagla-live streaming siya. Ang haba-haba ng live streaming niya. So, guys, i-support din natin
Daddy EDTV. Yan. So, from Miss Irene Garcita at Darna Alec OFW, done you po. Okay, mamaya siya guys, mag-respect yan sa inyo. So guys, dalawa ng malalaki na ding nag-live streaming. Ma'am Radiant TV, shout out, big shout out. Thank you sa suporta and also thankful na appreciate ko yung time mo sa akin. Daddy Eddie TV, welcome to my mansion. Salamat sa inyo talaga. Sinuport nyo ako, guys. So, kindly check the channel of Ma'am Radiant TV and Mr. Daddy Eddie TV. Lalo na sa mga baguhan, guys, kindly go to their channel para marami kayong malalaman. Hindi lang yung sinasabi ko sa inyo, but marami pa kayong malalaman sa kagaya nila. Kasi may knowledge ako na hindi ko naman alam ang knowledge nila na maisi-share. So guys, support Daddy AD TV and Mom Reden TV. Kindly check your channel if you are not connected. Be connected to them. So guys, let's the ball keep rolling. Darna Alec TV. Sige, balikan kita. Yes. Ayan. Jing Pahara, dan po, Faith K. Ayan. Hello, Faith K. Are you still in or out? Kindly check. Miss Jing Pahara is done to you. Okay, let's welcome also. Sabi ni, Mary's Life Denmark. Hello to you, Sisi. Let's welcome Mary's Lives and Denmark. If you are not connected to Mary's Life and Denmark, kindly check her channel and be connected to Mary's Life and Denmark. Sabi ni Ma'am Rayden TV, most welcome lalabs ko. Thank you din. You are all welcome din, ma'am. Maraming salamat talaga. Mary's Life and Denmark, tamsak na ako host. Thank you so much. Wow, ang dami. hello, Manong Jukli. Jeng Paharas, pampo message mo. Paki-edit na lang para di sayang. Yes. Alam nyo guys, kanina I checked my likely spam. I got 60 all in all spam message. Huwag kayo magko-comment na new friend. I am here, new friend. Ayan. Dikitan mo ako, balikan mo ako. No. Huwag kayong magko-comment na ganyan. It would be a spam. Basura yan. Itatapon sa payatas. Guys, watch your comments please. Don't comment yung mga ganong words ha. I'm reminding you para mag-grow tayo lahat. Ayan. Sabi ni Lala TV, spam po ang comment na new friend, stay connected. Yes, that's a spam. Ako kanina 60 talaga ang tinilit ko dahil yun ang mga comment sa akin. Ang video ko, alam nga naman, di ba guys? Note lang. Ang video na napanonood nyo sumasayaw. Tapos ang comment nyo, condolence. Ano yan? Di ba? Basura. So, ganun. Maging maging aware kayo. Ano ba ang pinapanood ko? Tala? Bago ang kinoment nyo? Stay connected, new friend here. So, ano ang sasabihin ni Lolo? What is this? What kind of wheel is this? O, diba? So, binasura ni Lolo, tinapon sa payatas. Guys, be aware. Maging aware tayo lahat. Ayan. Sabi ni Daddy EDTV, kasi tao lang niya ito, anino niya, yung Jiley, kain lang ako host ha, dito lang ito, kaya wag kang aalis dyan, hehehe. Yes po, Daddy EDTV, thank you so much for coming. Maraming salamat, appreciate much. From Kabayan Alalab, pakibago na lang. Yes guys, kindly, kung saan kayo nag-comment ng ganon, kung sino man ang nag-comment ng ganon, balik kayo doon, i-edit nyo lang yung comment. Kahit hindi nyo na panoorin yung comment lang, ibago nyo para hindi mabasura. Please lang. Do it in a right way. Follow the rules and regulations. Sabi ko, di ba? Simple mathematics cannot solve. Sabi nung elementary kami, sabi ng teacher namin sa science. Kasi 'di ba nung mga elementary tayo, marami tayong sasabihin na, ano ba hindi ka nakaintindi, simple mathematics hindi niyo ma-solve. Oo. So ganun din tayo ngayon, 'di ba? Smile, cheers. Cheers tayo.
chill lang tayo lahat. Ayan. Lalab L, pakibago na lang. Yes, pakibago na lang. I-edit nyo na lang yung comment nyo dun, guys. Kung sino man. Ayan. Sabi ni Miss Jing Pahara, Irene Garcida, punta ako sa house mo now. Ayan. From Darna Alec OFW at Alalab, hi. Ayan. Darna Alec OFW at Jing Pahara, hello to you. Darna Alec OFW UAA at Jong Jaili, hi. Tol, Darna Alec OFW, wag yan yung yakapin nyo. Yung yakapin nyo si Daddy EDTV. Siya si Daddy EDTV. Si Jong Laili. Ayan, si Adi TV siya. Ayan. Ma'am Raiden TV, naku, lalabs, dami anak ngayon, lalab all. Yes, talaga po, ma'am. Thank you so much. Super blessed. Ang dami. Parang hiningal na ako magbasa. Ayan, ang haba pa. Ayan, still in the house. Mr. Sandy Yazir is still in the house. Host, ano ulam nyo? Ang ulam ko, sardinas na lang siguro, Mr. Sandy Yazir. Noon, hindi na magluto ng masarap. Pero actually, gusto ko talaga yung sardinas ngayon na may pichay kasi namiss ko yung luto na yun. Diba, buhay probinsya lang ang feeling ko. Namiss ko yung buhay sa probinsya na paggabi at walang nabiling ulam, sardinas, may gulay, o 'di ba? Pasok sa banga ang dinner mo. O kaya 'yun ang ulam ko, Mr. Sandy Yazir. Okay? So, Ma'am Raiden TV, ha, pitmalo yun, lalabs. Yes, pitmalo nga po, Ma'am Raiden. Ma'am Raiden, pitmalo talagang ulam. Ayan, from Darna Alec OFW UAA at Sandy Yazir. Hi to you. Ayan. Common sense na guys ha. Pag minention ang names nyo, either siya ang uuna sa'yo or kayo ang uuna sa kanya. Yan ang magandang samahan. Ayan. From Ma'am Mary's Life and Denmark, yung nakauna sa akin, balikan ko kayo maya guys. Yes. Take your time, Ma'am Mary's Life and Denmark. Take your time lang po. Then mamaya po, isa-isahin mo ang mga bakas nila at isa-isahin mo ding i-connecta yung mga wire nila sa bahay mo. Ayan. From Kabayan, Alalab L, pakibago naman po ASAP. Yes, guys. Guys, stop muna ako magbasa kahit mahaba na yan ha. Markahan ko muna kung saan ako Guys, makinig kayo ha. Kung sino yung nag-comment ng ganun, please lang, pag sinabi nung niyakap nyo na baguhin nyo para at least wala tayong hindi mabasura, sayang yung pagpunta nyo sa kabahay nila para babalik sa kanila yon. Sige na guys, go. Sige na guys, go na kayo. Baguhin nyo yun na kung sinong may mali, baguhin. Hindi tayo nagsisisihan, kundi tinatama natin yung mali. Alam nga naman, mali na nga, hindi ka pa i-make, mali na yung ginawa. Paano natin maitatama yung mali, di ba? Hindi natin maitatama yung mali for the second time na magkakamali. So, kailangan at the first time pa lang na mali ka na, baguhin na natin. So guys, hope you understand. Gets nyo ba? Ayan, chill lang ha. Chill. Ayan, ang dami nyo na. Ayan, sabi, tumatawa si Toldar na Alec. Ayan. From Ma'am Raiden TV, Darna Lalabs, note po. Ayan. So guys, let's bolt onto Ma'am Raiden TV later on. She's gonna have her live streaming later. So guys, please, punta tayo doon at magtawanan tayo. Share the experience and YT World. Share the laughter and tears. Yan. Tapos tatawanan na lang natin dahil nandito na tayo eh. Di ba? Binuli ka ngayon nasa live streaming ka na. Sabi ni Manong Juk sabi ni Darna Alika FW UAA at Mary's Life and Denmark, hi, sabi niya. From Manong Jukli, sa akin, Jing, edit na lang natin para di masayang. Salamat. Yes,
Miss, shout out to you, Miss Jing Pahara. Kindly check your comment. I-edit na lang po para hindi sayang. Para babalik din po yung ano kay Manong Jukli. Please lang po. Mary's Life in Denmark. Hello, Darna. Ayan. Darna Alec OFW. Meron na po Dan at Raiden TV. Ayan. Sabi ni Ma'am Raiden TV, lalabs, Darna, salamat. Ayan. Darna Alec OFW, guys. Big at Bicolana ako vlog. Huwag kalimutan ang tamsa kay host Ate Lorna. Drink water muna. Yes, napansin na ni Toldar na Alec yung boses ko. Medyo nag-ano na ang haba ng message niya. Ang bilis. Ayan. Lukewarm water ang ano para hindi tayo mamalat. Mawala ang boses. Okay. So, let's go on. Mary's Life and Denmark. Masarap yan. Sardines with gulay. Yes po. 'Di ba? Feeling natin nandun tayo kasama natin yung pamilya natin na kumakain, 'di ba? So, ganun lang ang buhay. Life must go on. From Kabayan, Alalab L. Pakibago ng comment. Sino ba yung nag-comment ng ganon, Miss Kabayan, ano mo na lang yung ano, yung tawag dito? Ano mo yung name para at least ma-mention. Baka kasi minsan nag-comment sila, hindi na nila na ano, naalala. Saan ba yun? Diba? So, from Sisi Gandang Honey, hello to you. Big shout out. Ito na guys. Sisi Gandang Honey is in the house. Yan yung kanyang main channel. From Kabayan, Lalab Els, nasa itaas siya, host. Nasa itaas? Sinong nasa itaas? I-mention mo para at least masabi natin kasi baka na ano siya, parang na hindi na niya naalala yung ano, saan ba ako nag-comment ng mali. So, ibig sabihin, sa dami natin, hindi natin. So, you have to mention mo yung name, wala namang masama para at least masabi natin sa kanya, di ba? Jing, promise, Jing, paharap playing po ulit kay Manong, binura ko na po. Ayan, Miss Manong Jukle, ayan na si Miss Jeng. Inedit na po niya yung ano mo, plinay lang niya ulit para at least pasok sa bangana. Ayan, guys. So guys, be aware. All your comments should be in a proper way, na it is connected doon sa video na pinapanood nyo. Alam nga naman, kumain kayo ng saging, ang kinoment nyo, kumain kayo ng mangga. Hindi po tama, basura yun. Ayan. So guys, chill lang tayo, walang personalan, di ba? Sabi nga, pag nagkikare ka sa isang tao, kung may mali siya, sabihan mo. Yun yung true love. Yun yung true love na true concern. Di ba? So guys, 'di ba? Yung natututunan natin ngayon, guys, yung title natin ngayon, 'yun ang LS, 'yan, motivation. Let's motivate ourselves. Hindi lang si host ang mamomotivate, pati yung mga nasa viewers ko mamomotivate, 'di ba? You can't have $1 million dream with a minimum wage work ethics. Do you know what ethics is? Diba? Attitude. Yung mga attitude natin. So, lahat yan, i-value natin. I-value natin yung pagmamahal ng mga nagmahal sa atin. I-value natin ng tama. So, guys, comment natin yung ano, yung nasa video. Kung ano ang ginagawa, ano ang nakikita nyo sa video, yun ang ano natin, ang i-comment. O, diba? So, guys, hope you understand. And sana alam ko naman na mababait kayo at alam ko naman na maiintindihan ninyo ako. Kaya pag nagsabi ako na guys, na lang, edit nyo na lang. Kaya ako ginagawa ko ito na mention the name para at least ngayon pa lang maitama na hindi yung pinatagal mo, yung pala may hatred ka na lalabas sa bahay ko ngayon after my live streaming. Lalabas ka na may hatred ka pala. So, hindi tama yun. So, dito pa lang, ayusin na natin. O, di ba? Agree ba kayo? Ganun tayo dito O, ayan. Sabi ni Miss Jing Pahara, inulit na niya, Manong Jukli. Kindly check na lang ha, mamaya Manong Jukli. Mary's Life and Denmark, hindi din yan pwede may emoji, may buntot. Yes. No emojis, no caps lock.
tapos no numbers. Don't comment numbers, caps locks, emojis, at kung ano-ano pa na ayaw ni Lolo. Sabi ko nga, ang daming dictionary ni Lolo, iba-ibang lingwahe. Ayan. Sabi naman ni Stol Darna Alec OFW, sino ba yan Ate Hani? Ang daming isda dito. Ahaha. Ayan. Manong Jukli, Jeng, hehe, ang comment lang. Plinay daw niya ulit, Manong Jukli. So, ayan, plinay ka ulit ni Miss Jeng. So, Miss Jeng, thank you so much. Salamat sa pag-unawa at ayan, siyempre, kasi dito tayo mag-grow guys. Kaya, wala, chill lang tayo. Huwag nating masyadong seryosohin. Kaya, pag nagsabi sa'yo ang isang tao na, uy, mali yung ginawa mo, huwag kang magalit. Pasalamat ka pa, pinupuna ka niya. Ibig sabihin nun, may halaga ka, concerned sa'yo ang kababayan mo, ang kapamilya mo, ang kapalalabs mo. Ayan. So, yan ang gawin natin. Manong Jukli, Jeng, sabi niya, Darna Alec OFW, at gandang hani, ang daming isda, Oo nga, mamingwit ka na dyan, tol. At Darna Alec OFW, sabi ni Sisi Gandang Hani. Sabi naman ni Miss Jing Pahara, dan na kay Darna Alec. Ayan, tol, dan na daw sa'yo si Miss Jing Pahara. Pramanong Jukli, dahil mabait ka, Jing, bigyan pa kita ng 2 multo. O, ayan, di ba? You're so blessed. Talaga, pag concern sa'yo ang isang tao talaga, gagawin nila yung tama na pagsabihan ka. Walang masama dun. Ako kahit ganun wag lang gawin sa amin yung ginawa sa amin ni Ma'am Raiden TV, na i-bully kami ng wanto sawa noon sa napuntahan naming LS. Pero still, we grow. Nag-grow kami na hindi namin gagawin yun sa iba. Hindi namin yung gagawin sa mga viewers namin. Kasi hindi natin alam, hindi naman lahat ng tao kayang bumili ng laptop, kayang bumili ng mga mamahaling phone. Kaya ang mahalaga sa amin, may CP kayo, naririnig nyo kami, nakikita nyo kami, nakakapag-comment kayo. Okay na yung pasok sa banga yun, guys. Kaya, don't you worry. Ayan. Sabi ni Kabayan Alalab, comment niya, new friend here, stay connected. Yes. Miss Alalab, can you mention the name, please? Para yun mas madali, para at least tingnan mo si Ma'am Jeng, ginawa niya yung inano niya ulit si Manong Jukli. I-mention mo na lang yung name, please lang. Paki-check na lang po, ayan. Paki-check na lang, Manong Jukli, yung mo doon. Ayan, salamat po, Manong. Ayan. Manong Jukli, may kunti, Jing, pagapangin ko multo ko. Ayan, sige, mamaya daw, Miss Jing, papagapangin na. Alalab L, Ricky Latuya Vlog Spam. Okay, shout out to you, Mr. Ricky Latuha Vlog. Are you still in the house, Mr. Ricky Latuha Vlog? Pag hindi siya ulit dito, hindi na nag-message Kabayan Lalab L, Mr. Ricky Latuha is new and my live streaming, so I don't know where he is. Kaya kung hindi na siya mag-comment, mo na siya, i-delete mo na siya. Para mawalang So guys, may Mary's Life in Denmark, as long as nandito siya para makakorek. Yes, talaga. Kung totoo yan, di ba, Mary's Life in Denmark, walang masama. Ang ibig sabihin nun, concerned lang na hindi na nagagawin and the next sa mga mapupuntahan niya, at least alam na niya. Kasi hindi matatama yung yung pagkamali sa isa pang pagkakamali. Malay mo dinikita din tayo, parehas din ang mga comment niya, di ba? Ayan. Irene Gasita, burahin mo na lang po kaagad mga lalabs kung may nag-comments ng ganyan para maiwasan ang bawas sa atin. Ayan, so sige. Pag spam, delete talaga ako pag spam. Hindi ko na pinapabalik kasi pag binalik yan, basura pa rin nga. Pero, hanggat maaari, pag nandito pa sa live streaming, you have to na ipa-edit mo na lang at para babalik. Yan, according to Madam,
na pinag-atinan ko ng LS, ganun daw ang gawin. Pag habang nasa LS pa, sabihin mo na para mabago at hindi maging basura. So guys, this is it. Keep the ball rolling, guys. Ayan. Jing Pahara, tell nyo na lang if may mali yung mga comment. Baguhan po. Pasensya. Yes. Thank you so much, Jing. Maraming salamat. Ayan. Guys, napakabait si Miss Jing. Kaya wala sa kanya yan. At least nalalaman, 'di ba, Miss Jing? Nalalaman natin kung ano ang mali natin, 'di ba? Ako nga kagabi yung experience ko din kay Ma'am Raiden TV. Dahil gigil sa banana si Mr. Noel, si Mr. Noel, inano niya ako, shinout out din niya ako. Pero sabi ko nga, don't worry, you have to wait kasi legit ako. Nagla-live streaming ako, nangangaral ako sa mga viewers ko, but then gagawin ko? It's not fair. Kung gagawin kong ganyan, di ba? It's not fair. Let us be fair to others so that we can grow fairly na magkakasama tayo. So, 'di ba? Manong Jukle, sabihin nyo kasi minsan din ako message ko spam din eh. He he he. O, 'di ba Manong Jukle? O, 'di ba? Ayun si Manong Jukle. Yan, si Manong Jukle. Benga talaga. From Alalab L, Brother Ricky Latuha Vlog, pakibago lang para masukli ko. Pag hindi na talaga Miss Alalab L, pag hindi na talaga niya binago, i-erase mo na lang, then don't give her a hug and return para at least matuto din siya. From Mary's Life in Denmark at Jing para pag wala din mistake, walang learning, okay lang yan. Just avoid na lang, Jing, bago ka pa. Bago ka pa kasi, yes, that's okay na yon, okay na yon, okay na yung ano natin dito na mag-ano kita. Oh guys, let's welcome Under the Sun is in the house. Thank you so much. Under the Sun. Tamsak lang ako, host. Okay lang. Thank you. Thank you for the love of Tamsak. Thank you so much. From Mr. Rance Manggubat. Hi guys, I'm still in the house. Yes. Guys, if you are not connected to Mr. Rance Manggubat, kindly check his channel and be connected. Ayan. Irene Gasita at Under the Sun, shout out po. Under the Sun, Jing Pahara, isa to sa multo ko, bigay ko rin sa'yo. Yan. Si Under the Sun is, I think if I'm not mistaken, this is Manong Jukle, right? Is that you, Manong Jukle? Is that you? Ayan, Renz Manggubat. Irene, puntahan kita. Yes, Renz, unahan mo na si Miss Irene Gasita. Irene Gasita at Renz Manggubat. Hello po. Ayan. Mary's Life and Denmark. Ganyan din ako dati. Hindi ko pa alam ng comment ako ng hug. Hug din kasi sabi iba ha. Anyway, pagpunta-punta ko sa iba may matututunan ka. Yes. 'Di ba? Habang tumatagal, nag-grow tayo sa whitey world. Ang dami nating alam, 'di ba? Yung mga salita na lang. Ang dami nating nalalaman. Tama ka dyan, Miss Mary's Life and UK. Jeng Pahara, salamat po sa lahat. Learning pa po ako. Yes, Miss Jeng, I know. Kaya, yan si Jeng. Napakabait niya. Ilang beses ko na din siyang dito sa akin. Na very supportive siya. Tapos, ready to learn. Ready to accept whatever happens. Kung ano man ang sasabihin. Ganun ang tao dapat. Maging open-minded tayo lahat. Ayan. Mary's Life and UK, and Denmark. At Jing Pahara, ganyan, step by step, matututunan mo. Yes. Walang bagay, wala kang ibang sa lahat ng bagay talaga. It will begins and a single step. 'Di ba? Mm. Everything is starting in a single step. Step by step, and you will learn. And you will grow further. Okay? Ayan, nag-i-English na si host. Ayan, sabi ni Mr. Renz Manggubat. Yes, sipi lang sa akin. Yes.
Nasaan si Ma'am Raiden TV? Ma'am Raiden TV, nabasa mo ito? Sabi ni Mr. Renz Magupat. Yes, CP lang sa akin. Ayan. Miss Jing Pahara, salamat po. You're always welcome. Ayan. Mr. Ricky Latuha Vlog, shinout out ka po kanina ni Kabayan Alalab L kasi na-spam daw po yung message mo. Kindly check and please baguhin mo yung comment mo kasi hindi talaga ina-allowed yung mga padikit. Idikitan mo ako, balikan mo ako na new friend here. Tapos ano yun? Ah, basta ganon, wag mo. Kung ano yung napanood mo sa video niya, yun ang i-comment mo. Na naka-base din dun sa video. Tumpak dun, sakto dun sa ano, sa video. 'Di ba? Sabi nga, huwag kang magko-comment na kumain ako ng papaya, ang kinoment mo kumain ako ng saging. Kaya kindly check Mr. Ricky Latuha Vlog. Ayan. Shout out baby ko babe. Hi guys, good evening from UAA guys. Let's welcome baby ko babe is in the house. If you are not connected to baby ko babe, let's check her channel and be connected. Guys, tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas lang tayo. Don't spread the love that lasts in a day, but spread the love that lasts a lifetime. So guys, let's keep the ball rolling and let's be friends of all the people on my live streaming, guys. If you are not connected to them, i-check ang channel and be connected. And i-comment ng naaayon sa video. Ayan. So, welcome to my LS, Miss Baby Ko Babe, all the way from UAA. Okay? Miss Jing Pahara playing to Mary's Life and Denmark. Okay? Mary's Life and Denmark. Oo, concern lang ba? Oo. Yes ba? Yes, di ba? Kasi kung hindi ka concerned sa isang tao, hahayaan mo siya. But still, we are all concerned to each other. That's why we are going to tell them na mali yung ginagawa nila para sabay-sabay tayo, 'di ba? Hindi tayo maging unfair, kundi maging fair tayo sa isa't isa at mag-grow tayo ng fair. O, 'di ba? Ang galing-galing talaga ng mga padaba ko na nandito. From Kabayan Alalab, pakibago bro, Ricky. Ako ang mababawasan. Yes, ako sa 60 ko na spam kanina na nag-check ako nung dumating ako, ay nung nagbukas ako ng ano ko, 60 ang spam ko, 89 hours, watch hour ang binawas ni Lolo sa akin. Pero, it's okay. Dinilit ko na yung spam, binasura na eh. O, diba? So, hindi ko din sila mababalikan kasi basura na. So, maybe, pag nagkita ulit kami, maybe doon ko sila balikan. Ayan. So, Mary's Life and Denmark at Jing para balikan kita maya ha pag maka-exit ako, CP lang gamit ko. Thank you. Okay. Okay lang yan, Ma'am Mary's Life and Denmark. Ayan, sabi ni Ma'am Mary's Life and Denmark, host, exit muna ako, puntahan ko sila. Yes po, okay lang, okay lang. Thank you, Ma'am Mary's Life. Free to come back. Pagtapos mo na po silang balikan. Thank you, thank you. Under the Sun, shout out sa lahat. Shout out to you, Under the Sun. Ayan, Alalab L. Sige, delete ko na lang. Okay. Sabi naman ni Mr. Ricky Latuha Vlog, okay po, host. Yes. Thank you, Ricky, for the pag-uunawa mo sa amin. Kami nagsasabi ng ganun kasi concerned kami at hindi mo na rin magawa sa ibang nagla-livestream at niyayakap mo para at least mag-grow tayo ng fairly na wala tayong maling nagawa, na sumunod tayo talaga sa rules and regulation at oo nga naman, kahit hindi rules and regulation ni Lolo, kung ang video naman ay sumasayaw tapos ang ano mo ay sinabi mo, wow, ang ganda ng view diyan, which is natutulog sila. Yun, di ba? So, common sense lang, guys. So, guys,
Marami na tayong natututunan sa bawat isa. Ako, pasalamat din ako sa inyo. Ayan. Sabi ni Miss Jing Para, Mary's Life in Denmark, done na ako. Paki-check na lang po. Ayan. Baby ko, babe. I'm new here, guys. Yes, Miss Baby ko, babe. Thank you so much to you. Bago pa lang si Ma'am Baby ko, babe. So, guys, if you are not connected to Ma'am Baby ko, babe, let's check their channel and be connected. Hello to Boss Paxil Pax. Ayan, Boss Paxil Pax is in the house. Vigams, di ko makita ang channel mo sa ninja ko. Ayan. Boss Paxil Pax, yung pumasok sa akin kanina, nabigyan ko na sa sinabi ko. O, ayan, guys. If you are not connected to Boss Paxil Pax, please guys, be connected to him. Masaya mag-live streaming din sa kanya. Marami ka rin tututunan sa kanya on how to be monetized and demonetized for 2 days. So guys, let's bolt on to Boss Paxil Pax. Go, go, go guys! Mahalin natin ng todo si Boss Paxil Pax. Ayan. Boss Paxo Pax, alalab na bigyan na kita ha sa sinabi ko sa'yo. Yan. Miss Jing Pahara playing to Ricky Latuha Vlog. Ayan. Ricky, are you still there? Shout out to you. Alalab thanks bro Paxio. Alalab El, nakita ko na. Boss Paxo Pax, you're welcome. Boss Paxo Pax, sana makatulong yun sa'yo. Yes, malaking tulong yan. Is still in the house, Daddy EDTV. Hello to you, Mr. Daddy EDTV. Yung Jang Lee. Alright, ayon tapos na akong kumain at makapag-comment na ako sa inyong LS host. Hey, marami akong matututunan dito kaya kayong lahat ng nandyan, mag-stay din kayo. Thank you so much. Ayan. Ricky Latuha Vlog is still in the house, guys. So, if you are not connected to Ricky Latuha, guys, kindly check his channel and be connected. Ayan, guys. So, shout out for my 25 million viewers. 22 thumbs up vlog to Ate Bicolana. Maraming salamat sa inyo. Ayan ang mga big boss ko. Boss Paxel Pax, Daddy Edie TV, Mom Raiden TV. Yan. They are all doing their live streaming, guys. So, yakapin nyo, patugtugin nyo ang kampana para pag may live streaming sila, maka-attend din kayo. At hindi lang knowledge ang makukuha nyo, kundi lahat ng katotohanan sa YT world. So, guys, keep going. Let's go, let's grow, and be positive. Just spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Guys, magmahalan tayo ngayon. Lahat ng totoo para magsama-sama pa rin tayo. Kung ngayon ay muni-muni tayo, pag na-muni na tayo, magkakasama pa rin tayo, guys. Kaya ang sabi ko sa inyo, di ba? Magmahal ng totoo. Kasi hindi lang sa banana nyo kailangan ang bawat isa, kundi pati sa watch hour at sa panghabang buhay na buhay ang YT World, kailangan natin ang bawat isa. Ayan. Yan, sabi ni Ricky Latuha Vlog, yes, host is still here. Thank you, Mr. Ricky Latuha Vlog, for staying. Sabi ni Boss Paxi Pax, tama yan, host. O, di ba? Nag-agree sila sa akin, which is they are ahead of me. But still, they know how to say yes kung ang sinasabi mo is talagang tama naman. Mangaral ka ng mangaral. Ayan, kahit nandyan yung mga big boss mo, mangaral ka ng mangaral dahil natutuwa sila dahil galing ka din sa kanila at yung natutunan mong isinishare mo sa mga baguhan, isinare din sa'yo. O di ba nag-grow? From generation to generation, guys. Sabi ni Nagabayan Alalab L, tama. O, di ba? Uy, nandito tayo sa YT World. Sabi nga, 'di ba? Kung gusto mong kunin ang saging ng isang linggo, pwede. Pero the worst scenario is the watch hour, guys. So guys, wag magmadali. Hayaan nyo yang mag-grow yung mga saging nyo at mamunga. Basta yung watch hour mo may naitanim ka na.
Ayan. From Jong Jaili, correct ka talaga dyan, host. Yes. Thank you, Daddy EDTV. I've been there to Daddy EDTV since na nag-start ako at ang dami ko din nalaman sa kanya. But still, nandito din siya, i-support niya ako. Kasi masaya siya. Naririnig niya yung mga shinare niya sa amin noon. O, di sinishare ko din sa mga baguhan ngayon. Even Boss Paxo Pax. Ayan. And Ma'am Raiden TV. So, guys, let's welcome Oski TV is in the house. Good eve. Pa-shout out po. Shout out to you, Oski TV. Oski TV is in the house, guys. So if you are not connected to Mr. Oski TV, check his channel and be connected. So guys, go. Let's bolt into Mr. Oski TV. Thank you for the thumbs up, Mr. Oski TV. Thank you so much for coming to my live streaming today. Appreciate ko sa talaga lahat yung mga suporta nyo sa akin, guys. Miss Jing Pahara, na po kay Ricky Latuha Vlog. Shout out to you, Mr. Ricky Latuha Vlog. Sabi ni Miss Jing Pahara, okay na, cookies na sa'yo. So guys, reminders. Ayan, from time to time, magre-reminds tayo, tamang nood, tamang tapik, at tamang bakas lang tayo. Kung anong nakita mo sa video, yan, tumpak dyan ang iko-komento mo. Hindi yung natulog ka, ang comment mo ay naglalakad na. Mali yon, panaginip yon. Ayan. Sabi ni Boss Paxo Pax, kung magkaisa lang tayo at magtulungan, every upload natin viral kasi nagtutulungan. Yes naman talaga, Boss Paxo, tumpa ka dyan. Sabi ni Manong Jukli, Ricky Latuha Vlog, pumunta na ako sa house mo, nakiparty ako sa Christmas niyo. O, ayan. Shout out to you, Mr. Ricky Latuha. Are you still in or out? Kindly comment if you are still here. Somebody shouting your name. Okay, let's go. Miss Jing Pahara playing to Irene Gasita. Shout out to you, Miss Irene Gasita. Are you still here? Irene Gasita, shout out to you, Madam. Lalab L from Kabayan, tulungan nyo magbigay ng banana sa bawat bahay. Tama naman. Sabi ni Mr. Oski TV, wala pong anuman. Thank you so much. Still, I have 27 million viewers, 23 thumbs up of love to Ate Bicolana. Okay? Let's go, guys. I have 4 hours na. Naka 4 hours na tayong nagsama-sama. And still, pag kaya ko pa, i-go ko pa na mag 6 hours tayo. Ang dami nyo pa, magmahalan pa tayo, guys. Ayan. Tuwang-tuwa ako, ang dami nyo. Tapos minahal nyo ako kasi minahal ko din kayo. Mahal ko kayong lahat. Padaba, sabi nga sa Bicol. Ayan. Sabi ni Mr. Young Jaili TV, aka siya si Daddy Edie TV, knowledge and advice that comes from those who are already there are very effective and efficient. Yes. Precisely, Daddy Edie TV, di ba? Kasi sabi nga, di ba, a leader must be a good follower also to those who are the followers before. Nag-follow kami sa mga sinabi nyo, kaya kami nag-grow ng ganito. But then, eto tayo ngayon. Nangangaral din kami sa mga baguhan. O di masaya? Masaya ang mga big boss. Kasi yun din ang sinabi nila. Then sila kasi, hindi sila yung mga nagla-live streaming doon dati na naninigaw. Na pag mali ka, sisigawan ka, ibubuli ka tuloy ng mga followers niya. Hindi sila ganun. Bagkus, pag may mali ka, talagang yung yung maging fair lang. Kung ano yung tamang gawin, yun ay isasabi sa kanya. Yun lang yun lang tayo So life must go on, guys. Chill lang tayo. Pag may mali, itama. Pag pinagsabihan, isa lang ang ibig sabihin nun, mahal ka ng tao, may concern sa'yo yung mga kasamaan mo sa'yo. So, wag maggalit, wag magtanim ng yung magtatanim ka na, ay, may hatred ako kasi ginanon ako. Hindi, no. We are all concerned. Kaya namin ginagawa yun.
Sabi ni Miss Irene Garcita, mahal ko rin kayo lahat. Lalo na kuya ko si Dad Edie TV. Yes. O, di ba, Miss Irene Garcita? Ayan, si Daddy Edie TV, si Boss Pac Sipak at si Ma'am Radiant TV. Ayan, nandito sila. Mga ahead sila, which is Ma'am Radiant TV is halos kasabayan ko si Ma'am Radiant TV. Pero nauna siya mag-ano kasi ako nun parang pinilit pa ako ni Habi na mag-vlog. Parang gano'n kasi parang hindi ko 40 yung ano. Pero nung ano, na-enjoy ko yung YT. Kaya nandito ako sa harapan niyo, 'di ba? Nagdadaldal na. Ayan, sabi ni Miss Jing Pahara, "Oski TV, punta ako sa house mo." Ayan. Sige, 'pag hindi pa kayo connected, basta tamang bakas ayan, maaanuhan kayo, maririsbahan kayo. Mary's Life and Denmark. May na-comment at thumbs up 2 or 3 pero hindi pa makaiwan ng pula. Sabi, "Wait in few hours, too many subscriber daw." Ay, gano'n? Ay, si ano na ang nagsabi niyan, si Lulu Whitey. May may na-comment at thumbs up 2 or 3 pero hindi pa makaiwan ng pula. Sabi, "Wait in" baka napalo 'yan ni Lulo. Di kaya Ma'am Mary's Life and Denmark, naka-experience ba kayo niyan, guys? Alam ko na naka-experience niyan si Mama Bern. Nasobrahan, napalo ni Lulo. So, nag-antay muna siya bago siya madikitan at bago din siya makadikit. Ganyan 'yan, Ma'am Mary's Life and Denmark. 'Yan yung alam ko na may experience na gano'n. Si Mama Bern, ayan. Sabi naman ni Manong Jukli, "Boss Paksew, niadto nako balay nimo, pinanood ko vid mo, failed vlogs mo, good vibes kaayo." Ayan, 'di ba? Nagsalita na sila. Nindot kaayo ngay Manong Jukli, nindot kaayo video ni Boss Paksew Paks. Ayan. Mary's Life and Denmark, ba't hindi ako makapindot sa pula? Baka nasobrahan ka na. Napalo ka ni Lulo. Ma'am Mary's Life and Denmark, i-check mo nga sa Gmail mo muna kung ano ang email sa'yo ni YT Creator. Hanapin mo, wag kang maghanap baka ang haba-haba ng inbox mo, i-type mo na lang YT Creator ta's may lalabas doon na lahat ng message ni YT, ni Lolo YT. Kasi baka napalo ka kasi kung sobra na nga yung ano mo pagkapindot mo, nagpindot-pindot ka kanina, nangisda ka kanina, pinapalo talaga ni Lolo, hindi ka makapindot tapos in return hindi ka rin mapindot, parang gano'n. Ayan. From this Jing Paharada na po, Irene Gasita, paki-check na lang po, ayan. From Kabayan Alalab, shout out to all. Shout out, shout out, shout out. Ayan. Boss Paksiw Paks, tama yan, para di yan sa'tin kasi sinabi niya yan kasi andun na siya, ayaw niya na mapahamak ang channel niyo. Yes po. Tama, yan. From Ma'am Radiant TV, lakas lang loob, lalabs. Yes po, 'di ba? Ayan, tibay ng dibdib. Aha. Sabi ni Pause Family, hello po sa mga dumikit. Suklian ko kayo maya. Maya pag-uwi ko, CP pa lang gamit ko. Ayan, sige, thank you so much. Ayan. This message is held for review. Ayan, okay, sige. Ayan, Miss Jing Pahar, Paksaw Paks, punta ako sa house mo. From Spouse Family, at Jing Pahara, shout out po. Ayan, from Boss Paksiw Paks, di balance ang hatak mo at balik sa'yo. Sobra ang hatak mo, konti ang balik sa'yo. Hintay ka ng ilang days. O ayan, Ma'am Mary's Life and Denmark. Sabi ni Boss Paksiw Paks, ito na yung ano mo, yung tanong mo. Di ba, hindi daw balance yung paghatak mo. Hindi yung paghatak
mo at balik sa'yo. Hindi magbalanse daw yung pangisda mo tsaka yung babalik sa'yo. Hindi nagbalanse sa'yo yung balik sa'yo, sobra ang hatak mo. Parang nasobra ka ng mangisda tapos ang bumalik konti. Kaya hintay ka daw ng ilang days. So, gano'n naman 'yon. Hindi yan na ano na channel mo, 'wag kang mawalan ng pag-asa. It's just a days, kung ilang days ang binigay sa'yo ni lolo. Pero yung na-experience ni Mama Bern, ano siya, 3 days. Pero kumabit pa siya ng 4 days ang ano, hindi siya makapangisda. Pero uma-attend siya ng ano, uma-attend siya ng mga LS na na dumidikit sa kanya. Ayun, na-aano siya, nasu-subscribe siya, pero siya hindi pa makabalik. Kaya nung ibinalik niya yung ano, nung ibalik na yung after 4 days, nabalik siya ni lolo, saka siya nag-wristback sa mga dumikit sa kanya. Gano'n lang yung Ma'am Mary's Life in Denmark. 'Wag mong kalikutin yung ano mo, channel mo. Ayan na yung sinabi ni Boss Paksiw Paks, nakasobra ka ng hatak at konti yung bumalik. Ayan. Sabi ni Miss Jing Pahara, "Paksiw Paks, punta ako sa house mo." Sabi naman ni Paus Family, Jing Pahara, shout out po. Ayan, ayan, nagbalik-balik naman ako. Paus Family at Paksiw Paks, shout out po. Ayan. Boss Paksiw Paks, House Pausi Family. Mary's Life Denmark, okay, dami ko kasi napuntahan. Yes, nasobrahan ka siguro mangisda, Ma'am Mary's Life in Denmark. So, ano lang, i-wait mo lang kung ilang days ang ibibigay sa'yo ni lolo bago ka makapag-balik dun sa mga pumunta sa'yo. As long as na nadidikitan ka nila, balikan mo na lang sila 'pag after a days na ano. Ayan. Kasi ang ano kasi, sabi ito nga, 70 na pindot lang isang araw. Ang allotted lang sa atin ni Lolo Whitey is 70 lang. 70 lang na pindot. Ako kasi 'pag nangisda ako, ang ginagawa ko 'pag nakakuha ako ng 10 or nakapindot ako ng 20, tapos bumalik sa akin 10, ini-stop ko na. Matulog na ako kasi natatakot nga ako, 'yan. Sabi ni ano, Mary's Life and Denmark, cancel pala yan ni lolo. Opo, ika-cancel siya. Ayan, see you, Cebu, see you. Ito pa, isa-video ko ito sa'yo, host, hanggang dulo, kaya wag kang aalis diyan, Dad Eddie, Thank you, Daddy Eddie TV. Thank you so much. Ayan, may ano naman, may iniwan na siyang anino sa akin. Thank you so much, Daddy Eddie TV. Let's welcome, guys. We have a newcomer, DB Sampolio. DB Sampolio, hello Ate Bicolana, hello to you. DB Sampolio, LS ka pala, yes, naka-LS po ako. DB Sampolio, kahapon sabi mo 6 LS mo, wala. Oo, nakatulog ako, Debbie, sorry ha. Nakatulog ako kahapon sa sobrang puyat ko siguro at pagod, sorry. Kaya bawiin natin ngayon. Ayan, guys. Shout out to Miss Debbie Sampolio. If you are not connected to her, kindly check her channel and be connected. So guys, can you do me a favor? Let's bolt into Miss Debbie Sampolio. Ayan, guys. Miss Debbie Sampolio is already... Oh, she has only 71, guys. So, pwede ba natin siyang pag-graduatein ngayon? So, we have 25. So, maybe we can make it, guys. 71 po si Miss Debbie Sampolio, guys. Calling out, shout out, Darna Alec OFW, Manong Jukle, ayan. Si Daddy Eddie TV, Ma'am Radiant TV, ayan guys, kung ano, hindi nyo pa kaano si Debbie Sampolio, paki naman, tulungan natin siya para makapag-graduate ng grade 1. So go guys, let's go, let's grow and be positive. Mary's Life and Denmark, baka 90 days. Talaga, hindi naman siguro. I-check mo lang sa email niya, sa Gmail, yung mail niya. Mary's Life and Denmark. Kindly check yung email. Pag marami kang email na naka-inbox sa'yo, ano mo na, i-type mo na lang yung YT Creator. Pag may message yung YT Creator sa'yo, yan na yun. Basahin mo kung ilang days ka. Ayan.
Sabi ni Jing Pahara, "Dan po ako kay Oski TV, paki-check na lang po sa comment." Ayan. Oski TV, shout out to you. Are you still in the house, my dear? Kindly comment if you are still here in the house para para ma-shoutout pa kayo at para ang haba pa pala ng babasahin ko, so damihan na natin ang basa. Mary's Life and Denmark, gano'n. Opo, gano'n po ma'am, paki-check na lang. Boss Pakso Pax, di siya makaisda pero pwede siyang isdain. Yes po boss, gano'n po. Ayan, Mary's Life and UK, pwede kang isdain pero hindi ka pwede mag-isda. Ayan. Anuhan mo na lang sila if ever na mag-ano ka, i-respect mo na lang siya after. Makikita mo naman yan kay may bakas sila, 'di ba? Oh, may bakas kaya ayun makakaano kayo diyan. Ayan. Promise Debbie Sampolio, Aldi Bakay po ito, tambay ka. Yes. Guys, note lang ha, ino-notify ko lang. Miss Aldi Bakay is no, si Debbie Asampolio is Aldi Bakay. Aldi Bakay yung babalikan nyo guys, but be sure na yung harang niya kasi money na siya, hindi na siya nagmuni-muni. Money na po si Miss Aldi Bakay. Monetize na po ang channel niya guys, kaya may harang yung mansion niya. Huwag niyong ihawiin, patapusin niyo bago kayo pumasok sa bahay sa guys. So, if you are not connected to Aldi Bakay, please check her channel kung hindi pa kayo konektado doon at huwag niyong hahawiin ang harang, hantayin na matapos kasi malaking tulong po yun sa kanya. So guys, support natin si Aldi Bakay. So let's bolt on to Aldi Bakay guys. Go! Monetize ang house niya, wag ang harang. Ayan. Aldi Bakay po ito, tambay kahit 15 minutos. Okay, okay, thank you. Thank you so much, Aldi Bakay. Salamat, dinalaw mo ako. Pasensya na kahapon ha, talagang hindi kinaya ng lifespan ko yung puyat at pagod kaya nag-sleep paro si ate. Thank you so much for coming to my live streaming today. From Ma'am Raiden TV, unaha ko sila lalabs, di na ako shoutout, iwan na lang ako sa kanila ng bakas, bahala na sila bumalik sa akin. Yes po, ayan guys, sabi ni Ma'am Raiden TV, unahan na lang daw kayo, bahala na kayo kung bumalik kayo sa kanya, but still guys, wala sa protocol natin na hindi tayo magbalik kasi sabi nga natin, concerned tayo sa bawat isa. Don't be unfair, be fair, okay? Understand? Ayan, sabi ni Miss Jing Pahara, si family, punta ako sa house mo. Ayan, promise from Kabayan, Alalab El. Host, mauna na ako, blurred na tingin ko sa litra, antok na, salamat at sa mga naging kasangga ko ngayon dito. Thank you so much, Alalab El Kabayan, thank you so much. Mamaya babasahin ko yung message mo sa akin, private message mo sa akin sa Facebookie. Mamaya, then reply kita. Thank you for you. Have a nice sleep. Good night. Okay. Promise Irene Gasita, very supported talaga Kuya Dad EDTV ko ha. Yes naman. 100%, 101,000% very supportive talaga si Daddy EDTV ever since. So thank you so much to Daddy EDTV. Thank you also to Ma'am Radiant TV, a very supported lalabs of the Whitey world. Ma'am Radiant TV, shout out to you. Thank you so much. Mary's Life and Denmark, busy lang ako host. Yes po Ma'am Mary's. Don't worry po doon sa pagkaano mo na hindi ka pwede mangisda pero pwede kang isdain. Soon, babalik din po yan. Just wait po, okay? So, guys, ayan, maging aware po tayo dyan ha. Every day, we need only 70. So, hindi na pwedeng mag-exceed sa 70. So, para at least hindi tayo mapapalo ni Lolo, di ba? Si Ma'am Mary siguro hindi niya na napansin kung ilan na ba yung kinatok niya. Kaya napalo siya ngayon ni Lolo. Ayan.
Sabi ni Boss Paksiw Pak, "Sis, out na muna ako kasi luto pa kanin." Okay, sige po Boss Paksiw Pak, thank you so much. TV-han ko, tamsak lang ako, multo ako. Ayan, may multo. Tamsak ako, host. Tamsak lang ako, multo ako, host. Ayan. Boss Paksiw, thanks sa lahat sa inyo. Maraming salamat din, Boss Paksiw Pax. Ayan, guys. Mag-out si Boss Paksiw Pax. Hindi pa kumakain yan. Nagsundo pa ng kanyang madam. Kaya, guys, if you are not connected to Boss Paksiw Pax, he is also doing the live streaming every day, afternoon and evening. So, if you are not connected, be connected to Boss Paksiw Pax. Ayan. Baguio Boy, shout out. Ayan. Ayan. If you are not connected to Baguio Boy, be connected to Baguio Boy. Okay, again, Mary's Lives and Denmark. Okay, host. Thank you, thank you. DB Sampolyo, bait na fan ni Doc. Thank you, Alden. Ayan, guys. Again, I need to notify that Aldi Bakay. Huwag niyong pupuntahan si DB Sampolyo, ha. That's Alde Bakay. Ibababa ko yung ano niya, name. Ibaba ko na lang ang name. Alde Bakay. Monetize yung bahay niya. Kaya wag niyong hawiin ang kanyang harang. Ayan. Yan yung pupuntahan niyo, ha. Ayan. Aha. Saan na ba tayo? Nawala ako. Ayan. Hala. Ay, saglit mag-back read ako kasi medyo nawala ako sa mahaba-haba pa yung mga hindi ko mabasa yung message. Sorry guys, medyo mabagal. Ayan, sabi ni Mary's Life in Denmark. Okay ho, sige, thank you. DB Sampolyo, love you, Doc. Love you too, Alde Bakay. I love you so much and thank you for all the support also to my channel. Maraming salamat. So guys, Alde Bakay is a monetized channel, so don't skip the ads. Let the ads finish it first before you enter. Okay, di ba? So guys, thank you so much. From Manong Jukli, shout out Boss Baguio Boy. Ayan. Thank you so much Manong Jukli for shout out Baguio Boy. From Sisi Garadishes with Love is still in the house, Sisi. Yes, shout out to you, my Sisi Garadishes with Love. Irene Gasita at Aldi Bakay Lalabs, andito ka, ha ha ha. Ayan, Miss Irene Gasita, Aldi Bakay is in the house. So, monetize ang channel niya guys, kaya ang harang wag hawiin bago pumasok sa kanyang mansyon. Let's also shout out and welcome Mr. and Mrs. Joe Taylor all the way from, I thought Australia, Canada. Hello, Ma'am Helen. Mahandog Tyler is in the house. BG lang and Tamsak. Thank you so much for the love of Tamsak, Ma'am Helen. You're always welcome to my house. Thank you so much. Good evening to you. From Debbie Sampolyo, hi Erin Gasita Lalabs, dito muna support si Ate Hos. Yan, thank you for the support, Aldeb Bakay. From Sisi Garadishes with Love, mga dumaan sa bahay ko, siguraduhin nyo lang na nag-iwan kayo ng tamang bakas para maisauli ko ang mga sukli ninyo sa akin, guys. Ayan, tamang bakas, tamang tapik, at tamang nood tayo, guys. Huwag mag-iiwan ng buntot. Ayan. DB Sampolyo, salamat Ate Hos. Love you po. I love you more. Irene Gasita, DB Sampolyo Lalabs. Maganda yan. Masaya si Hos. Yes, Miss Irene, masaya talaga ako. Nandito kayong lahat. Sinuportahan nyo ako. Ayan, kahit may mga kunting-kunting mga seremonyas, okay na. Ayan, kasi diyan tayo na masaya naman, 'di ba? Nag-go-grow tayo from the moment na may mapuntahan tayo ng live streaming na may mga gano'n. Pag may mali, ayusin natin, pag-usapan natin dito na dito lang. What you hear, what you see, leave it here. Sabi nga, 'di ba? Jing Pahara, na po kay Paxi Pax. Pax, paki-check na lang po. Yes, nag-out na po si Boss Paxi Pax kasi magsasaing pa daw siya, baka masunog naman si Naing. Manong Jukli, host, pauwiin ko na mga multo ko.
Gutom na daw sila. Sige, pauwiin mo na Manong Jukli yung mga multo mo. But please, i-support natin yung mga baguhan natin na pumunta dito, guys. Ayan, si ano pala, hindi no need na kay ano, Debbie Sampolyo, ang i-support na lang natin si Sis Aldi Bakay, guys. Monetize yung channel niya. Again, sasabihin ko sa inyo, monetize yung channel niya, may harang. Kaya 'pag pumasok kayo doon, 'wag niyong hawiin yung harang na parang galit na galit kayong pumasok dahil ayaw niyong hintayin matapos yung harang niya. Yan na yung pinakamalaking tulong natin sa kanya, yung panoorin natin buo yung harang niya, 'di ba? So, kasi darating tayo sa point na ganyan tayo. Nandito lang tayo ngayon sa baba, pero once na maging hindi na tayo nagmuni-muni, namuni na tayo, may harang na din tayo, oh, 'di ba makikiusap din tayo na huwag niyong i-ano, huwag niyong ihawi ang harang. Oh, so guys, give and take lang. Understand and let's grow and be fair. Ayan. So, again, oo ba oo, sabi ni Debbie Sampolyo, oo, mabait nga yan, palagi yan sa LS namin. Kaya nga hanap ko siya kahapon wala sa LS. Oo, sorry talaga Aldi Bakay. So, sorry talaga kahapon, hindi kinaya ng powers ni Ate Bicolana yung pagod at puyat. Ayan, still in the house, my sisi again. Gandang honey, hello. Ayan. Yung Jaily, ang tamang way po dyan, host, kung napalo siya at di siya makarisbak, pero gusto niyang makarisbak. Sa mga pumunta sa kanya, gawa niya lang siya ng minion at yun na lang munang pangdikit niya. Ayan nga. Kung may minion ka daw, Mary's Life and Denmark. Kung may minions ka, alisin ko ang salamin ko, ang kati-kati na ng mata ko. Marami pa ba? Ayan, kayang basahin. Kung may minion ka daw, yun na daw muna ang pang-risbak mo sa kanila. Ayan. Sabi ni Daddy Edit TV, take it from the expert, Daddy Edit TV. Ayan. Sabi ni Kabayan Alalab L, bye muna all, bukas naman. Bye-bye Kabayan. Thank you so much for coming. See you around. See you tomorrow. I love you. Maray na banggi sa imo. Mag-ingat ka sa natabi dyan sa Korea. Guys, Alalab L is all the way from Seoul, Korea. Ayan. Jing Pahara, DB Sampolyo, punta ako sa bahay mo. Jing, no. Jing, ang puntahan mo si Aldi Bakay. Minions lang yan. Shadow lang niya yan. Si Aldi Bakay, ang puntahan mo sa kanya, ha? Aldi Bakay. Binaba ko kanina yung pangalan. Mag-ano ka kasi, ang layo nyo na, andito pa lang ako sa kalahati. Ayan. Si Alde Bakay. Monetize yung channel niya, Jeng. May harang. Panoorin mo ng buo bago ka pumasok sa bahay niya. Ayan, Mary's Life and Denmark. Wala ako na-receive host yung updated lang na may changes sila if made or not for kids. Okay. Sige Ma'am Mary's Life and Denmark. Pag may shadow ka dyan, yun na muna ang pangbalik mo daw. According to Daddy EDTV, pwede daw yun ibalik. Pwede ka nilang isdain, pero ikaw hindi pwedeng makapangisda. Kaya, kung may minions ka, yun na muna ang pambalik mo sa kanila. Parang i-ano mo yung channel mo. Switch to another channel mo muna para makapag-ano ka. Pero pag wala ka naman, it's okay. Kasi ang hirap wala akong mga minions. Parang ang hirap ng wala akong minions. Kaya ang nagbigay sa akin ng mga minions na madami si Daddy EDTV. Ayan. So guys, sabi naman ni Jong Gaili TV, ayan, si Daddy ETV, akong pwede na, saka na lang siya magbalik, nakatulong ka na, nadagdag ka din. O, kaya nga, di ba? So, may mga bakas naman eh. Darna Alec OFWUA, Tol, alis na ako, pasok na okay. Okay, sige Tol, ingat ka. Maraming salamat sa'yo. Sa mga suporta nyo sa akin, maraming salamat. Sa lahat, unahan nyo ako, balikan ko agad kayo agad kayo magbakas lang kayo. Salamat sa iyo. Ayan, Jeng Pahara, ayan, nandito, may kulay yung pangalan ko, i-check mo. Ayan yung name po ni Aldeb Bakay.
Yan, ni Debbie Sampolio ang ginamit niya na shadow. Ayan, wala na ako masabi sa'yo, Dok, super bait you talaga. Thank you din sa'yo kasi siyempre 'di ba sabi niya 'pag ang ano ko na ang ano ko sa buhay ko, my attitude will always be based on how you treat me. Kaya 'pag mabait kayo, mabait din ako siyempre, 'di ba? Ayoko naman yung ano, maging ano tayo sa LS natin 'no, ang iba naninigaw pero tayo hindi gano'n, ayan. Sabi ni Miss Jing Pahara, "Dan po kay Fauci family." Shout out to you, Fauci family. Are you still in the house? Miss Jing Pahara is have cookies in your house. Fauci family. Check na, paki-check, kindly check. Ayan. Mary's Life and Denmark. Oh, may minion naman ako. Yes, you can use your minions para i-raise back sila, Miss Mary's Life and Denmark. Yeah, you can go. Joe Taylor, welcome. Yes, Ma'am Helen, thank you so much. You're always very supportive to Bicolana ako vlog. Kahit naka-busy lang yung husband niya yung naka-busy sa akin. Si Ma'am Helen is doing also her live streaming mga palangga. If you are not connected to Ma'am Helen Mahandog Tyler, or you can also hug Mr. Joe Taylor, iisa lang sila, Mr. and Mrs. the couple na YouTuber. You can connect also to Mr. Joe Taylor and Ma'am Helen Taylor, guys. So thank you. Sus World and Adventures. Hello, hi host. Kumusta sa lahat? We are all fine. Miss Sus World and Adventure is in the house, guys. So check her channel. If you are not connected to Sus World Channel Adventures, you can be connected to her. Okay, guys. Thank you for coming to my LS Miss Sus World and Adventures. Jing Pahara, Baguio Boy, punta ako sa house mo. Okay, noted. Naririnig ni Baguio Boy ang sinabi mo, Miss Jing Pahara. Ayan, magbabalik siya later at kumakain lang siya. Miss Debbie Zampalio, Ate Bicolana, dito muna to. Paalam pag alis na ako dito, ako sa tabi ho. Okay, sige. Thank you, Aldeb. Thank you so much. Maraming salamat. Na-appreciate ko yung support nyo sa akin ng palalab mo. Maraming salamat. And thank you. I'll see you soon sa live streaming nyo ulit. Hopefully, I can have time ulit na magstay ako ng mahaba-aba. But then, I'll make sure I'll be there. Okay, so guys, let's keep the ball rolling, guys. Ito na tayo. Zeus World Adventures. Hi, Jang Pahara. Shout out sa iyo. Hi. Sina-shout out ka, Miss Jeng ni Zeus World and Adventures. Ayan. Still in the house, guys. If you are not connected to Oski TV, still in the house si Mr. Oski TV. If you are not connected to his channel, kindly check. If you are not connected, be connected to Mr. Oski TV. Host, Zeus World and Adventures. Hi, Debbie Sampolio. Zeus World and Adventures. Si Debbie Sampolio po is Alde Bakay. So guys, in-notify ko ulit. Alde Bakay, monetize po ang channel ni Alde Bakay. So, kung papunta po kayo doon, dadalawin nyo siya. Please, wag nyong hawiin yung harang ng bahay niya. Panoorin nyo po ng buo yung harang niya bago kayo pumasok sa bahay niya. Okay? So, thank you. Mary's Life and Denmark. Host. Okay. Sige, Ma'am Mary's Life, pwede mo muna yun muna ang i-ano mo sa kanila. But then may nadagdag ka, at least ikaw nakarisba ka na din sa kanila, 'di ba? So, take it the advice kung mayroon ka may minions ka, okay lang naman daw sabi nila Boss Pexo Pax and Daddy EDTV. Okay? Still in the house, Ma'am Raiden TV. Thank you talaga sa support. Sinamahan mo ako. Maglilimang oras na tayo. Nandito pa rin tayo. Shout out for my 15 million viewers. 27 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat po. Ayan guys. Jing Pahara, Dan Debbie Sampolio. Check mo na lang plus yung comment.
Jing Pahara, si Aldi Bakay ba ang inano mo? Si Jing Pahara kasi minions lang niya, hindi lang kasi siya na makaano ng main channel niya dahil naka-live streaming siya siguro ngayon kaya yung minions siya ang dumalaw. Paki-check, si Aldi Bakay ang puntahan niyon, ayan. So guys, Manong Jukli, yes host, out muna ako, nakasalang na sinain ko, salamat. Okay, thank you so much Mr. Thank you so much Manong Jukli, maraming salamat. So guys, newcomers, new NYT world guys, if you are not connected to Manong Jukli, kindly check his channel and be connected. Unahan nyo lang siya, tamang bakas, tamang tapik, at tamang nood, babalikan nyo kayo ng sukli. Ayan, Mary's Life and Denmark. Host, dito lang muna ako. Salamat sa iyo, host. Thank you din sa iyo, Ma'am Mary's Life and UK. Appreciate ko ang mga suporta nyo sa akin. O yan, kahit na maus na si host, nandito pa rin ako kasi mahal ko kayo at mahal nyo din ako. Thank you so much din. Mary's Life and Denmark. Charge ko muna CP ko. Thank you. From Boss Sadik Lakay. Guys, if you are not connected to Boss Sadik Lakay, his channels is already monetized. So guys, if you are going to be connected to Boss Sadik Lakay, kindly full watch the ads. Don't skip the ads before turning it on to his channel, guys. So, iyan si Boss Sadik Lakay. So, dalawang monetize na channel ang nandito sa atin now, si Boss Sadik Lakay and Aldib Bakay. Hello host, naimbag na rabiim din sa'yo, Boss Sadik Lakay. Ayan, ang tagal ko mabasa ng message mo. Nandito ka pala sa pinakailalim na. Irene Gasita is still in the house, guys. So if you are not connected to Irene Gasita, guys, let's bolt into Irene Gasita. Go, go, go. Ayan. Maray na banggi man po sa imo. Sa boss sa diklakay, hello to all, good evening. Ayan. Still in the house, Alde Bakay, guys. Debbie Sampolio is no other than Alde Bakay. Boss sa diklakay at sus world and adventures kabsat kasla nagaget ka manun Ayan. So, Mesos World, ayan may message sa'yo si Boss sa diklakay. Miss Jing Paharada na po Baguio Boy, paki-check na lang po. Shout out to you Baguio Boy. Ayan si Miss Jing Para may message sa'yo. So don't you worry, Miss Jing Pahara, Baguio Boy will give you back. Thank you, thank you. Ayan, still. Sa boss sa diklakay, tamsak na nga ruden. Thank you. Thank you sa tamsak, boss sa diklakay. Still, guys, DB, sample in the house. Siya si Aldeb Bakay. Ayan. Boss sa diklakay at Jing Pahara, hello po. Ayan. So, Miss Jing, are you connected to Boss sa diklakay? If not, please be connected. Monetize po ang channel niya. Alams na ang gagawin natin, di ba? So, thank you so much, Miss Jing, for the very positive outcome natin ngayon sa live streaming natin. So, hopefully, marami pa tayong malalaman in the future kasi malayo pang lalakbayan natin habang buhay ang YT world. Ayan. Jing Pahara, playing Garadishes with Love. Yes, si Sisi Garadishes with Love still on duty. So, unahan na lang. Then, basta tamang bakas, tamang panood, at tamang tapik lang tayo. Ayan. Miss Jing Pahara, shout out sa Diklakay. Ayan. Boss sa Diklakay at Jing Pahara, watching na po. Ayan. Still in the house, DB Sampolio is no other than Aldeb Bakay. Is still in the house also, Miss Ma'am Raiden TV is still in the house. Thank you so much for staying long as 4 hours, 5 hours. Yes, go for it. Mr. Oski TV, host, sibat muna po ako. Nasa trabaho pa po kasi ako. Mag-iwan lang po ng bakas yung mga kakapit sa bahay ko. Salamat guys. Ayan guys, mag-out muna si Mr. Oski TV. If you are not connected to Mr. Oski TV guys, let's be connected. I-check ang channel. Kung hindi pa, i-connect nyo sa inyo. Ayan.
Yes, Sebo, see you. Yuseb, you see you till the end. Yes, thank you so much, Daddy Edit TV, for supporting me till the end of my live streaming. Thank you so much. Miss Jing Pahara, sa Diglakay, punta ako sa bahay mo na. Yes. Aldi Bakay, DB Sampilyo siya si Aldi Bakay still in the house, guys. So, guys, let's bolt into DB Aldi Bakay. Kay Aldi Bakay, wag si DB Sampolyo. Monetize ang channel niya. So, don't skip the ads, guys. Gets nyo? Don't skip the ads. Thank you so much. Raiden, from Ma'am Raiden TV, lalab, kulay muna ako. Yes po, ma'am. Thank you so much, ma'am. I'll see you on your live streaming later if I'm not still tired and I can meet my time. Dalawin po ulit kita. Mag-standby kami lahat. So, guys, si Ma'am Raiden TV nagla-live streaming siya, guys. So punta tayo dun mamaya, support din natin siya. Si Daddy EDTV, si Boss Paxew Pax, hapon siya, Philippine time din siya. Then sa gabi meron siya pero madaling araw na kasi. Minsan nag-aano siya. Ayan. So, still in the house, Aldi Bakay, guys. So, support them. I-support natin sila. Lalo na yung monetize na yun din channel. Yung mga bago pa na YouTuber, i-support din natin sila, guys. And ako, mahalin din ako. Gusto ko pa rin ng saging. Gusto pa rin ni host ng saging, guys. So, mamaya ako magbabalik sa inyo pag natapos ang pagdadadaldal natin dito. Ayan. Yung Jaili, nakakatuwa ka host at marami ka pong insights para sa aming lahat na gusto pang matuto about YT creator. Thank you so much din, Daddy Eddie TV. Marami din akong natutunan sa inyo. I-share ko lang at kung ano pa yung naidadagdag ko. Ayan. Kahit sa title ng LS lang, ma-motivate kayo, ma-happy na din ako nun kasi pare-parehas tayo na ma-motivate. Okay? Boss sa Diklakay at Raiden TV watching you na po. Totoo ba ito sa Palawan? Ay, yes, totoo po yung nasa Palawan na yan. Ayan, ako nang sumagot, no? Debbie Sampolyo is still in the house. Guys, kung magpupunta kayo, hindi si Debbie ang puntahan nyo, anino lang siya ni Aldi Bakay. Ang puntahan nyo si Aldi Bakay. Ayan, guys. So, shout out everyone. Still, I have the 15 million viewers. Thank you so much for coming. Yan guys, shout out ko from BFF team, Gandang Honey, Darna Alec OFW UAA, Gara Dishes with Love, Lens Mastura. Thank you so much for all the support, sisis. I love you all. Talagang blessed din ako. 'Di ba? Sabi ko nga 'di ba, you met the person unexpectedly, unexpected, but dalawa lang yan. Either saktan ka or they will stay you for the rest of your life. Through thick and thin. So guys, spread the love that lasts. Don't spread the love that lasts in a day. So let's go, let's grow, and be positive. Again and again. Miss Jing Pahara, dana po ako kay Gara Dishes with Love. Paki-check na lang po. Salamat. Thank you so much, Miss Jing. Sisi Gara Dishes with Love. I love you, Sisi. I love you more, Sisi. From Moon back and back. Thank you so much. Alde Baka is still in the house. Sinuport talaga niya ako all the way. Thank you so much, Miss Alde Bakay and Daddy Eddie TV, Boss Paxo Pax, Box Sadek Lakay, and Mom Raiden TV. Thank you so much. Ayan guys. Mahal ni natin. Lagi kong sinasabi sa mga YouTubers, nagigil sa saging. You can get all the bananas in a span of 1 week, 2 weeks, but the worst scenario is the watch hour na hinihingi ni Lolo Whitey. Kaya huwag tayo magmadali. Huwag tayo magmadali na may bumalik. Antayin nyo may magbalik. Kasi minsan nadidelay din, nata-traffic. Kung may traffic sa EDSA, sa YT may traffic din unless na forever na silang mawala na hindi bumalik. O, di ba? So, try to wait.
Ayan tayo eh. Ayan, sabi ni Debbie Sampolyo, oo ate ho, support ito till end mo. Thank you so much. Thank you so much, Aldeb. Maraming salamat sa inyo guys. So, abang-abangan nyo pa din ang mga ano natin, mga title natin na madugo-dugo. Sabi ni Boss Paxew Pax, sa akin kanina ho, nosebleed na ako. Nosebleed na ba? Hindi naman, 'di ba? Minsan kasi may mga gaya kanina 'di ba, mayroon tayong foreigner na pumunta. So we need to speak English too, not only Tagalog, but we have to practice and speak English. 'Di ba hindi tayo maintindihan ng mga foreigner na nandito. Kaya we have to minsan Taglish na lang para maintindihan. Kanina may Japanese, oh. So, gano'n lang tayo. Kung si Lolo nga dami-daming dictionary, iba-ibang lengguwahe, tayo din mag-aral tayo. Lalo na 'pag nagla-livestream ka, you have to speak in English, you have to speak in Tagalog, at kung may konti ka pang konti ka pang alam sa ibang lengguwahe, much better po. Kasi para at least maintindihan tayo ng mga banyaga na pumapasok sa live streaming natin. Malaking tulong din 'yun, eh. Lalo 'pag legit yung mga foreigner na nandito sa atin, it's a big help to us, big support to us. So guys, let's go. Basa-basa ulit. Ayan. From Boss Sadik Lakay, Irene Gasita, maigsi ka din po pala mag-live. Maigsi ka din po daw mag-live, Miss Irene Gasita. Yung Jaily, good vibes ako kay host. Thank you so much, Daddy EDTV. Maraming salamat sa'yo. I'm always be proud of you too. At sana maging proud ka din sa akin kasi diyan din ako nag-start sa'yo. Thank you so much. Ayan. So guys, ayan, magmahalan lang tayo ng tama, 'di ba? And maging fair lang tayo sa bawat isa. Hindi lang tayo nangangailangan sa bawat isa sa atin. Hindi natin ano lang eh, sa a blink of an eye, kailangan natin sila. No. Habang buhay ang YT, kailangan natin ang bawat isa sa atin. So guys, para tayo mag-grow, mahalin natin ng totoo yung mga nagmahal sa atin. O, 'di ba? Hindi tayo magkakakilala, but then nabuo na yung love ng pagkakaibigan sa atin kahit hindi tayo nagkikita. Nakikita niyo lang ako sa live streaming. O, 'di ba? Kayo 'pag nag-live streaming kayo saka ko kayo makikita. Pero deep in my heart, alam ko na totoo din kayo sa akin at totoo din ako sa inyo. Yun. Ayan, basa. Sabi ni Boss Sadik Lakay at Garadishes with Love, hello po. Ayan. Shout out to you, Sisi Garadishes with Love. How are you? Are you still there? Andito si Boss Sadik Lakay, sina-shout out kanya, hinihilo kanya. Sadik Lakay at Chong Jairin, hello po. Boss Sadik Lakay, siya po si Daddy EDTV. Si Yong Jaili. Boss Sadik Lakay, Debbie Sampolio, hello po. Siya po si Alde Bakay. Ayan, ibaba ko na lang ang saglit lang. Ibababa ko yung name. Para ito yung pupuntahan niyo. Ayan. Alde Bakay. Ayan. Yan po si Debbie Sampolio. Si yung dati si Daddy Eddie TV. Ayan. So guys, andito pa tayo, may 12 pa tayo. Ayan, kasi yung iba nag-out dahil siyempre may mga trabaho at hindi pa kumakain. So it's okay lang kasi kanina pa naman na sila dito. Ayan. So ayan, Young Jaili, of course, ma'am, I'm very happy and proud of you. Thank you so much, Daddy EDTV. Ayan. So ayan po, si Debbie Sampolio po, siya si Alde Bakay. Monetized channel po siya. So don't skip the ads please. Para yung malaking tulong din naman sa kanila yon kasi sintabo lang yan eh. Pag monetize na tayo, ang iniipon natin yung sintabo, 'di ba?
Gano'n din yun, eh, kaya pagbigyan natin sila, tulungan natin silang makaipon ng sintabo. Kasi 'pag tayo naman ang monetize, gano'n din ang gagawin nila sa atin, o 'di ba? Give and take, ayan. Sabi naman ni Sisi Garadishes with Love at Jing Pahara, dumaan na ako sa bahay mo kaso pamangkin mo lang andun kaya bigay ko na lang sa kanya at iabot na lang sa'yo. Ayan, what a word, Sisi. I love you. Ayan. Jujang Lee, Dad Edit TV po sa salamat po ho sa effort. Thank you so much. Thank you so much. Ayan. Dad Edit TV pala. Walang Y. Sorry. Na yung dad niya, ay yung daddy niya hindi. Dad Edit TV siya. Walang Y. Sorry, Dad Edit TV. Ayan. Sabi ni Sisi Gara Dishes with Love at sa Diglakay, hello sa'yo bro. Ayan. Boss sa Diglakay, Sisi Gara Dishes with Love is from Isabela, but she is working in Dubai. So, ayan. Trupang Ilocano Kaigurutan, andito na. Ayan. Sabi ni boss sa Diklakay, okay sige host, puntahan ko na lahat ng bisita mo habang di busy. Thank you so much boss sa Diklakay. Maraming salamat. Ayan. Yung ano pa pala, si yung lady, wala siyang Y, Dad Eddie TV pala siya. Yung spelling ng ano, nalagyan ko ng Y, sorry. Ayan. So, sabi ni boss sa Diklakay at Gara Dishes with Love, watching po ulit beef steak. Ayan, ang sarap ng luto niya, mahilig siya magluto. Beef steak, ayan. From Miss Jing Pahara, hihi, thanks guy. Thank you so much Miss Jing, shout out to you. Happy ako sa'yo, 'di ba? Happy ako sa'yo Miss Jing kasi ano, open-minded ka talaga. Maraming salamat sa'yo. DB Sampolio is still in the house, guys. So, if you are not connected to Aldeb Bakay, ayan, siya yan. Kaya wag si Debbie ang puntahan nyo, si Aldeb, kay nandoon, may harang ang bahay, kumato kayo ng bongga. Ayan, sabi ni Debbie Sampolio, salamat sa pagbaba ng name ko, ate host. Love you po. I love you more, Aldeb Bakay. Thank you so much, 'di ba? Sabi nga, binigyan ka ng pagmamahal ng kapwa mo, ibigay mo din yung pagmamahal na nararapat para sa kanila. Kaya, guys, for you and for your girlfriend, I love you both. And I'm so blessed na nakilala ko din kayo. Maraming salamat din sa suporta nyo sa akin hanggang ngayon. Maraming salamat. Ayan, si Harashima Raid is in the house, guy. Hashirama Raid is in the house, guys. If you are not connected to Harishama Raid, please check his channel and be connected. I-support din natin siya, guys, para masaya. 'Di ba? Masaya yung nagmamahalan eh, basta totoo. Ayan. Sabi ni boss sa Diklakay at Dad Eddie bro watching Marcelito mo. Ayan. Pinuntahan ka na ni boss sa Diklakay, trupang Kailokanuhan, Kaigurutan, si boss sa Diklakay, Dad Eddie TV. Monetize na po ang channel ni boss sa Diklakay. Ayan. Yan po, napuntahan ka, nayakap mo na si Dad Eddie TV. Thank you so much, boss sa Diklakay. Ayan. Yan, si Ma'am Harishama Raid, ang suportahan natin si Ma'am Raiden. Ma'am Raiden TV. Siya yung kanina, 'di ba, siya kasi binalik niya kasi yung mga pulang manok sa mga bahay-bahay niyo na mga nandito kaya ayan. Sabi ni Sandy Ray, yes, here? Host, dikit mo naman ninja mo sa akin, please. Alam mo, to say the truth talaga. Sunday, yes sir, sad to say, wala po akong yung mga ninja, wala. All my phones kasi, ginagamit ko lang sa mga tsaka yung iPhone, parang iba ang utak ng iPhone, kaya hindi ako makagawa doon ng minions. Papadikitan na lang kita sa hobby ko. Ha?
Bibigyan kita mamaya, ipapadikit ko sa'yo ang ano ng hobby ko, oh, ayan alam ni Boss Sadiklakay wala kaming ninja, pero yung channel ng hobby ko tatlo yung channel ng hobby ko, 'yan. Ipaano kita mamaya, ha, Sandire yes sir, sorry talaga wala akong mga minions, wala akong shadows, whatever, ayan. Eh, kaya mamaya na lang ha, Sandy, yes sir, andito ka naman after my LS kasi ini-screenshot ko 'to ta's chine-check ko kung sino yung mga hindi ko pa nayakap or nasuklian, sinusuklian ko, ayan. So ayan, sabi ni Ma'am Raydan TV, "Yes, go na ako kay Sadik. May harang na siya, no skip ako." Thank you, ma'am. Thank you so much, ma'am. Big help po 'yan. Also, ma'am, please support also, ma'am, kay Alde Bakay. Monetize na din po ang bahay ni Alde Bakay, guys. Take note, monetize Boss Adiklakay and Alde Bakay. So guys, no need to don't skip the ads. Full watch po natin 'yan ha, para at least 'yan yung pinakatulong natin sa kanila, eh. Bananas okay na 'yun, eh. Pero yung mag-ipon ng sentabo napakahirap. Kaya guys, oh, anuhan, i-mark nyo yung word ko sa inyo na hindi ngayon lang natin kailangan ang bawat isa kundi kailangan natin habang nabubuhay ang YT, 'di ba? Mhm. Kaya magtulungan tayo, mag-unawaan tayo, magmahalan tayo para lahat tayo aani ng para sa mga pangarap natin, oh, 'di ba? Ayan. Sabi man ni Sandy Yazir, "Okay, thanks." Yes, Sandy Yazir, mamaya papaanohan kita sa hobby ko, ha. Kaya wala akong minions, kaya si hobby na lang mag-respect sa'yo, ha, at i-respect mo na rin siya mamaya, okay. Jong Jailig, "Sige po boss at sa diklakay makakaasa ka po, antayin mo lang po konti at nasa work lang po." Ayan. Tingnan mo si Dad Eddie TV, si Boss Sadik Lakay, Boss Paksiw Pax, at si Ma'am Raiden TV. Kahit na mga nasa work basta ang palalabs nila ay nasa live streaming, nagso-support sila. Kaya thank you so much. I'm so blessed na nakilala ko kayo at sinuport niyo ako. Ayan, blessed na ako diyan. Maraming salamat sa inyo. Ayan, sure lalabs. Ayan, sabi Ma'am ni Ma'am Riden TV. Boss Adiklakay, salamat po, sabi niya sa Hashirama Red, salamat po. Hashirama Red, welcome Sadik. Ayan. Ayan, sabi ni Boss Adiklakay, naka-live pala si Aldeb. Yes po, boss, naka-live siya kaya couple po silang dalawa. 'Pag nagla-live yung girlfriend niya, siya po ang nagsu-support sa mga nagla-live streaming. Kaya nandito sa akin si Aldeb, yung isa, yung mga nagsu-support, si Debbie Sampolio, kaya nandito siya sa, house ko. Ayan, Jing Para, siyempre punta ako sa house mo. Jing, wag mo si Harisha Jing, wag mong puntahan si Hashira Marid, ang puntahan mo si Ma'am Raiden TV. Yun ang puntahan mo. Andoon, 'di ba? Saglit, nasaan na? I-ano mo ang puntahan mo si Ma'am ha, ha, ha. Ang puntahan mo si Ma'am Raiden, si Ma'am Raiden TV. Yun ang puntahan mo, Jing. Ma'am, ay pakibaba po ng name mo, ma'am. Si Jing baguhan pa po kasi si Jing kailangan din na ng tuwawa tuloy si Jing. Saglit lang, Jing, Ayan. Ayan, binaba na ni Hashirama Raid yung niya, yung name. Ayan yung puntahan mo. Ayan, sige. Nandito pa tayo, guys. Hala, sige, magmahalan muna kayo dyan. Kay ako'y iinom ng tubig.
Ayan, balik ulit tayo. Balik ulit tayo. Ayan, marami pa tayo eh. Kaya pa. Kaya pa no? Kaya pa nag 6 hours kasi marami pa man. Mhm. Na ano ang lalamunan ko sa kadadaldan. Okay. Okay. Ayan, simula ulit tayo. Magdaldal ulit tayo. Ayan. Ayan. Sabi ni Miss Jing Paradan na po ay okay, thank you. Sabi ni Boss Sadik Lakay at Jong Jai Lee, no worries bro, take time. Importante ang work. Yes naman. Di ba Boss Lakay? Importante ang work. Kaya go lang. Take your time. Then pag okay na ang time, saka kayo magbalik kasi mahirap naman na maano pa yung mga work ninyo. So guys, ayan, magmahalang kayo dyan. Magmahalang kayo. At bukas ay mas lalo pang magmamahal. Ako din, mahalin nyo. Mahalin nyo ako, kailangan ko rin ng saging. Kailangan ko pa rin ng saging. Ay, ang katinang, na-irritate yata ang mata ko dun sa, ang mata ko na. Ayan. O guys, yung hindi pa nakatamsak kay Ate Bicula, napatamsak naman ako, mga padaba. Patamsak si Ate Bicula na guys. Maraming salamat. Na-irritate ang aking mata. Ayan, so still have the 10 million viewers. 27 thumbs up of love ko Ate Bicula na maraming salamat. Okay, say, maraming salamat sa inyo. Sige. Pag na kayo dyan, magbalikan kayo. Yung mga hindi pa, i-shoutout ko ulit. Sa nandito po sa Diklakay, Jeng Pahara, Ma'am Reden TV, Dad Eddie TV, Irene Casita, shoutout sa inyong lahat. Ayan, maraming salamat. Dahil ng Aliko FW Garade sa Vlog, and Gandang Honey. Ayan, sila Gandang Honey. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan. Kaya magmahalan tayo, guys. Tara. Ayan, ikot-ikot na ako. Ayan. Si Ma'am Riden TV is still in the house. Thank you so much, ma'am, for the support. Maraming salamat. Ayan, also, boss Sadik Lakay. Thank you so much also, boss. Maraming salamat sa'yo. Still, nandito pa rin kayo. Ayan. Ay, ang katinang mata ko talaga. Sobra. Jing Pahara, host, naki-Burnham na ako sa Baguio. Okay, thank you. Thank you, Miss Jing. Miss Jing Pahara, thank you so much. Maraming salamat sa'yo. So, grade 1, 137 ka na, Miss Jing. 137. Check mo nga, nadagdagan ba ang banana mo? Dagdagan si Miss Jing. Bukas ulit magdagdag ito. Playing po kay Sus World and Adventure. Hello, Miss Sus and Adventure. Yes, and mo na lang. Miss Jing. Guys, ayan, support mo si Boss Sadik Lakay. Ayan, sabi ni Boss Sadik Lakay, at Alden, sa cauliflower na lang po ako mag-iwan ng bakas. Ayan.
Shout out to you, sis Alde Bakay. Sabi ni boss sa Diklakay, sa cauliflower na lang daw siya mag-iwan ng bakas. Thank you so much, boss sa Diklakay. Ayan, mag-ano nga, nandito pa si boss sa Diklakay, hindi dito. Ayan, maraming salamat. Naka 5 hours na tayo, guys. Still, we have 7. Marami-rami pa tayo. 7 na ang natira. So, guys, maraming salamat talaga sa pag-support ay na matapos ako. Maraming salamat. Ayan, 5 hours. Ang haba ng LS ko ngayon, no? Kinaya ng powers natin. Ayan. Tapusin ko na lang ulit ng isa pang oras. Mga ano na lang, 40 minutes na lang. So guys, let's go. Ayan. Para pag may pupunta pa, maano pa ninyo, maisda pa. So let's go pa rin tayo. Go on, go on, go on. Move on, move on. Go, go, go pa rin tayo. So ayan. Lagay ko na ito dito. Ayan, ang bawang ko malago na. Go on, go on. Ayan, si Miss Jing, ano, natuwa ako kay Miss Jing kasi, ano, syempre baguhan pa siya. Kaya, marami din natutunan ngayon si Miss Jing. Ano, Miss Jing, marami ka bang natutunan ngayon, Miss Jing? Mabait si Miss Jing. Andito sila. Shout out sa inyong lahat na nandito pa. 8 million viewers pa na natira. Maraming salamat. Ayan. So, I have 40 minutes more to go. Ayan, tapusin ko na lang para saktong 6 hours na lang. Para at least may mga ano naman, makapangisda pa ng todo. Ayan. Sabi ni boss sa Diklakay, dito lang kabsat, dinner muna. Okay, sige lang po, boss. Boss sa Diklakay, okay lang, kain ka na po. Kain ko na po. Ako sa saglit lang, papatakan ko yung mata ko, ang kate. Saglit lang. Magpatak-patak muna tayo ng mata. Ayan. Saglit lang ano guys. Ayan, kakain muna si boss sa Diklakay. Tapos ako patakang ko yung mata ko kay ang kati-kati. Na ano yata, na-irritate. Na-irritate yata. Ang sana yan. Kaya magpatak na ako. Ayan. Hello, Sisi Gandang Hani. Ayan, si Sisi Gandang Hani. Ayan, still in the house, Alde Bakay. Guys, if you are not connected to Alde Bakay, let's be connected to Alde Bakay, guys. Don't skip the ads kasi monetize na po siya, guys. So, yan lang po ang malaking tulong natin sa kanya, yung harang. So, wag nating aanin. So, Alde Bakay, si Boss Adiklakay ay tapos na sa'yo, binisita ka na, doon daw siya nagbaka sa cauliflower mo. Thank you. Cincinnati, I'm not feeling well. It's okay. Bakit? Ano nangyari? Mamaya usap tayo. Malapit na ako matapos. 40 minutes pa. Magpapatak lang ako sa matata. Sobra ang pati. Hindi ko matiis na. Ang kati kasi ng mata ko na-irritate na. Hayaan mo lang kung di ka pa inaantok. Okay lang.
Labs, exit muna ako ha. Yes, Ma'am Raiden TV, thank you so much po. Okay lang po, ma'am. Okay lang po, ma'am. Sige lang po. Kasi ano, intayin ko na lang po matapos para saktong 6 hours kasi medyo ano na din ang ano ko, mata ko. Ayan. Thank you so much. So guys, mahalin nyo din ako. Thank you sa pagmamahal, tamsak ng pagmamahal. Still, I have the 11 million viewers. So guys, thank you. Kung yung mga hindi mo nyo pa, kung hindi nyo pa nakakonekta sa inyo at nakakonect sa'yo, ano kayo, magyakapan, ano kayo, magmahalan, maging konektado tayo sa bawat isa. Ayan, maraming salamat. Dad Eddie TV is in the house. Boss Adik Lakay. Yan, si Ma'am Redan TV, nandito pa rin sila. Pero si Ma'am kasi nag-exit na kasi siguro busy kasi alam mo na may mga anak tsaka ano, intindihin natin yan. But still, yung mga yumakap sa kanya, naging konektado. May live streaming po siya. Ayan guys, ma-support din natin siya para doon din tayo mangisda mamaya at magtawanan, mag-share tayo kung ano ang mai-share natin doon. Oh, 'di ba? Masaya tayo pag nag-share tayo ng mga experiences natin. Ito. Ayan. Sabi ni Gandang and hello. Narinig mo na ako? Naka-mute lang te, may kausap ako sa Pinas. Okay lang. Okay lang. Okay lang sisi ganda. Sige, harapin mo muna 'yon kasi mas importante yung pamilya. Sige, ano mo muna yan, mag-BG ka lang dyan. Okay lang sa akin. Ayan, basta maging matapang ka lang, maging malakas para sa family mo. Sige, thank you. Thank you, Sisi. Ayan, still in the house, Miss Alde Bakay, guys. If you are not connected to Miss Alde Bakay, mag-konekta na kayo sa kanya at huwag i-skip ang kanyang ads. Ayan. Still in the house, Dad Eddie TV. Ayan, yan, anino lang niya yung pinadala kasi nasa work siya. So, para ma-support niya ako, yan, may mga ano siya, may galamay na pinapupunta sa akin. Ayan. You share, ano yun, Eusebio, you tell, and thank you so much, Dad Eddie TV. Maraming salamat sa inyo sa mga suporta nyo sa akin. Ayan, guys. Ayan, guys, sino ang mga hindi nakakonekta? Dad Eddie TV, Boss Adik Lakay, Aldeb Bakay, ayan, si Redan TV, Jing Pahara, Gandang Hani, Darna Alec OFW, Deshes with Love. Ayan, kung sino-sino ang hindi man nakakonekta, makipag-konekta kayo. Ako na ang nagsasabi, marami kayong matutunan din sa kanila, hindi lang sa akin. Yan. Tapos, kung sa suporta lang naman, all the way sila mag-support, lalo na pag nagla-live streaming ka na. Ayan, nandyan sila sa'yo. Jing pa, okay po, Os, maraming salamat. Ayan, thank you din sa'yo, Jing. Jing Farah, playing pa So World, daming harang. Oh, si So World and Adventures, monetize na din siya, guys. Madaming harang siya. Ayan, guys. Ayan, stay lang natin ito hanggang 6 hours para 6 hours na lang natin taalanganin ang oras, 5:25. So, ilang minuto pa? Mahaba-haba pa para masulit natin yung ano din natin. Then, let's go to sino ang sunod na naka-live ka si Alden daw naka-live. Ayan. Sabi lang ha, wala po iyang kapalit. Alright. Yes po naman. Hindi naman sila talaga. Pag nagsuporta all the way yon at hindi sila nag-expect and return. So, pag sinuporta ka nila bilang kapamilya, kaibigan at kapatid, yun sila. Pag nag-support, hindi kailangan na, ay, hindi, punta ka doon sa akin kasi sinuport kita. Kailangan mong suportahan ka. O, 'di ba? Hindi sila ganun. Whether you like it or not, kung ayaw mo or gusto mo,
pumunta sa LS niya, it's okay. Basta hindi sila nag-iisip ng balik. Yan, sinuport ka nila dahil mahal ka nila, concerned sa'yo, at tinuring ka na nilang kaibigan at kapamilya, kapatid, lahat na. All the way nga sila mag-support. Basta may time sila, nandyan sila during your live streaming. Ayan. Sabi ni Jeng Pahara, Dan, Sus World and Adventure. Ayan. Add ko na lang kayo sa playlist ko, guys. Thank you so much, Miss Jeng. Thank you so much. Maraming salamat. Add ko na lang kayo sa playlist ko, guys. Thank you so much, Miss Jeng. Thank you, thank you. Ayan, so, yung hindi pa konektado sa akin, i-connect nyo na yung wire nyo sa bahay ko. Mamaya, isi-switch on ko yun. Kay kailangan pa rin ng banana ni host, ni Ate Bicolana. Na-irritate ang mata. Sobrahan na yata. Ayan, sige. Tapusin lang natin yung yung time natin kasi baka may dumating pa na dadagdag, at least nandyan pa kayo, o di ba? May shout out pa kayo ng bongga ni Ate Bicolana. Sige lang. Let's go. Let's grow and be positive. Saglit at salaminan ko yung mata ko. Ay, parang ang sakit. Hindi pa lang may pumasok. Nararamdaman ko. Parang may pumasok kasi parang ang sakit. Ayun, meron nga. Meron nga pumasok. May pumasok na dumi. May pumasok na dumi sa mata. Narasa pa. Guys, dyan lang kayo, magmahalan kayo. Hanapin nyo kung sino pa yung mga hindi nyo kadikit. Anuhan nyo, i-connect nyo sa bahay nyo para malakas ang signal natin na nakakonek sa isa't isa. Kahit mamaya na nga. Ang mahal ko to. Isa pa. Namulan na yung ina kasi. And mag-connect kayo dyan. 30 minutes more to go. Yan. Si Moms makes me happy yata yun. Hindi ko yata na. Thank you. Thank you sa lahat. Yan. Shout out sa inyo na nandyan pa. 7 million pa ang nandito. Thank you so much. Sinamahan nyo ako hanggang sa huli. Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat sa inyo, guys. Nakadami-dami. Oh, ayan. So, ibig sabihin, may 8 million ulit. Sino ang bago sa atin? Tingnan natin. Ayan, 8 million viewers still in the house. Thank you so much. Ayan, sabi ni Miss Jeng Pahara, thanks po sa lahat. You're always welcome, Miss Jeng.
Hanggang bukas, ayan, nandito pa rin tayo, magtulungan tayo hanggang bukas para dadami na din yung ano mo, yung banana mo, tsaka makapag-live streaming ka na din, 'di ba? Hantayin mo lang kahit makapag grade 3 ka pa, grade 3, grade 2, or kung gusto mo na mag-live streaming, go lang. Ganun lang ang anuhin natin, magtulungan tayo. Ayan. See you tomorrow, guys. Thank you, Miss Jeng. See you then. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Sige, thank you, thank you. Mag-ingat ka palagi. Good night. And balik ka dito bukas. Mag-LS ulit si Ate Bicolana at 7 p.m. ng gabi. Pilipinas time. Ayan. Then, i-bell mo lang ako para at least punta ka ulit dito bukas. Ayan. Maraming salamat. Mangisda ka pa hangga't hindi ka pa busy, mangisda ka sa ibang channel kasi dito naisda mo na lahat. Tantayin mo na lang yung balik nila. Then bukas, mag-LS naman ulit tayo. Ayan. Good night po sa lahat. School po, paalaga ko to. Okay po, thanks. Sige, Jeng, thank you so much and God bless. Maraming salamat din sa'yo. Maging positibo ka lang at huwag magsawa sa whitey world. Yan, maaabot mo din yung banana na malaki. Ayan. Tapos makakapag-live streaming ka. Antayin mo lang na kahit maka-grade 3 ka lang, mag-StreamYard ka na, tapos supportahan ka namin. Para maka-live streaming ka. So guys, shout out everyone to the 8, still I have the 8 million viewers. 27 million thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much. Ayan. Yes, if you see you host, pwede magtanong ilang kulang sa watch hour mo. Kunti pa lang po yung watch hour ko. Nasa ano pa lang ako. 5, wala kasi nabawasan ni Lolo kanina ng 89 watch hour ang binawas sa akin ni Lolo. So, bumalik ako sa 400. Ay, 369 nga. 369. Kanina. Aywan ko ngayon kasi papasok yung LS ko kahapon na yung watch hour doon. Aywan ko kung ilan ang madadagdag ngayon. Hindi ko pa chinek. Kunti pa lang. Kaya, nung maliit ang banana ko, halos sinabay ko nga sa LS ko. Kaya lang, yung LS ko dati sa StreamYard ako nagamit. Yung pinaka first ko na nag-LS ako. Pero ito na, yung sumunod na nito, January, nakadirekta ako sa YT YouTube Studio. Mona Food and Travel is in the house. Hello there, yes. Hello to you, Sisi. Thank you for coming. Mona Food and Travel, how are you? I'm fine. Thank you so much for coming. Hello, guys. Miss Jing Pahara is naka-out na. Ayan, guys, if you are not connected to Mona Food and Travel, kindly check her channel and be connected to Mona Food and Travel. Ayan, si Mona Food and Travel. Ang sasarap ng pagkain sa bahay niya. Host, please see my home too. Yes. Yes, Ma'am Mona, I will. Later, I will check your channel and play some videos on there. Thank you so much, Ma'am Mona. Ayan, sabi ni Ma'am Mona Food and Travel. Hello guys, how are you all? And Ma'am Mona Food and Travel, thanks sos. You are always welcome, Miss Mona Food and Travel. Guys, if you are not connected to Ma'am Mona Food and Travel, kindly check her channel and be connected if you are not connected to her. Ayan guys, shout out everyone. Shout out everyone. Mona Food and Travel, hello. Ayan. Nag-hello siya guys. If you are still there, yung mga naka-VG lang dyan. Guys, if you are not connected to Mona Food and Travel, nahuli lang si Mona. So we still have 30 minutes more to go before I finish my live streaming. So guys, if you have time,
Mamona Food and Travel is in the house, guys. Ayan. Sabi niya, I think everybody is busy. Yes, we, a while, ano na ba sasabihin ko dito? Aha. Maybe you can, maybe you can connect the names over there and they will hug you back later. I like your title of your live. Thank you so much, Mamona. Thank you so much. Sa you appreciate my title. The motivational quotes from my title. Thank you so much. Welcome, Moss. Yes, ma'am. I'll check your channel later. And you are so amazing woman and cooking any kind of recipe. So yummy foods. Sure, host. Thank you. Yes, later. So maybe all the eight person here in my live stream is all busy right now. They are all at work. So maybe they can they will be connected to you later if they are out of their work because they are all busy right now. I have one more channel, please you can see and join. Mona lifestyle blog. Yeah, Mona. I'll write it down, ma'am. Then I will visit at because Mona Food and Travel. I am already connected in your main channel. So I'll check the Mona lifestyle and I will play the video there and I will comment so that you know that I am one of your subscriber there. Okay? Mona lifestyle blog. Mona lifestyle. Sure host lifestyle blogs. Okay, I'll check it later, Ma'am Mona. Because we have only 25 minutes more to go. Then because I'm already 6 hours. I'm going to 6 hours on my live streaming today. So maybe you are you are late this time. Yeah. Oh, that's Sander Yasir. Naglista po ba kayo ng mga noisy at naglilista po ba kayo ng mga noisy at standing? Hindi naman. Okay. Mona Lifestyle Vlog. Hello, host. Hi, hello. Mona Lifestyle Vlogs, guys. Sandy Yazir, if you are not connected to Mona Lifestyle Vlogs, ayan, stay connected to Ma'am Mona. Ayan. Mona Food and Travel and Mona Lifestyle Vlog. Ayan. Hi, Mona. Yes. Unahan mo na siya sa Mr. Sander Yasir. Very, very supportive din siya sa may LS. Kaso siguro busy siya kanina kaya wala siya. Still, I have the 10 million viewers. Thank you so much. Can I have the thumbs up, guys? Please thumbs up. Tara, let's get married, okay? So go, let's grow and be positive. So guys, can I have your thumbs up? Yan. Boss Adik Lakay at Mona Food and Travel. Kay watching you. Ayan. Sandy, yes sir, madam, 10 beses ko pinindot thumbs up para sa'yo. Okay, thank you, thank you. Thank you. Ayan, Aldi Bakay is still in the house. Ayan, Ma'am Mona Lifestyle Vlog and Ma'am Mona Food and Travel. If you are not connected to Aldi Bakay, kindly check her channel and be connected. Both Sadik Lakay and Aldi Bakay are monetized channel. Ayan. So don't skip the ads, guys. Mona Lifestyle ba? Sadik, hello. Ayan. Si Boss Sadik Lakay. Hello ni Ma'am Mona Lifestyle Vlogs. Thank you so much. Ayan.
Ang sakit na ng mata ko. Ayan guys, so ayan. So you have time para mag-ano kayo, magmahalan kayo dyan. Ayan. Unahan nyo na si si Ma'am Mona Food and Travel. So Ma'am Mona, uh, Debbie is a ninja. So you can be connected to this name. Aldeb Bakay. Ayan. Ayan. Debbie is a ninja. So you are going to be connected to Aldeb Bakay instead. Ayan. So ayan. So guys, if you are not connected to Mona Food and Travels and Mona Lifestyle Vlogs, kindly check her channel and be connected. So I have the 10 million viewers, 27 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you, thank you, thank you so much. Thank you also Mona Food and Travel. You are always welcome. Thank you. Big thumbs up. Thank you so much. Thank you so much for your big thumbs up of love, Mamona Foods and Travel. So shout out guys. Ayan. If you are not connected to Mamona Lifestyle Vlogs, please support Mamona Lifestyle Vlogs and Mona Food and Travel. Yan. Marami siyang videos. So you have choose the shortest one and be connected to her. So thank you so much guys. Big shout out. Ayan. Thank you so much sa inyong lahat. Mamona, I appreciate of your support during my live streaming. You'll always be here to me. Thank you so much. Later, I will check your channel. I think your Mona lifestyle vlog. I'm not connected on that, so I will check it out later. Thanks, host. Mahal kita. I love you more, Mamona. Thank you so much. Mahal kita, mahal kita, sabi niya. Mona lifestyle vlog. Thank you. Thank you so much, Mom. I appreciate. You're welcome. You're welcome, Mom Mona. So guys, kindly check the channel of Mom Mona Lifestyle Vlogs and Mona Food and Travel. So dalawa po yung channel ni Ma'am. Isa dun sa mga travel, tsaka yung isang naman yung food travel niya, tsaka yung isa niya yung sa lifestyle. Yun, maganda yung mga videos niya. Kaya bisitahin nyo si Ma'am Mona. Thank you. Salamat po. Ayan. Sabi ni Ma'am Mona Lifestyle Vlog, Sadik, thanks. I will be there. Okay, thank you so much. Ma'am Mona, Boss Sadik Lakay's channel is already monetized. So, you know what to do. Thank you so much for the support also to Boss Sadik Lakay. Also to Alde Bakay. Thank you so much. Ayan. Still in the house. Dad Eddie TV. Hello, Ma'am Mona. Ayan. Yung Jilo, hello. Ma'am Mona, that's Dad Eddie TV. If you are not connected to Dad Eddie TV, that's his ninja, yung Jaylee. Ayan. Dad, Dad Eddie yan. Ayan. So, hey, mamaya konti, bisitahin kita. Hihihi. Okay, host. Okay, thank you. Ayan. His channel is Dad Eddie TV. Ayan. You are going to be connected to Dad Eddie TV instead of okay, Dad Eddie TV. So guys, thank you so much. Thank you so much. A big
tamsak sa inyong lahat sa pagsuporta sa akin. Ayan, sinuportahan niyo talaga ako hanggang matapos ang 6 na oras kong pag-live streaming. Until now, nandito kayo. Kaya na-overwhelm ako sa inyong lahat. Ang daming dumalaw sa akin. Maraming salamat sa inyo. Ayan, guys. We have still in the house the 7 million viewers. 29 million of thumbs up to Ate Bicolana. Thank you so much. Ayan, still Gandang Honey is still in the house. Naka-BG lang siya host kasi ay mga guys kasi may importante siyang kausap. Kaya andito pa rin siya sa akin. Thank you, Suzy. Maraming salamat. Still in the house, Darna Alec OFW, Gandang Honey. Agara Dishes with Love, ayan, Mona Lifestyle Vlog, and Mona Food and Travel, Boss Sadik Lakay, Dad Eddie TV, Aldi Bakay. Thank you so much for all your support, guys. Ayan, if you are not connected to each other, kindly check their channel and be connected. So guys, let's go, let's grow and be positive. Just spread the love spread the love that lasts a lifetime. Don't spread the love that lasts in a day. Thank you so much. Ayan guys. Still the 7 million. Thank you so much sa inyong lahat guys. Maraming salamat. 7 million viewers pa. Shout out to Garadishes with Love. Shout out Darnag Alec OFW. Shout out to Gandang Honey. Shout out Boss Sadik Lakay. Shout out to Mona Food and Travel, Mona Lifestyle Vlogs. Shout out, shout out. Shout out also to Alde Bakay, still in the house, and Dad Eddie TV. Hello. And a big shout out to all of you guys. Ayan, walang sawang pagpapasalamat. Ayan, Gandang Honey at Sadik Lakay. Ayan. Ayan, Sisi, kung hindi mo pa konektado si Boss Sadik Lakay, pero baka naano mo na si Boss Sadik Lakay. Ayan. Oh, Mama na Foods and Travel. Dan, Dad, Idi, TB2. Aha. Ayan, sabi ni Ma'am Mona, Food and Travel, Dan Dad EDTV. Ayan, Dad EDTV. Natapos din daw siya sa iyo. Kaya, ayan, still, I have the 10 million viewers, 29 thumbs up to Ate Bicolana. A big thank you to all of you guys. Salamat sa pagsuporta. Still, you are here in my live streaming. Thank you so much. Ayan. So guys, we have 3 monetized channel na nandito sa live streaming ko. Sus, Wonder and Adventure, and Alde Bakay and Boss Sadik Lakay. Thank you so much guys. Hope nakatulong kami sa inyo kahit pakunti-kunting naiipon na sintabo. Maraming salamat. Ayan. So guys, grow together. Ayan, sabi ni Mamona Food and Travel. Hello guys, grow together. Yes. Come and let's go. Let's grow and be positive. Yan. Thank you so much. Thank you so much. Sabi nga, 'di ba? You can't have a $1 million dream with a minimum wage work ethic. So guys, I hope that you motivate regarding our title of live streaming for today. So thank you. Boss Sadik Lakay at Muna Food and Travel is monetized also host. Okay. Yes, Mona Food and Travel is monetized. Then, may isa pa siyang channel, Boss Sadik Lakay, yung Mona
Lifestyle, sa kanya din po 'yan. So, bale dalawa. So, kahit anin po. Na-monetize pala yung ano niya, bale apat kayong monetized channel na pumasok sa akin ngayon. So, it's Ma'am Mona Food and Travel, Aldi Bakay, Boss sa Diklakay, ayan, and sino pa ang ano, ayan, Mona Food and Travel, loyalty is necessary also. Yes, of course, loyalty, honesty, and yan mga ano yan, they are the ingredients and how to grow and the whitey world. Ayan, boss sa Diklakay, Dan also. Okay, thank you so much. Ayan, Ma'am Mona, sa Diklakay has done to you for your two channel, Mona Food and Travel and Mona Lifestyle Vlog. Gandang honey, sabi ni Sisi, muni din ako host. Talaga? Hindi nga. Namoni ka na? Uy, Sisi, hindi ko pa na ano yung channel mo kanina, pumasok o wala pa. Ayan, from Mama na Food and Travel. YT is become hard job now. Yes, it is. You are very, very, very hard. Okay. Ma'am Mona Food and Travel, Sadik, yes. Ayan. Mona Food and Travel, gandang hello. Ayan, nagmuni-muni daw siya. Oh guys, we have a newcomer. Melissa Channel, hello. Hi, Miss Melissa, hello to you. Good evening. Ayan. Gandang Hani at Mona Food and Travel. Dad Eddie TV, hello host. Hey, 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 hello. Nandito pa rin ako, Dad Eddie TV. O, di ba? 6 hours na tayong magkasama. Ayan, Gandang Hani at Melissa Channel. Ayan, Gandang Hani, sarap mamuni-muni na ako. Nagjo-joke na naman si Sisi. Dad Eddie TV, ipasok ko ito para pang 30 mong tamsaki. Thank you so much, Dad Eddie TV. Nandyan, if you are not connected to Melissa Channel, check her channel. If you are not connected to her, be connected to Melissa Channel. Ayan. Melissa Channel, Gandang Honey, watching yours. Yan. Pinapanood ka daw ni Melissa Channel, Sisi Gandang Honey. Gandang Honey, Eddie. Gandang Honey, TV. Dad Eddie TV. Ayan, ayan. Mona Food and Travel, Melissa, hello. Mona Food and Travel, Dad Eddie, hello. Okay, Gandang Honey, anong nakita mo sa akin, sis? At Melissa Channel. Ayan, Gandang Honey, he. Ayan guys, still, akala ko, pawala, pero padami. So guys, shout out, 12 million viewers. 30 thumbs up of love to Ate Bicolana. Big thank you to all you guys. Thank you so much. Still, I have a visitor, a very important visitor for today. Let's welcome Bitsai Desen. Bitsai Desen is in the house, guys. So if you are not connected to my beautiful and pretty host, Bitsai Desen, if you are not connected to her, check her channel and be connected to Bichay Desen. Thank you so much for visiting me on my live stream. Thank you so much, CC Bichay Desen. Ayan. Melissa Channel, How to Cook Cabbage Omelette, Gandang Honey. Thank you so much, Miss Melissa Channel, for coming to my LS, guys. Shoutout ko yung may mga monetized channel na nasa live streaming ko today. Aldi Bakay, Boss Diklakay, and Miss Mona Food and Travel. They are monetized channel, guys. So don't skip the ads.
finish the ads first before you go onto the video and hurt down their channel and comment, then push the red button. Okay, so thank you. Let's also Ahavilia. Is that Ahavilia? How to pronounce your name? Ahavilia host ito po. Ay, okay. Si, ano siya, ninja. Miss Mona, Ahavilia is a ninja. You are going to be connected to Pitsay Disen. Okay? So please guys connect with Mona Lifestyle Vlog. So you don't have to connect Mona Food and Travel. Go to Mona Lifestyle Vlogs. Okay, thank you so much. Okay. So Ma'am Mona, you don't need to be connected to Ahavilia. You are going to be connected to Bichay Disen. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Thank you. At Melissa Channel, sige mauna ka, sunod ako. Sabi ni Gandang Honey. Thank you so much. At ako host, Moni na ako. Yes, Moni tayo. Gandang Honey, Bitsay Dizen, Lalabs. Ayan, Mona Travel and Love. Yes, host. Okay. Thank you so much, Miss Mona. Thank you. Bitsay Dizen, dalawa kami dito, host. Hahahat. Okay nga talaga. Ang dami niyo. Thank you so much. Ayan. Nandyan si Aja Villa. Her po. Ayan sila. Muna Food and Travel. Okay, host. Thank you. Still in the house. Dad Eddie TV, guys. Tatlo ang nandito ni Dad Eddie TV sa aking live streaming, guys. I thought I had to finish this for 6 hours, but I think I'm not. Okay, let's go. Let's grow and be positive. Guys, spread the love that lasts a lifetime. Spread the love don't spread the love that lasts in a day. So Daddy Edit TV is in the house. Jong Jaili, Doha, Qatar. Okay, thank you all the way from Qatar. Bitsay Disan at Gandang Hani Lalabs, huli ka. Nahuli na tayong dalawa dito, Sisi, Gandang Hani. Ayan. Eusebio Dear, 3. Ayan, pang tatlo ni Dad Eddie TV. Bitsay Dizen, hehehe, sabi ni Sisi Bitsay Dizen. You busi you, ha ha ha. Bitsay Dizen, Dad Eddie TV, ba't andito ka, ha ha ha. Mama Food and Travel, you blue, hello. Mama Food and Travel, Yobyo, see you, is a ninja. The owner of that ninja is no other than Dad Eddie TV. So you'll be connected to Dad Eddie TV. Dad Eddie TV, I'm here to support. Yes, thank you so much, Dad Eddie TV. Very much appreciated. Melissa Channel, Mona Food and Travel, hello. Yes, Ma'am Melissa Channel, sabi ni Ma'am Mona Food and Travel, you better go to her another channel, Mona Lifestyle Vlogs. Thank you so much. Ayan. Miss Bichay Dizan, bigay mo sa akin yan, Daddy. Yes, Dad Eddie TV, ibigay mo sa amin yan. Kailangan namin yan. I need more bananas. I need more bananas talaga. Ayan. Aja Villa, yes, host. O, di ba? Nagkakaisa kami, Dad Eddie TV. Wala kang kawala. Ayan, sabi ni Miss Bichay Dicen. Busy, saglit busy. Yan po, dalawa customer. Sige po. Sige po, Miss Bichay Dicen, okay lang po. Thank you so much for the video. Ayan. Gandang honey, Daddy! Okay, we have a newcomer, guys. Let's welcome John Humigop. Hi, host. Hello to you, Mr. John Humigop.
Kumusta po ang bahay natin ngayon, Mr. John Humigop? Guys, if you are not connected to Mr. John Humigop, guys, please check his channel. If you are not connected, be connected to him, guys. Support natin si Mr. John Humigop. Okay? Shout out to you, Mr. John Humigop. From Sisi Gandanghani at John Humigop, akin ka na lang. Ayan, sarap naman yan, Sisi. Dad Eddie TV. Si Dad Eddie nasa Korea. Si Yung Jang nasa Doha. Si Eusebio nasa Italia. Haha, lahat masaya namin. iba-ibang lingwahe. Naloka ako sa'yo, Dad Eddie TV. Miss Bichay Disen, yap po, mabait po yan si Dad. Yes. Yes po, Miss Bichay Disen, mabait po. Parehas mo. From Mom Mona Food and Travel, John, hello! Ayan, Aja Villa, todo support sa akin si Dad Eddie TV. Yes po naman. Ganyan po siya magsuporta sa atin na mga girls kasi siya lang ang siya lang yung lalaki. Ayan. Aja Villa, miss you po, Daddy. Ayan, miss ka na daw ni Aja Villa. Jan Humigop, Aja Villa, hello. Jan Humigop, si Javilla po ang may-ari ng ninja na yan, si Miss Bichay Dizen. Ayan, nag-comment na siya. From Miss Bichay Dizen, Jem Humigop, alo po, dito ka po punta. Si Adja Risbak sa'yo, ayan. Gandang honey, BG lang ulit host. Ayan, sige, BG lang. So, from Melissa Channel, Sadik Lakay, hello, ayan guys. Miss Melissa, Boss Sadik Lakay, Mona Food and Travel, and Aldi Bakay are monetized channel. So, may ads po siya, wag natin i-skip kasi yan lang yung pinakatulong natin sa kanila na ma-support din natin sila. Then by then the time comes na tayo naman ang ma-monetize, ganun din po ang gagawin nila. So give and take lang tayo sa ngayon kasi muni-muni pa lang tayo. Okay, let's go. Promise Bichay Disen at Muna Food and Travel, shout out po. Ayan. Still in the house. Hello to you, Amaya Taos Vlogs. Hello, I'm back. Yes, you're back. Thank you so much for coming back. Ayan, si Amaya Taos Vlogs, guys. Nag-start pa lang siya sa YouTube, sa YT World. So, can you do me a favor to support Amaya Taos Vlogs para po lumaki-laki din po ang kanyang lumaki-laki din ang kanyang bananas. Ayan. Jan Humigop, work pa ko host. It's okay, Jan. Thank you so much. Unahin muna ang trabaho bago ahang YT kasi mas importante ngayon ang trabaho po. Okay lang na pa-BG-BG lang kayo sa akin. Walang problema po. So, guys, sabi ni Amaya Taos Vlogs, Bichay Disen Dan po. Ayan, thank you so much. Bichay Disen at Amaya Taos Vlog, aratin mo ako, bigyan kita dalawa. Ayan, yakapin, yinakap ka na po ni Amaya Taos Vlogs. Guys, reminders. Tamang nood, tamang bakas, at tamang tapik lang tayo. Huwag mag-iwan ng buntot para pasok sa banga. Ayan. Amaya Taos Vlogs, John Humigop, OTW po. Yan. Amaya Taos Vlogs, tulungan niyo po ako ang inyong pambansang ngongo. Thank you so much. Ayan, i-support natin siya, guys. So, Amaya, ayan, si Amaya Taos Vlog, yan. Maging positibo ka lang, Amaya. Hindi hadlang ang kapansanan sa mga pangarap na para tayo ay umasinso. Kaya maging positibo lang tayo sa buhay natin. At sa Villa Amaya Taos Vlog, ito po bigay ko sa you, dear. Ayan, wag mo nang balikan yan. Ninja yan ni Sis Bichay Disen. Ayan. Diyan humigop yung OTW. On the way.
On the way na daw siya sa mansion mo, John. OTW means on the way. On the wings of love. Ayan na. Lumilipad na si Amaya. On the wings of love. Dad, Eddie TV, hello lalabs at Bichay Disan. Miss you too. Alam mo naman ako pag nag-support, buong buo po iyan. Walang kulang at walang kulang po talaga. Ha ha ha. Ayan. Sabi ni John Amigo pa, how ID? Ngayon, gets mo na. Ayan. Kaya sa Whitey World, marami kang malalaman na mga lingwahe, iba-iba. O, di ba? Saan ka pa? Marami kang nalaman, na-motivate ka pa. Ang dami po pang languages na malalaman dito. Ayan. Bitside from Miss Bitside Dizen, Dad EDTV, na-guilty po ako, love. Ayan. Na-guilty daw siya. Na-guilty daw si ma'am. Ayan, i-refresh ko lang kasi nakikot-ikot sa phone ko. Ayan. So, sige. Let's go. Ayan, sige. I have the 13 million viewers. 33 thumbs up of love to Ate Bicolana. Thank you so much, guys. Maraming salamat. Ayan, sabi ni Amaya Taos Vlogs, Dad Edit TV, done na po. Ayan. So guys, sabi ko 'di ba, yung pagbabalik ninyo or pag kayo ang nauna na mag-hug or magyakap-yakap diyan na magmahal sa isang kapamilya, learn how to wait. Kasi nga kanina nga nagkwento yung isa nating kasamahan dito, 'di ba? Hanggang ngayon daw naghihintay siya pero maghihintay pa rin siya. So kaya gano'n, hindi man bumalik sa'yo, it's okay at, ang mahalaga nakatulong tayo sa mga nangangailangan, 'di ba? So, mas maganda na mapapakumbaba tayo dito. Ayan. Sabi ni Miss Bitchay Dicen, di ko na siya nadalaw ho sa LS niya, si Dad. Opo, ako nadalaw, ilang beses ko din po siya nadalaw si Dad Eddie TV. Gabing-gabi na kasi, habang habang nagpapaantok, pumunta ako sa kanya. So, doon kami doon ako sa kanya graduate ng 800 for my road to grade 8 doon. Ayan, sabi ni Amaya Taos Vlog, kahit po ako ay may kapansanan, ngongo, di po ito hadlang sa aking pagkatao para mapasaya. Yan po ang turo ni Kuya Jomel saan kaya po ginawa kong mag-vlog. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta. Yes naman, Amaya, 'di ba? Maging positibo ka lang as long as na wala kang sinasaktan, wala kang tinatapakan na tao. You will grow in the field of the YouTube world. Kaya welcome to you. Be positive lang. Ayan, guys. If you are not connected to Amaya Taos Vlog, please support Amaya Taos Vlog. Ayan. Diyan humigop. Ako host, malapit grade 8. Hehehe. Talaga? O siya, sige. Grade 8 na. Grade 8 na si grade 8 yata si Jan humigop. Ayan. At Maya Taos Vlog. Jan humigop, na ako sa'yo. Ayan. So, sige. Antayin natin sila magbalik dahil lahat yan may mga trabaho pa. So, salamat talaga sa pagsuporta nyo sa akin, guys. And, let's go and let's grow and be positive lang tayo para sa mga pangarap natin. 'Di ba? Maging lang tayo, kung nasaan tayo, matutong limongon sa pinanggalingan. Ayan. So then, I still have, long way to run pa ba ako? Kaya pa ba? Kaya ko pa ba? Marami pa 12 million pa. Ayan. Sabi ni Miss Bichay Disen, out na mi work host pero busy kita till makarating mi home. Okay, sige po Ma'am Bichay. Thank you so much.
At pag kaya ko pa, ididiretso ko pa, naka-6 na oras na ako. Medyo ano na yung lalamunan ko, pero I'll try my best na accommodate ko kayo lahat dito na mga bagong dating. Thank you so much, guys. At Javilia, bawi ako sa iyo. Yes po, thank you so much. Maraming salamat, guys. If you are not connected to Miss Bichay Dicen, kindly check her channel. If you are not connected, be connected to Miss Bichay Dicen. Also to Aldi Bakay, guys, monetize channel si Aldi Bakay. If you are not connected to Aldi Bakay, kindly check her channel too. And if it's not connected, be connected to her and don't skip the ads. Okay, thank you so much. Hello, shout out also to Amaya Taos Vlogs. Kindly support Amaya Taos Vlog, guys. Mahalin din natin sila. So guys, don't forget to support to each other, guys. Ako gusto ko rin ng saging, guys. Baka may magbibigay ng saging. Bigyan si host kasi mamaya ang reach back. Ayan, sabi ni Dad Eddie TV. At Bichay Dicen, you don't have to be guilty yourself. I understand. Where are you coming from? Where are you coming from? Ayan, sabi ni Dad Eddie, Dad Eddie TV. Ayan. So, sabi naman ni Miss Bichay Dicen, hala, grabe, 6 na oras pagod. Uy, naka-6 na oras na nga po ako, Miss Bichay Dicen. So, ayan, lumagpas na, 6:20 na. So, diretso kung kaya pa, ayan. Sisi Garao, dishes with love, love each other. Yes, I love you, Sisi. Ayan, sabi ni Miss Bichay TV. Dicen, love you, Dad. O yan, nag-say I love you na siya, Dad Eddie TV. Ayan. From Sisi Garadishes with love, paus ka na, Sisi, inom ka ng water. Yes, inom na ako inom ng tubig. From Dad Eddie TV, I still love you, dear. Okay, diyan. Siyempre, hindi ka naman ipagpapalit ni Dad Eddie TV, Miss Bichay Dicen. Ayan, sabi ni Miss Bichay Dicen, how sweet naman po, kaya love kita eh. Ayan. Wahaha, sabi ni Miss Bichay Dicen, I need to take a water, please. Ang sakit na ng lalamunan ko. Ayan. Sabi ni Miss Bichay Dicen, dami nagmamahal dyan kay isa na ako dyan. Yes naman po. Thank you so much talaga, Miss Bichay. Maraming salamat. Hindi lang kayo. Sa lahat, buong team na pumunta sa akin. Salamat. Dad Eddie TV host, nabigyan kita ng isang banana. Thank you so much po, Dad Eddie TV. Maraming salamat. Still, I have the 10 million viewers. 33 thumbs up of love to Ate Bicolana. Maraming salamat po. Ayan, guys. May mga bago pa dyan na nagkonekta kayo. Magkonekta na po kayo. Parang hindi ko na yata kaya. So, ayan. Boss Sadik Lakay at Amaya Taos Vlog. Suportahan na kita. Yes po. Ayan. Si Boss Sadik Lakay. Amaya, Sisteret, where are you, Sisteret Amaya Taos Vlog? Sabi ni Boss sa Diklakay, suportahan ka na niya. Ayan. So guys, ayan, magmahalan kayo. Ayan guys, pero I thought I cannot make it na. Not it will take longer. Ayan, sabi ni Miss Bichay. Mona Food and Travel. Gara, hello, sabi ni Ma'am Mona Food and Travel. Miss Bichay Dicen, Sadik Lakay, hello po dear. Ayan. Sis Boss Sadik Lakay is our trupang Kailokanuhan and Egorots. Thank you so much. Mona Food and Travel. I'm here host. Okay, thank you so much, Miss Mona, for staying on my live streaming. Thank you. 13. So, sige, okay. We have 40, ididiretso ko ba? O ano?
Sige, idiretso pa natin hangga't nandito kayo. Ayan, sabi ni Boss Sadik Lakay at Bitchay Disen, Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum, salam. Ayan. Miss Bitchay Disen, her lang po. Okay, thank you so much po, sis Bitchay Disen. Thank you so much for the support. Ayan. Bitchay Disen, alaikum salam. Sadik Lakay, ayan, nag-ararabo na sila. Kaya, tingnan mo, masaya sa YT World, di ba? Iba-ibang languages. May Arabo, may Ilocano, may Bicolano, Bicolana, Bisayang Dako. Ayan, nandyan sila. Kaya, saan ka pa? Di sa YT World ka na? Worldwide, international. Ayan, alaikum. Ano ibig sabihin ng salam-alaikum? Salam. Ayan, alaikum salam. Ayan, sabi ni Baguio Boy, shout out sa mga nakatambay. Ayan guys, still, I thought it's gonna be 5 or 4, but still, it's going up. I still have the 12 million viewers. Thank you so much. Ayan guys, if you are not connected to Baguio Boy, be connected to Baguio Boy. Check his channel. If you are not connected, be connected to Mr. Baguio Boy. Ayan, guys. Mag-ano tayo? B. Go, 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 go. Guys, ano na lang, 15 minutes more. So, 6 hours and 30 minutes ang ano ko siguro. Masakit yung ano ko, sumakit na yung lalamunan ko. So guys, mag-extend na lang ako ng 15 minutes. Ayan. So, magyakapan na kayo, magkonektahan na kayo hanggang may 15 minutes pa tayo, guys. So, Gara Dishes with Love at Mona Food and Travel, hello sa'yo. Ayan. Miss Mona, are you still here? Oh my God. Ayan, yung Jaily at Bitchay Disen. Ayan, basahin nyo ang ni yung Jaisi kasi Korean, ni Cantonese na yung sinasabi niya. Nasa Korea yan. Ayan. Ayan, sabi ni Bitchay Disen, tibay mo, Dok. Ayan nga, namalat na ako. Miss Bitchay Disen, ang sakit sumakit yung ko, lalamunan. Pero it's okay. Na-enjoy ko talaga yung Whitey World. Ayan. Oh my God! Oh my God, siguro. Sige, ituloy natin for 1 hour. 1 hour ulit. So, 40 minutes more to go, guys. Talagang hands up na ako. So, guys, still, Miss Lens Mastura is back. Siguro tapos na yung work ni Miss Lens Mastura. Hello to you. Welcome back, Miss Lens Mastura. Thank you for coming back. And at yung Jaily, ni hao. Ni hao daw. Ayan, yung Yang Li is Dad Eddie TV. Huwag nyong dikitan si yung Yang Li. Ang dikitan nyo si Dad Eddie TV. Yan. Ayan, sabi ni Lens Mastura, nagpahinga na po, sabi niya. At sabi ni Miss Bitchay Disen, Dad Ed, what mean of that? Ayan. Bitchay Disen, hehehe, kulang na lang sabihin ni Dad EDTV kay Miss Bitchay, go ID. Ayan, go ID. Ayan. So, Miss Promise Mona Food and Travel. Lens, hello. Ayan. Lens Mastura, hello at Dad Eddie TV. Miss Bitchay Disen, galing mag-Korean ang lalab ko. Yes, fluent siya mag-Cantonese. Ayan. So, ni hao ma. Ayan. Mayo Shen, guys. So, go, let's grow and be positive. Ayan.
So, from Bosa Diklakay at Baguio Boy, naimbag na Rabi Imzer, Sir, sabi niya, naimbag na. Iba na yung boses ko, no, nararamdaman ko eh. So, Bosa Diklakay, Lens Mastura, kapatid salam alaikum. Ayan. So, Lens Mastura, if you are not connected to Bosa Diklakay, si Miss Bichay Disen, ayan, Mr. Baguio Boy, Miss Mona Food and Travel, kindly check their channel. If you are not connected, be connected to them. Aha. 40 minutes more. 40 minutes more to go. Thank you talaga sa inyo ha. O sige, tapusin natin. Mag 7 hours ako ngayon. Kinaya ng powers ko. Ayan. Hindi pa ako nag-dinner. O, di ba? Hindi pa ako kumain ng dinner ko. So, madaling araw na, alauna na. Ayan. Sabi ni Dad EDTV at Bitsay Dijan, ang sabi ko, hello, ginalingan ko today sa aking work. Ha ha ha. Akala ko ang sinabi mo, ginalingan na daw niya sa work niya. Ayan. Pala, biro talaga si Dad Eddie TV. So guys, still I have the 12 million viewers in my house. So guys, thank you so much talaga sa suporta nyo sa akin. Yung mga hindi nagtamsak kay Ate Bicolana, patamsak naman para lumakas ako. Tubig na lang. Buhay na ako. Hindi pa ako kumain ng dinner. O, ayan, sige, check up pa more. Ayan, so guys, shout out to Dad EDTV, Boss Adiklakay, Miss Bichay Dizen, Lens Mastura, Miss Mona Food and Travel, Mr. Baguio Boy, Miss Gandang Honey, Sisi Garadishes with Love, Darna Alec OFW. Ayan, nandyan sila. And don't forget, Alde Bakay is still in the house. Thank you so much for the support. Sa yan, sabi ni Sisi Gara, this is with love. At Mona Food and Travel, ni love na kita, ikaw na ang bahala mag-love sa akin. Okay, ayan. Miss Bichay Disen, more power po sa iyo, love dad. Ayan, oh, more power daw sa iyo. Dad Eddie TV. Ayan, thank you so much. Still, ayan, we have 35. Ayan, guys. Antayin na lang natin na matapos yung isang oras pa. So, mga 40 minutes more to go para at least masulit naman ng mga bagong dating na mga isda. So, isdain nyo lahat ng nandyan. May tulingan, may galunggong, iba-ibang klase ng isda. Ah, ayan, sabi ni Miss Bichay Dicen, host, nasa bus na may pipi at bingi po ako. Mata ko lang po ang may sense. Wahaha. Oh, it's okay. Take care po sa ah, mag-ingat po sa biyahe, Ma'am, Miss Bichay Dicen. Ingat po sa biyahe. Thank you so much. Kahit nasa biyahe, nandito siya sa akin. Salamat talaga sa pagdalaw. Aja Villa, okay, ayan si Aja Villa nandito. Ano niya yan? Ninja. Ang may-ari ng ninja na yan si Miss Bichay Dicen. Ayan. So guys, ayan. Salamat. Maraming salamat sa pagtambay, guys. Ayan, nandyan pa ba kayo, guys? Kasi kung gusto nyong mangisda sa iba, it's okay para stop ko na rin ito. I-ano ko lang siya ng mga 6 hours and 30 minutes. So, I have 8 minutes more to go for 6 and 30 minutes. Ayan. Aja Villa, maingay ka kasi po kaya mute kita. Okay lang po kasi nakakahiya naman po na na nagdadaldal ako diyan tapos sabihin, "Ano ba naman 'to nanonood pala ito ng live streaming, ang ingay-ingay." Oo nga naman. O siya sige. Ay guys, Diyos ko.
Guys, hindi ko na talaga ano siguro, tapusin ko lang yung 30 minutes. Kay medyo I'm not feeling well na dun sa kadadaldal ko ng mahigit 6 na oras na. Parang iba na yung nararamdaman ko. So, bukas ulit tayo magkita-kita. Ano po, ayan, tapusin lang natin yung ilang pang minuto. So, 23. So, 7 minutes more to go, guys. So, guys, if you are not connected to each other, be connected. We have 7 minutes more to go. Ayan. Gandang Honey Sisi, hello to you. Yan. Guys, sa mga newcomers, if you are not connected to Sisi Gandang Honey, kindly check her channel. If you are not connected, be connected to Sisi Gandang Honey. Ayan. Sabi ni Mr. Baguio Boy at sa Diklakay, kastamot lakay. Ayan. Ayan. From Sisi Gara, this is with love. Sisi, wag ka inom ng malamig ha. Baka kasi mapaos ka. Yes po, Sisi. Thank you for reminding me. Thank you so much. Lukewarm water lang ang ininom ko po, Sisi. Thank you, thank you. Yo, Boseo, wag mo pong i-mute, lalabs. Hindi counted ng ang W. It's non. Lower mo lang ang volume. Ay, ganun ba yun? Si Dad Edit TV talaga. Ayan, di ba? Kung mayroong anak ni Ernie Baron. Hindi pa. Ayan, sabi ni Gandang Honey, sumilip na si Kuya Baguio Boy. Yes, andyan na. Alauna. Ayan. Sabi ni need din natin take care ang ating self. Yes po. Thank you so much, Sisi, for reminding me. Thank you so much. Sabi ni Gandang Honey, inantok na si Kuya Baguio Boy. sabi naman ni Miss Bichay Dicen, hala talaga po, okay, sige. Ayan, sabi ni Sis Gandang Honey, wag mo na nang off, matulog ka na. Ay, hindi baka sumabog to. Napagod na yung desktop ko sa kadadaldal ko dito. Kaya nakatakot. Ayan, hayaan mo. Ayan, Mona Food and Travel. Gara, hello. Ayan. Ma'am, Miss Mona Food and Travel. Gara dishes with love is done to you. Thank you so much. Sisi Gandang Honey, hayaan mo lang wag na, ano ko na ito kasi baka mamaya mag-brown out, sayang 'di ba ng pagod ko. Hindi hindi mo alam mag-brown out mamaya, hindi ko 'to na-save. O ayan, Sis Gandang Honey, yan mo lang wag Sisi, hanggang ano lang talaga ako. Promise Bichay Dicen, thanks sa inyo kaalaman po, lalab. Ayan, thank you so much sa inyong lahat, guys. Ayan. Ahoy. Gara dishes with love at Bichay Dicen, hello sa iyo. Ayan. Anuhan mo na si Miss Bichay Dicen, unahan nyo, nasa bus yan. Ayan. Ten Talks. Hi, host. Mega shout out. Mega shout out din sa'yo, Ten Talks. Hello sa'yo. Kumusta ka? Ayan, si Ten Talks, guys. If you are not connected to Ten Talks, please be connected to Ten Talks, guys. Maging konektado tayo sa kanya. Support din natin siya. So, thank you. May brownout pala sa Pinas. Oo. Brownout is life in Pinas, Sisi. Ayan. So, Ten Talks, nice to finally visit your LS. Thank you so much, Ten Talks. And thank you so much for coming over to my live streaming today. Thank you so much. If you are not connected, to all my friends over there, kindly check their channel and be connected. Ayan, Miss Bichay Dicen at Gara Dishes with Love. Shout out po, arat tayo. Ayan, sige na. Let's go, let's grow and be positive. Gandang Honey at Tentox, hello. Ayan guys, sa mga hindi pa nagtamsak kay Ate Bicolana, itamsak nga ako para lumakas ako. Grabe. Ayan tayo na naman. Miss Bichay Dicen, Doc Host, malaki pa rin mata mo sa 6 na oras. Inggit ako sa energy mo po.
in-expect na I can go further than 6 hours or 7 hours. Pero nafi-feel ko na yung ano, yung truth ko na medyo medyo ano na siya, eh, medyo parang yun ang bibigay pero ang mata ko ano, eh, nasanay na, ginawa ko ng umaga ang gabi. Ayan, tumawa-tawa si Miss Bitchay. Ayan, thank you so much sa inyo talaga, maraming salamat. Ayan, need ko ng power for the live streaming kasi ang dami talaga, ang daming dumalaw sa akin ngayon na, alam mo yung na-feel ko na na-bless ako ng sobra na mapagkahinaan, na ano, na-bless ako dahil hindi ko in-expect na napapasok talaga ng ganitong kadami. So, thankful ako. Thank you ako sa inyong lahat dahil at least, binigyan niyo ako ng time na dalawin ako. So, I'm very happy. I'm very happy kasi I've been starting in, the YT world na nag-start din ako sa inyo. 'Di ba, yung maliit pa ako, maliit pa yung mga isda ko sa bahay, sa inyo din ako nag-start, ayan. Si Miss Bitchay Dicen, lagi ako sa kanya nakatambay nung ano, medyo, hindi hectic ang schedule, ayan. So, Ma'am Mona Food and Travel, Tintok, hello. Mona Food and Travel, gandang hello. Javilla here lang po, yes po. Yujang Lee, wow, galing ni host China Oil. Ayan na naman si Dad Edit TV, eh. Ayan, ayan, sige. Gandang Hani at Mona Food and Travel yung G, hello. Miss Bichay Dicen, sabi niya. Okay, sige. Sisigara Dishes with Love at Bichay Dicen, dumalaw na ako sa bahay mo. Iniwan ko sa misa mo yung ulam. Ikaw na lang bahala magsuli, sis. Thank you so much. Ayan, magdikitan kayo. Still, I have the 13 million viewers. Thank you so much, guys. Ayan, maraming salamat. So, guys, I need to say goodbye. Ano, ayan, di pa ako umabot sa ganyang oras, gang 4 lang ako, sabi ni Dad Edit TV. So guys, ano, I need to say, ano, magpaalam na ako sa inyo. Ma'am Mona, I hope to see you tomorrow on my live streaming because I need to say goodbye for now. And tomorrow, I'll be on a live stream at 7 p.m. So I'll see you around, guys. Thank you so much for all the support. A big thanks to Dad EDTV. Boss Sadiklakay, thank you so much. Miss Bichay Dicen, my pleasure. And God bless you. God bless you too po sa'yo. Maraming salamat sa pagdalaw. Sa mga sisi ko, Garadishes with Love, Darna Alec OFW, Gandang Hani, Lens Mastura, big thanks sa inyo, guys. Thank you so much. Salute ako sa iyo sa suporta niyo sa akin. Ayan, Miss Bichay Dicen, Garadishes with Love, si Aja po, respect sa iyo. Yes, yan ang ninjan nga ang ibabalik niya sa inyo, guys. So, Miss Bichay, thank you. I need to say goodbye for now. And I'll see you again. If you have time, pwede kayo bukas ang bahay ko para dalawin niyo ako, guys. Maraming salamat. Hosdo ka pala. Ako at ikaw ang love ko. Scientist kasi ako at ikaw ang love ko. No, I'm not. No, hindi ako sinong scientist? Hindi. Hindi, may love na ako nandiyan nakabantay. I love you, goodbye. I love you all. Mahal na mahal ko kayo. Dad Eddie TV, thank you so much. Alde Bakay, thank you so much. Tapos na ba, host? Opo, magbabay na ako, Buslakay. Masakit na ang lalamunan ko. 6 hours, 6.5 hours na po ako nandito. Kaya, babay na. Bukas naman po ulit. Sana makapunta po ulit kayo. Dalawin niyo ako ulit, guys. Thank you so much. I love you all. God bless. And let's go, let's grow and be positive. Let's spread love that lasts a lifetime. I love you all, guys. Thank you so much. Walang sawang pasasalamat ko sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Bye-bye.
Bye. Good night. Good morning sa inyong lahat. Bye. Salamat. Ayan. I-end ko na po at sa dikla kay Biden, keep safe kabayan. Ayan. Sige, Mary Triple CC. Thank you. Aja Billy at Gardi si Sweet Love. Ayos na po. Ayan. Thank you. Miss Bichay Disen Alde Bakay. Thank you so much for coming over to my live stream today. I'll see you around, sisi, I'll see you around, mga palalabs, mga padaba, maraming salamat. Mga kauragon, salamat unon sa pagsuporta nindo sa kuya. Good night and God bless. Thank you. Boss, adikla kay Ox nga naman po. Bye. Good night po. Good morning. Thank you. Bye-bye. Okay, bye. Bye.